bago siya umalis, pinirmahan yung Administrative Order number 1 na nagtatalaga kay Attorney Vic Rodriguez as OPCOS, Office of the President, Chief of Staff. Ayan. Okay? So, okay yan. Para mas maraming kakampi ang Pangulo, mas maraming opisina, mas magtatagumpay. Di ba? At medyo magluluwag, mababawasan yung napakadaming schedule ng Pangulo 24/7. Sabi nga ni Secretary Chief of Staff Attorney Vic Rodriguez nung kanyang official statement nitong weekend, ang pagiging Executive Secretary 24/7. Totoo yun. Kasi kahit na weekend o anumang araw, oras, dahil Executive Secretary, kaya talagang full-time yung trabaho dahil kung ano man ang kailangan, incoming, outgoing, instruction, document at iba pa ng Office of the President dadaan sa kanya. Dati, ay wala nga siya dyan. Nag-resign na nga po, tinanggap naman ng Pangulo. So, may bagong posisyon. Ang inaabangan natin ay kung sino talaga ang magiging opisyal na Secretary OS, di ba? Yan. Okay? Kasi nga po, tinuturing natin na may nababanggit ng mga pangalan pero hindi pa rin malinaw. Okay? Kung sino. Tingnan natin. Kung si Chief Justice Lucas Bersabe, okay yun. Dahil, isipin mo, Chief Justice, di biro yun. Karamihan sa trabaho ng ES, Executive Secretary, talagang may kaugnayan sa legal matter. Ayan. Okay, so walang problema. Okay na okay. Yung mga nangiintrigat ng chichismis, lang ho, nagiging balakid paminsan-minsan. Hindi naman mawala yan kasi maraming Pilipinong chismoso. Maraming Pilipinong chismosa. Na hindi naman kaya ng kung baksin yan. Meron bang baksin laban sa chismoso? Wala, no? Wala. Minsan kahit na ang lalaking tao, ibig sabihin, ang lalaki ng mga posisyon sa pamahalaan, pero chismoso rin. Nahawa ng mga chismosa. Yan ang mga minsan nagiging salot ng demokrasya, yung mga ganun eh. Kala ko ang chismosa lang sa mga tambay. Kala ko sa mga walang ginagawa. Sa mga nagpapalaki lang ng kung ano dyan sa bahay. Kala ko yun lang. Hindi pala. Anyway, mabuti lang, patapos na. Patapos na, 2 minuto na lang. Pero alam ba ninyo, malapit na ang Pasko. Ilang araw na lang? 97 days. Ayan, oh. Ayun, 97 days. Di ba nung Friday sinasabi natin, 100 days na lang. Ngayon, 97 days na lang. Ibig sabihin yan, mahigit-higit na lang 3 buwan. Di ba? Kaya pala marami ng lechon. At saka may nakikita na akong mga kukuti-kutitap. Baka mga OFW, may inggit na naman kayo. Kaya magalit ha. Alam naman yung kultura dito sa Pilipinas. Pag pumasok na yung mga bear month, September na ngayon eh. Pag may bear month na, talaga hong nagkakaroon na ng mga Christmas decor ang ating mga opisina, mga bahay. Ayan, di ba? So, yung pong ating mga kababayan, iniimbitahan po natin. Tuloy-tuloy po itong araw-araw po ang Mike Abby Live. Okay, dito sa PTV, Radyo Pilipinas. Nationwide po ito, worldwide sa magitan po ng social media, especially Facebook page. Dito sa Mike Abby Live. Para ho inyo nasusubaybayan ko, hindi man yung eksaktong live, pero darating din, mamomonitor din po ninyo. Ganun talaga yan. Tayo po ang sumusunod sa mandato ng PTV at saka po Radyo Pilipinas, maghatid ng mga balita mula sa Office of the President, National Government, kung ano ang totoo, mga policy, direktiba, administrative order, okay, mga istorya, ng Office of the President sa magitan po ng ating Press Secretary, napakasipag, si Press Secretary Angeles na nandun sa New York. Ako, mamaya sigurado tuloy-tuloy naman ang pagpipid ng mga balita mula sa kanila. Dahil nga po sa maraming inaasahan tayong positibong mga balita mula sa biyaheng ito ng Pangulo. Dahil dyan, wala na po tayong oras. Marami pong salamat. Balik normal ang trabaho ngayong araw na ito. Normal din ang business sa lahat. Pati ang ating pamahalaan. Kaya ipagdasal natin sa pagsimula ng linggo ito ay matagumpay ang mga galawan. Muli marami pong salamat. Mike Abby Live. Kami po ay magbabalik siyempre. Bukas na, alas 9 ng umaga.
Mahigit 70 taong panunungkulan, isa sa longest reigning monarch sa kasaysayan. Minahal at itinangi ng kanyang mga nasasakupan at ng buong mundo. Sama-sama nating panoorin ang state funeral of Her Majesty Queen Elizabeth II ngayong Lunes, alas 4 ng hapon, live mula sa Westminster Abbey sa London. Isang natatanging pag-alala, hatid sa inyo ng PTV. Matapos ang matagumpay na state visits sa Indonesia at Singapore, abangan ang unang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika at ang pagharap niya sa pinakamalaking pagpupulong ng mga lider sa mundo. Live from New York, tunghayan ang talumpati ng Pangulo sa harap ng mahigit 100 heads of state at delegado mula sa iba't ibang bansa upang talakayin ang mga isyong kinakaharap ng bayan sa kasalukuyan. Subaybayan ang mga updates sa Free TV at sa lahat ng online platforms ng PTV. The President's U.S. State Visit and Speech at the 77th United Nations General Assembly. Isa na namang makasaysayang coverage. Hatid ng inyong People's Television. Magandang umaga, narito na ang PTV Balita ngayon. Kasalukuyang nasa Amerika si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang dumalo sa United Nations General Assembly sa New York. Makibalita tayo doon mula sa Amerika, may report si Alan Francisco. Live, Alan. Naomi, sa pagdating nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa Estados Unidos kanina ay una niyang binisita ang Filipino community sa New Jersey Performing Arts Center. Kinumusta niya, Naomi, ang mga Pilipino na dumalo sa event at pinasalamatan sa kontribusyon ng mga OFW sa bansa, partikular sa ekonomiya. Matapos nito ay nakaset na sa mga susunod na araw ang paikipagpulong ni Pangulong Marcos Jr. sa mga business organizations. Habang September 20 ang nakatakdang pagsasalita ni Pangulong Marcos sa United Nations General Assembly. Taong 2014 ang huling pagkakataon na may nakapagsalita o nakapagtalumpati na Pilipino sa UN General Assembly in person o ng personal dahil virtually ito ginawa noong kasagsagan ng pandemic. Mahalaga ang pagdalo ng Pangulo sa event dahil ilalatag niya ang mga plano ng kanyang administrasyon sa pagbangon ng Pilipinas mula sa COVID-19 pandemic. Inaasahan din na ilalahad ng Pangulo ang mga hakbang upang mapagtibay pa ang relasyon ng Pilipinas at ng Estados Unidos. At yan ang balita mula rito sa New Jersey sa Estados Unidos. Naomi. Maraming salamat, Alan Francisco. Sa ibang balita, nagbigay pugay sa labi ni Queen Elizabeth II si US President Joe Biden at First Lady Jill Biden sa Westminster Hall. Matapos magsulat ng 3 minuto sa condolence book sa Lancaster House, sinabi ni Biden na kaisa ng Amerika sa dinanas na pighati ngayon ng United Kingdom dahil sa pagpanaw ng reyna. Sabado nang dumating sa England si Biden. Isa lang siya sa daang-daang leader na naisaksihan ang libing ni Queen Elizabeth II. Kahapon Linggo, bumuhos ang mga taong nais makiramay sa pagpanaw ng reyna. Samantala, narito naman ang mga detalye sa labing at ceremonial processions ni Queen Elizabeth II. Magkakaroon ng ruta sa London at Windsor para sa final journey ng reyna. Maglalagay ng malaking screen sa buong bansa para mapanood ng publiko ang seremonya. Mapapanood din ito ng live sa BBC, Sky at ITV o ang libing ni Queen Elizabeth II. 10:44 a.m. dadalhin na ang labi ng reyna sa Westminster Abbey mula sa Palace of Westminster. 2,000 na guests ang inaasahang dadalo sa funeral service na magsisimula ng alas 11 ng umaga, kasunod ang 2 minutong katahimikan.
at katahimikan. Magsisimula ang public procession ng 12:15 ng tanghali kung saan dadalhin na sa Wellington Arc sa London ang labi ng Reyna. Hahatiin naman sa 7 grupo ang procession na dadaan sa Broad Sanctuary, Parliament Square, Whitehall, Horse Guard Parade, Horse Guard Road, The Mall, Constitution Hill at sa London Wellington Arc. Ang labi ay inasahang darating sa Albert Road ng 3:10 p.m. Ihimlay ang labi ng Reyna sa St. George's Chapel katabi ng kanyang yumaong mister na si Prince Philip na isasara naman sa publiko. Samantala, alamin natin ang mga balita mula sa PTV Cordillera. Naimbang aldaw na Yomi, nagsapatan ni PDEA Cordillera Regional Director Gil Castro iti City Prosecutor's Office para iti panakipila ti kaso kontra iti barangay Kagawad ti irisan nga imunan-an na tiliw gapo iti pakainaigan na ti illegal a droga. May pila itang aldaw ti kaso a grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the government iti Office of the Ombudsman. In considera ti PDEA high-value individual ti nasao Kagawad, gapo iti maatap a connection na kas drug den operator kung supplier ti illegal a droga iti syudad. Kailangan managot siya administratively dahil maaring ginagamit niya yung kanyang impluensya, kapangyarihan para protektahan yung illegal drug trade. At nakita naman natin doon sa last na raid natin sa drug den na sa kanila, lumalabas na konektado siya. Iti sa bali adamag pinunas ni Mountain Province Governor Bonifacio Lacwasan Jr. ti danag dagiti umili ken dagiti opisyalis sa Jai. Gapo ka dagiti sinking area ti paset ti sitio Tabataan, barangay Sakasakan sa Dangga. Iti resulta ti assessment ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology Minopibos, sana paset ti fault line ti naso a lugar no diket underground erosion ti makagapo iti napasamak a sinking. Impateng na nga awan ti operasyon ti small-scale mining iti naso a barangay. 5 abalay ken pamilya ti apektado a kasapulan a may relocate iti natalged a lugar. Dati Baoko, di poblasyon Baoko. Parehas mo lang dayay. Kaya lang enjoy sa kasakan mga 50 meters ti length dayay bimaba. Di Baoko siguro mga 10 meters lang. Ada pa yan, dito utukan na yan, dahil mismo nga barangay ko. Dati magkidi sinking area, pero hinay-hinay. Pero dahil sakasakan kan poblasyon bao ko, talaga makikitam ti bigla nga bumabaan ti soil. Dagitati damdamag manipod iti PTV Cordillera, siyak ni Alas Sungduan. Balik sa'yo, Naomi. Maraming salamat, Alas Sungduan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang umaga. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Hello, I'm Minh Ngân. And I'm Văn Hiệp. We are From Vietnam. Today we will take you to the beautiful and friendly cities of our ASEAN community. And now, let the journey begin. Hey Hiệp, what are the criteria for you to choose a city to visit? Well, it should be the city with the beautiful scenery, clean environment, the friendly people, and of course, the great food. Wow, so many criterias. But what is the most important one to you? It would be the friendly people because that gives me a sense of comfort, intimacy, as if I were living in my own country. Okay, so let's visit the following city. I'm sure they will definitely satisfy you. So join us. Bandar Seri Begawan is a green, clean, beautiful city blended with the ancient beauty of mosques and the modern beauty of road system. It's a must-visit place if you want to discover Brunei. Bandar Seri Begawan, located in the heart of Brunei, is the capital of this country, with more than 33,000 people. This is the oldest capital of Brunei. Bandar Seri Begawan was the center of trade, commerce, and administration of Brunei hundreds of years ago. Bandar Seri Begawan has now become a modern city with lots of construction projects like mosques, concrete bridges, or schools and police stations. Royal Regalia Museum, a local cultural and arts museum, is a modern architectural work. The museum shows the quintessence of the royal family as well as the traditions of Brunei. This museum is a prominent tourist attraction of the city as it is beautiful and contains the soul of Brunei. From the observatory tower of this museum, you can admire the overall picture of Kampong Island. From the distance, Kampong Tower is under construction. Kampong Tower is part of a major cable-stayed bridge which is built by the government in Kampong. It is considered the first cable-stayed bridge in Brunei. The process of modernization has not lost traditions and cultural features of the locals. Their traditional customs have always been preserved to date. In this village, the people travel mainly by waterways. They go by boat or canoe to visit each other. Traditional dishes are an integral part of their daily menu. Boat building craft is the pride of the people on Kampong Island. This traditional craft is a symbol for the soul as well as the pride of the people here. Important activities of Brunei are held in Bandar Seri Begawan, like Independence Day, sports days, or the big days related to the royal family. Besides the traditional culture, the people here appreciate nature and wildlife. Walking along the riverside, you can meet very interesting monkeys of Brunei. In the middle of the city center is a very interesting resort with walking paths and beautiful waterfalls. Here, tourists can experience the harmony between man and nature. Nightlife is also extremely interesting in Bandar Seri Begawan with a night market complex. Tourists can enjoy a variety of food from Brunei traditional food to Western food, as well as the unique blend of cuisine among the ASEAN countries. Many people like to come to this market because the dishes are cheap and very tasty.
Local people always spend time to eat with friends, relatives, and even the guests they meet by chance. Bandar Sri Begawan is a place where modernity meets tradition. The people are friendly, welcoming, and have a special bond with the monarch. This makes it a perfect getaway to Brunei Darussalam. Bandar Sri Begawan, my city, my love. Mahigit 70 taong panunungkulan, isa sa longest reigning monarch sa kasaysayan. Minahal at itinangi ng kanyang mga nasasakupan at ng buong mundo. Sama-sama nating panoorin ang state funeral of Her Majesty Queen Elizabeth II ngayong Lunes, alas 4 ng hapon, live mula sa Westminster Abbey sa London. Isang natatanging pag-alala, hatid sa inyo ng PTV. This is the Singapore most people see. But this is what I see. This is my neighborhood. Kids running around. Kids being kids. That's what I used to do together with my friends. I can't wait to take you on this wonderful journey into the heartlands, behind all the glitz and glamour of this city. The Mama Shop. I remember going there very often. There is no other place in the world like our vortex. A place to work at, a place for celebrations, and a place for us to chill. We love to be around nature. After all, we live in a garden city. Seeing them play never fails to remind me of my days in secondary school. We're always rushing somewhere. To catch the bus, to catch the train. It can be a hassle sometimes, but at least it gets us to where we want to go. After a hard day's work, the thought on our minds are the ones we love. And sleep. Morning trips to the market with Mom? Check. Coffee shops. Something every Singaporean is familiar with. People come here to eat, relax, or just to pass time. We have an immense variety of food. But when we get too overwhelmed, chicken rice. So you see, this city as a home really isn't about the glitz and glamour. Like a humble plate of chicken rice, it is a source of comfort and familiarity to us. Just like the heartlands. And that is Singapore to me. Hi, my name is Tietan. I am 26 years old and I run a social initiative called The Hidden Good. I grew up in Singapore but ended up spending a lot of
my time overseas too. I was going to school and living and working around the world in like US and in Europe and stuff. And I think home for me is also a place to come back to feel at ease, to feel loved, to feel whole. I think there's this perception that Singaporean youth are privileged, they are disconnected. What I'm seeing is that Singaporean youth want something more now. I was pleasantly surprised, I think, to the diversity of dreams and aspirations that people had. But now it's just about creating the right conditions, the right environment, and the right kind of space for these ideas, these dreams to really take flight. It's time that we actually take a stand for things that we believe in, especially when it's about building a better and brighter future for the place that we call home. It's not so much, okay, if there was ever like a war in Singapore, whether you stay to fight. I think a lot of people would stay to fight for their families and their loved ones, but will you stay to rebuild it? Yeah. No, I do love Singapore a lot. Health Watch, alertong pangkalusugan. Isang update ukol sa COVID-19 health and safety protocols sa bansa. Optional o voluntary na ang pagsusuot ng face mask sa mga open space o non-crowded outdoor area na may sapat na ventilasyon. Ang mga senior citizen, immunocompromised at hindi pa fully vaccinated ay hinihikayat pa rin magsuot ng face mask kapag nasa labas ng bahay. Samantala, ang pagsusuot ng face mask ay required pa rin sa lahat ng indoor setting, pati na ang pampublikong transportasyon at outdoor setting kung saan hindi maaari ang physical distancing. At dahil hindi pa rin nawawala ang COVID-19, maiging kunin natin ang dagdag na proteksyon at magpapakuna sa lalong madaling panahon. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Wow, they are so amazing. Do you think so, Hiệp? Yeah, they are so amazing. I'm really fascinated by the peace and the tranquility of the cities. And if I have a chance, I will come there for sure. So where have you been to in the ASEAN region? Well, I had the chance to visit Luang Prabang in Laos, Phnom Penh in Cambodia, and Mandalay in Myanmar. And they are so amazing. Why so? Because they are the cities with the very strong feature of Buddhist culture. So I'm sure not only me, but any visitors coming to the city will be impressed by the beautiful scenery, the peaceful and the ancient space, and the strong cultural imprints of the city. So now, Hiệp, let us visit those cities. Of course. Phnom Penh City is the center of politics, trade, culture, and tourism of Cambodia. Phnom Penh is developed with high-rise buildings and luxury hotels and is a favorite tourist destination. Thanks to the good political situation and security, Phnom Penh has attracted many domestic and foreign investors. In particular, the construction industry is growing rapidly and widely. Buddhism is the national religion here. The strong belief in Buddhism of Cambodian people was formed a long time ago and handed down until today and tomorrow. Cambodian people have strong belief in Buddhism. They believe that only Buddhism can bring a life of peace to the people. My inaugural state visits to our two important ASEAN neighbors were fruitful and engaging. Ito po ang isa sa mga ipinangako ko nung nakaraang SONA at na isusulong natin ang foreign investment upang lumakas ang ating ekonomiya. Gagawin namin lahat
ng inyong pamahalaan na itong mga sinimulan dito sa una kong state visit ay maging makabuluhan at maitatapos natin hanggang maramdaman na ng pangkaraniwan na taong bayan ang investment na yan. Ang lahat ng ito ay para sa ating mga kababayan, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Located on a curve of the Mekong River, Vientiane has a recorded history that stretches back to around 1000 AD. The Lao people believe that Vientiane's name means the city of the moon, which is a very romantic name for a wonderful city. Vientiane, the capital of Laos, formerly known as Lan Sang Kingdom, or the land of million of elephants, is one of the fast-rising cities in Southeast Asia. Yes, I have been here before, but I really enjoy my time in Vientiane and in Laos in general. Oh, I love Vientiane. I love the city itself, the people, the friendliness of the people, and then how there's a lot of places where you can sit and walk around freely. And then the food is nice. So I went to eat the pho sap. I know that sap is delicious, and I learned several words already, like kap chai, which is thank you. And then sabaidi, of course, for good morning. So yeah, I enjoy the place. Signs that Vientiane is becoming bigger and more vibrant and more modern are always visible, but at the same time, I am impressed by the attachment of Lao people to their historical heritage, by the good conditions of historical monuments, and by their very friendly attitude. And you have good food as well. And I enjoy going to the cultural sites to see the stupa. I just went to the Tat Luang and I thought it's great. I went to Luang Prabang several years ago and I look forward to going there again. I think what ultimately makes the city interesting is its people. So from all these points of view, I would strongly recommend Laos to any foreign visitors who would like to be here and to become familiar with Laos history, culture, and modern life. It is the home to the most significant national monument in Laos, Tat Luang, or Great Stupa, which is the symbol of Laos and an icon of Buddhism in Laos. Of the many beautiful wats in Vientiane, a visit to Wat Sisaked is a must. Built in 1818, this is one of the oldest temples in Vientiane. Other Buddhist holy places are Ho Pakeo, across the street from Wat Sisaked, houses a beautiful collection of Buddha statues, including traditional Lao style of the calling for rain and offering protection. Patat Luang, or Grand Sacred Stupa, was originally built by King Saisetatilad in the middle of the 16th century. It has long been the national symbol and is one of the most important monuments in Laos. It is a sacred site because people believe the stupa has enshrined a relic of the Lord Buddha. ใจหลายที่ได้เกิดเป็นคนลาวแล้วก็ได้แบบปฏิบัติตามฮิตของประเพณีเนาะแล้วก็ได้มีแบบอย่างที่ดีมาจากปู่ย่าน้าอาเนาะครูอาจารย์ได้สอนมาเลยแต่ละปีเนาะเราได้มาแห่ประสาทเพิ่งกับครอบครัวเลยได้ปฏิบัติตามฮิตของประเพณีอันถูกต้องได้นุ่งสิ้นเบียงแพรเลย ธรรมศาสตร์และการนุ่งถือวัฒนธรรมที่ว่าคนลาวนี่เป็นแบบอย่างในต่างชาติหลายเขามาไผเห็นมียิ่งลาวนุ่งศีลจังสิเขามักยาวแล้วก็คันคนมาเวียงจันทน์คันบ่เห็นถาดหลวงในซ้ำมาบ่ฮอดเวียงจันทน์แล้ว โอ้ก็อยากให้เขาเจ้าไปบันไดเนี่ยวัดว่าอารามอันที่ว่าอันนั้นเฮานับถือหลายๆนะอยากให้เขาเจ้าไปรับรู้
ว่าประเพณีลาวเฮากับพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นแนวใดเห็นไหมคำกล่าวที่ว่าเสียวัฒนธรรมเม่นเสียชาติเนาะเขาก็อยากให้คนรุ่นหลังที่ว่าเขาต้องเป็นแบบอย่างเนาะให้คนรุ่นหลังแล้วก็เสี่ยมสอนเนาะให้คนรุ่นหลังค่ะนะเพื่อว่าเฮ็ดนำตามประเพณีอันเก่าแก่ของลาวเฮา Tat Luang Festival is held annually and celebrations take at least 3 days. When the day of Tat Luang Festival approaching, all sections of society prepare offerings and getting ready for the various celebratory activities, including the wax castle procession for worshipping the Grand Stupa. A wax castle or pasat pung is shaped like a house made from wood scraps or banana trunks and decorated with sculpted wax, candles and incense, banknotes, pen, books and flowers to resemble a castle. Wax castle offerings for worshipping Buddha and sacred sites is a tradition which has been transferred from generation to generation. Lao Buddhists believe they will receive merit in making an offering, and by offering a castle means they will be in a castle in paradise after death or have a better life if reborn. My name is Hank. I come from Holland. I'm a tourist here in Vientiane, and I like to visit the festival here. There's so many people. It's beautiful. I love Lao people. It's very nice. Yeah, it's first time to Laos. Yeah, it's amazing. Yeah, it's just incredible. Can't quite believe it looks amazing. It's beautiful. I've been to Luang Prabang, I've been to Savanakhet, I've been to Paksay, and now Vientiane. It's great, it's nice. Nice people, quiet, beautiful countryside. So it's good, yes. I like. The large parade of colorful wax castle will be followed by thousands of people, and on the way there is also traditional music, drum and gong beating, singing and dancing. The procession attracts more people as onlookers, including foreign visitors interested in Lao traditions and culture. A wax castle is considered as a very worthy offering to Buddha, and a procession always walks 3 times around the ordinary hall of the temple and is led by monks chanting prayers. The first round honors Buddha, the second round honors his teaching, and the third round honors to his followers. Another highlight of celebrating Tat Luang Festival is giving alms, which is one of Lao tradition. According to Buddha's teaching, making merit by giving alms is an essential part of Lao culture. Giving alms is a good deed, which results in merit for devotees. It's also a beautiful Lao tradition and part of Lao culture for a long time. So Buddhist followers vow to continue preserving it as much as possible. Alms givers take a lump of sticky rice and turn it into their hands a little before placing it in the bowls of the monks as they pass. Offerings mainly consist of sweet rice cake, locally known as khao tom, bananas, money, and boxes of sticky rice, which is the main food staple of the Lao people. After the almsgiving, the water is poured on a tree or flowers around the temple or home in honor of the soul of the person's deceased relatives, and to tell their guardian spirits to witness this and to deliver the offerings to them. Women wear a long skirt and modest blouse, while the men also dress respectfully in a t-shirt and trousers. When both men and women give alms, they must wear a sash as a sign of reverence towards the monks and novices. The traditional game of tiki, similar to hockey, is an iconic feature of the annual Tat Luang Festival and remains an inherent part of this many-sided celebration.
The game was always played in a friendly spirit with the aim of bolstering solidarity between the local populace and government officials. Some elderly people recall that back in their day, there was not only a tiki match, but also a horse racing competition. The match will be a lot more enjoyable this year now that the Tat Luang Esplanade has been widened and is a lot more attractive than it was over 40 years ago. Vientiane is very proud of its peacefulness and safety and its many cultural and natural tourist attractions. It is said that the 2016 festival was very important and meaningful because it marked the 450th anniversary. Tat Luang is a sacred stupa and the center of Lao culture and solidarity and the center of Buddhist faith in Laos. Vientiane was a wealthy civilized territory with a long history, splendid cultural traditions, historical relics, and preserved monuments. The Mekong and Namgum rivers, which were vital elements that enabled it to be exceptional. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. The city of cultural prosperity with long-rooted history over 720 years, where beautiful natural attractions, culture, lifestyle, and race diversity coexist peacefully. Chiang Mai was chosen as the second-best tourism cities in the world, thanks to its ability in preserving its splendid culture and tradition. With the population over 1,600 people in the village, there are Thai Lu people migrated from 12 Panna prefecture. Even under the continuous change in the states, economic and social circumstances, the love and value of Thai Lu community still take part in preserving its cultural and intellectual heritage, as well as develop the cultural tourism by its community.ไปเฮียนแล้วเนอะโหจะเมื่อจะไปละไปดีมาปอดไปหลอดมางามเนอะฮักแม่เนอะจ้ะ
สัพพิติโยมิวาสันตุสัพพะโลโกมิวาสันตุมาเตภวะตวนตรายโยสุขีติขายุโขภวะอาภิวาตานาสีนิจานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลัง The tourists are warmly welcomed as if they were relatives. They learn the Thai way of life. Within Ban Thai Lư, there are models of traditional bedrooms, kitchen, and terrace. Nowadays, even if the houses in Luang Neu village are modernized, its villagers are still living sufficiently, simply, and happily. เจ้าเดี๋ยวนี้เนาะก็แขกแก้วตั้งหลายก็ลูกเกาลูกไก่มาถึงเฮิรนลือแล้วเนาะเจ้าเฮาก็ตอนรับโดยการผูกขอมือมัดมือตือขวัญหับขวัญกำเดียวข้าเจ้าจะได้เจิ้นแขกแก้วตั้งหลายไปเยะกินพัดไทยไตลือตัวกันเนาะเจ้าพัดไทยไตลือเชียงรายพะเยาเชียงใหม่ลำพูนไปไทยลำปางแต่นานเพิ่นเขาเจอที่หวานลุ่งไปตกแต่ใจงอกอกดอกบาน50 บาทพี่แอเอาล้างเป็นชิมเทสชิมเลยเทส Oh no, it's too difficult for us to eat with this. ฮ้อนไหม ฮ้อน this Thank you. หม้ออร่อยมาก delicious ลำขนาด หม้อ เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยหน้าบัดเดียววันนี้ฟังต่อโตคอยนี่เลาะปิ้นคุณไตลือเมืองลองนาสืบจะเจอมาจาก12 ปันนาได้ยกย้ายมาสู่ล้านนาเมืองแก้วสังมาผ่องแผ่วเมืองแก้ววัฒนธรรมปากันน้อมนำวัฒนธรรมไตลือหือใดมีจืออยู่บนโลกใบกว้างมาปะหอมตาลตีอำเภอดอยสะเก็ดคุณลือใจเด็ดดอยสะเก็ดบ้านเกิดวันนี้มาเปิดบ้านลือพอเจินอีแม่เจินอีปอเข้ามาพอมาก้อยป้อใจอยู่แป้ได้ไข่ต้อบ้านหน่อยจนมาเจ้าขาเฮ้ยใส่ Wat Si Mung Mueang is the soul and spirit of Thai Lu people. The tourists would welcome here to pay worship to 5 late kings of Mueang Luang in the monastery of Thai Lu, Punyama Paro, and offer traditional paper flags of their years of birth for their fortune. It's truly remarkable how friendly everybody is and how helpful everybody is, despite the language barrier, which is considerable, which I didn't have in all the other countries that I considered, but
That was quite significant here, that I didn't really need to speak the language. You can communicate through body language, and the big thing here, of course, is the smile. I think it's the fact that it's they're all deeply immersed in Buddhism here, which brings with it a wonderful ethic, which is reflected in their way of living and their lifestyle. And I've come to admire Buddhism enormously, particularly coming here to a Tailu community, where the extraordinary thing is that in a world that's lost its interest in tradition and traditional ways of living, that they've kept this alive here. It is really remarkable, and I wish them well in the future, that they can continue to instill this in the next generation. We have had a wonderful day here. It's been magnificent to be invited into the Tailu village, where we've learned a great deal about the Tailu culture. We have seen their costumes, which they weave themselves. We have been taught how to do some Tailu cooking, and when we go home to England, we're going to try and do the Tailu cooking at home. And I think it's very good that the Tailu people are preserving their ancient culture and are passing it on to their children. So thank you very much for inviting us here. Thank you. Thank you. Thank you.7 อุ๋งเกอจะเอาอันเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์บุญล้องเขานี่เพราะว่าอันนี้ก็บรรพบุรุษเฮาสมัยก่อนเปิ้นก็ใจอุ๋งเกอกันเนาะถึงแม้ว่าบัดเดี๋ยวเนี่ยเฮาไม่ได้ใจเฮาก็บ่ละบ่ลืมเก็บเอามาไว้ในพิพิธภัณฑ์เพราะว่าหมู่บ้านเฮาเนี่ยเป็นหมู่บ้านใต้ลือบรรพชนของเฮาบรรพบุรุษของเฮาเปิ้นก็ได้รักษาสืบสานฮีดหอยมายั้งไหวละไหวปิ้นมรดกตกทอดมรดกภูมิปัญญาคือกับหมูเฮาเหมือนกับปิ้นอย่างความดีหักษาความดีเหมือนกับเกอหักษาความกิมไหวลูกก็เหมือนกันเนอะถึงแม้ว่าจะจบปริญญาตรีปริญญาโทมายั้งมาอีนะอันใหม่ลูกเอาอันเก่าก็บดีละเนอะลูกเนอะตึงบละอันเก่าจะช่วยแม่รักษาภูมิปัญญาไทยให้อยู่กับเมืองไทยตลอดไปจะคงความเป็นไตลื้อของเฮาจนกว่าจะมีรุ่นต่อไปโอ้ดีอกดีใจตลอดเลยแม่ต้องห่วงนะหายโหงอีนะเจ้าอยู่ดีมีสุขเนอะเจริญเนอะรักษาสืบสานวัฒนธรรมเฮาต่อไปเนอะเจ้าตึงมาละ Road Watch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe.
pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Ojito e Manali Sure Soya, Yamatagri, Townia Satakuni, Lungere Edi Townshia Ngasa Guguma, Gomba Mesemia, Mino Miji, Townshia Ngasaton, Townshia Kunesashima, D Towngere, Mimananye, Yinji Mumuro, Mandali Muha, Gomba Mesemia, Tina Site Susangere, Mini Piro, Pike Vare. Tajao, the Tantia Ngasejo, she repeated, Mandali Muma, Mimashiha Umwini Lea Yaso, Yindrin and the Low. ပြည်ရေးပြည်ပခီးသွားတွေကိုဆွဲဆောင်နေတဲ့နေရာများစွာလည်းရှိနေစေဖြစ်ပါတယ်။မန္တလေးတောင်ဟာမန္တလေးမြို့ရဲ့မြောက်ဘက်မှာတည်ရှိပြီးပင်လယ်ရေမျက်နှာပြင်ကနေမီတာ230မြင့်ပါတယ်။မန္တလေးတောင်ဟာမန္တလေးမြို့ကိုအပေါ်ကနေစီးပိုးအုံမိုးထားသလိုရှိပေရမှာမန္တလေးတောင်ပေါ်ကနေပြီးကြည့်လို့ရှိရင်နန်းမြို့ကိုကျုံနေတကွမန္တလေးမြို့ရဲ့ရှုခင်းတွေကိုကောင်းမွန်စွာမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ကျုံတဲ့မြို့ရိုးကာရံထားတဲ့မန္တလေးနန်းတော်ကြီးဟာကုန်းပေါင်မင်းစရဲ့အပေးအများစိုးစံနေတဲ့နေရာဖြစ်ပါတယ်။1885ခုနှစ်တီဘောမင်းလက်ထက်တတိယအင်္ဂလိပ်မြန်မာစစ်ပွဲမတိုင်မီ1860 1885ခုမှာနောက်ဆုံးကျန်ရတဲ့လွတ်လပ်တဲ့မြန်မာမင်းပြည်ပြည်တော်ကြီးလည်းဖြစ်ပါတယ်။ဒုတိယကမ္ဘာစစ်အတွင်းကဘုံကျဲခြင်းကိုအကြိမ်ကြိမ်ခံခဲ့ရပြီးပျက်စီးခဲ့ပြီမဲ့လို့နောက်ပိုင်းမှာပြန်လည်ပြုပြင်ပြီးညနန်းစံကျော်ရွှေနန်းတော်ကြီးကိုပြန်လည်တည်ဆောက်ခဲ့ပါတယ်။ရွှေကျောင်းလိုလူသိများတဲ့ရွှေနန်းတော်ကျောင်းတစ်ဆောင်လုံးဟာအရှိအနောက်တိုင်15လုံးတန်းနဲ့တောင်မြောက်တိုင်10လုံးတန်းရှိခြင်းကြောင့်တိုင်ပေါင်း150နေရာရုပ်ထောက်တိုင်ပေါင်း42တိုင်နဲ့တရက်ကင်းအုပ်လီက90နဲ့တိစောက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ရွှေနန်းတော်ကျောင်းတစ်ခုလုံးမှာမြန်မာမှုသစ်သားပပုအခြေခံချူပန်းချွန်းတွေအပြောက်အမိုးများရုပ်လုံးရုပ်ကြွများကျင်းငတ်တရိတ်ဆန်ရုပ်များနေရန်ကက်ရုပ်ကြွများနဲ့အတွင်းမှာရပင်အရှိပိုင်းကွန်းစင်တိုင်းအခြေမှာစက်ကြီးဆယ်ပွဲတောထွက်ခန်းမဟာပဒုမဆန်ဥတေနာဆက်တွေကိုစိတ်ဝင်စားပွဲမြောက်စွာအနုစိတ်ထုလုပ်တက်ဆင်ထားပါတယ်။ရွှေနန်းတော်ကျောင်းဟာဒုတိယကမ္ဘာစစ်အတွင်းကစစ်ပေးစီရန်အပျက်စီးတံကနေကင်းလွတ်ခဲ့တဲ့ညာနန်းစံကျော်ရွှေနန်းတော်ကြီးရဲ့ဘူနာလက်ရာနန်းတော်တာဝဏိကအဆောက်အဦတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။မန္တလေးမြို့ဆိုတဲ့ညီမလေးရဲ့ဘာသာသာသနာထွန်းကားတဲ့မြို့ပေါ့နော်။မတို့မန္တလေးသူဖြစ်ရတဲ့အတွက်ကလည်းအဲ့ဒီအတွက်ကလည်းအများကြီးဂုဏ်ယူတယ်။နောက်မန္တလေးကျုံကြီးနဲ့မန္တလေးတောင်ဆိုတာလည်းမန္တလေးမြို့ရဲ့တကယ်အနှစ်သာရပေါ့ညီမလေး။ဘယ်မြို့မှာမှမရှိတဲ့အနှစ်သာရတွေပေါ့။အဲ့ဒီအတွက်ကလည်းပို့ပြီးတော့ဂုဏ်ယူမိပါတယ်မန္တလေးမြို့။လောကမာရစိန်ကုသိုလ်တော်ဘုရားကြီးကို1921ခုနှစ်ကစုံလဆန်း14ရက်မှာစတင်တည်ထားခဲ့ပြီးဇေဒီတော်မြတ်ကြီးရဲ့ဘေးဘက်မှာကမ္ဘာအကြီးဆုံးစာအုပ်ကြီးလို့တင်စားထားတဲ့ဗိရကတ်3ပုံပါဠိတော်ကျောက်စာပေါင်း929ချက်တည်ရှိပါတယ်။ကျောက်စာတစ်ချက်ကိုဓမ္မစေတဆူလုံးနဲ့တည်ထားခြင်းဖြစ်ရမှာတပ်ပယ်လုံလာပါတယ်။အဲ့ဒါလေးပြင်တခြားထင်ရှားကြော်ကြားစိတ်ဝင်စားဖွယ်တွေကိုလည်းတွေ့မြင်ရပါတယ်။မန္တလေးမြို့ရဲ့အထင်ကရတစ်ခုဖြစ်တဲ့ဥပိန်တရာဟာ1.2 ကီလိုမီတာတမိုင်ရဲ့4 ပုံ 3 ပုံရှိလျားပြီးကမ္ဘာမှာအရှိဆုံးကျွန်းသားတရာဖြစ်ပါတယ်။
ဒီအစီအစဉ်လေးကိုကြည့်ရှုနေကြတဲ့တခြားအာဆီယံအဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံတွေကပြည်သူတွေကိုလည်းကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့တာယာလှပတဲ့ရေမီတောတောင်သဘာဝရှုခင်းတွေကိုခန်းစားကြည့်ရှုရင်မြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့နှွေးထွေးပြူနာတဲ့အပြုံးတွေနဲ့တိုက်လဲပေါ်ရည်စွာကြိုးဆိုနေမယ်ဆိုတာကို My City My Life Program အစီအစဉ်ကနေတစ်ဆင့်ဖိတ်ခေါ်လိုက်ပါတယ်ရှင်။ Health Watch, alertong pangkalusugan. Mahalagang impormasyon ukol sa monkeypox. Ang monkeypox ay isang sakit na sanhi ng orthopox virus na nagmula sa Africa at naisasalin sa tao mula sa mga kontaminadong hayop. Maaari ring makahawa ang isang infected na tao sa pamamagitan ng exposure sa respiratory droplets nito at direktang paghawak sa mga pantal niya sa balat at mga kagamitan niyang kontaminado. Ang monkeypox ay isang self-limiting disease at ang mga sintomas ay kusang nare-resolba sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Kabilang sa mga sintomas nito ang mataas na lagnat at matinding pananakit ng ulo, pamamaga ng lymph nodes, pananakit ng likod at kalamnan, at panghihina. Nagkakaroon din ng mga pantal at butlig na may nana sa katawan, karamihan sa mukha, kamay at paa, at minsan sa bibig, mata, at maselang bahagi ng katawan. Sa kasalukuyan, wala pang aprobadong bakuna at gamot sa bansa laban sa monkeypox. Para mapigilan ang paglaganap nito, ipinatutupad na ng pamahalaan ang PDITR strategy. Kasama na dito ang mahigpit na border screenings at minimum public health standards gaya ng pagsuot ng face mask, malimit na paghuhugas ng kamay, at physical distancing. Samantala, pinapayuhan ang lahat na panatilihing malusog ang katawan at iwasan ang anumang uri ng kontak sa mga taong nagpapakita ng sintomas. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Matapos ang matagumpay na state visit sa Indonesia at Singapore, abangan ang unang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika at ang pagharap niya sa pinakamalaking pagpupulong ng mga lider sa mundo. Live from New York, tunghayan ang talumpati ng Pangulo sa harap ng mahigit 100 heads of state at delegado mula sa iba't ibang bansa upang talakayin ang mga isyong kinakaharap ng bayan sa kasalukuyan. Subaybayan ang mga updates sa Free TV at sa lahat ng online platforms ng PTV. The President's U.S. State Visit and Speech at the 77th United Nations General Assembly. Isa na namang makasaysayang coverage. Hatid ng inyong People's Television. Ang One Health Pass or OHP ay isa sa requirements ng pamahalaan. Para sa lahat ng international travelers sa Pilipinas, bahagi ito ng pag-iingat laban sa pagkalat ng COVID-19 at iba pang infectious diseases. At upang bigyan din ng maginhawang paglalakbay ang mga turista at mga nagbabalik na Pilipino, binigyang diin ng Department of Health na iisa lang ang official na OHP website, ang www.onehealthpass.com.ph, kung saan makukuha ang QR codes para ipakita pagdating sa Pilipinas. Hindi kailangan magbayad online para makakuha ng One Health Pass. Pinapayuhan ng DOH ang publiko na mag-ingat sa mga scammer na ginagaya ang OHP website. Isang paalala mula sa Department of Health at ng inyong People's Television. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporto po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan
ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye, tuwing Martes ng gabi sa PTV. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distraction. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang umaga, Pilipinas. Lunes, ika-19 ng Setyembre 2022. Alamin natin ngayon ang update patungkol sa proposed 2023 national budget, mga proyektong tututukan sa BARM, pati na rin ang COVID-19 situation sa bansa at iba pang isyong pangkalusugan kasama ang mga eksperto at kinatawan ng pamalaan. Ako po inyong lingkod ang Joe Bendijo at ito ang public briefing #LagingHandaPH. Alamin natin ang mga pangyayari kaugnay ng formal na pagbubukas ng Bangsamoro Transition Authority Parliament Session at iba pang update sa mga plano at programa ng BTA mula kay Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ibrahim ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Magandang umaga po, Minister Ibrahim. Kumusta po kayo? Okay naman po. Good morning sa inyong lahat. Opo. Sir, this is Aljo Bendijo. Muli po kayong muli po kayong na-reappoint bilang interim chief minister ng BARM. In-expect niyo po ba ito? Bilang chief minister, ano po ang mga ipagpapatuloy niyo at isusulong pa para po sa PTA, sir? Well, unang-una actually, nagpapasalamat kami kay President Bongbong Marcos na itong extension ng transition period. Siya po ang nag-appoint ng bagong PTA members, membro ng parliament, at sinunod po niya kung ano yung nasasaad sa batas. Opo. At saka sa agreement. Kasi po, ang nasasaad po sa agreement at saka sa batas, during the transition period, yung MI left po ang mag-lead sa gobyerno. So, bilang MI left chairman, ako po ay umaasa na kami po ang ma-appoint. So, true to that, yung pong nominees namin na 41 as provided po in the law na as a leading government ay yun po sinunod niya, in-appoint niya yung 41 na nominees namin. So kaya nagkaroon po kami ng inaugural session last 15 September po dito sa BARM compound. Opo, sa pagdalo po ng Pangulong Marcos Jr. sa inaugural ceremony last week, ano po ang ilan sa mga napag-usapan ninyo at maging ang tiniyak ng Pangulo para po sa kapakanan ng Bangsamoro government, sir? Well, unang-una, inilatag pa namin sa kanya yung lahat ng achievement namin during the past 3 years. So, malaki po ang achievement namin at natutuwa po siya na talagang yung meaningful talaga yung achievement namin. Apat po ang very significant achievement. Una po yung pag-decline ng poverty from 2020 hanggang 2022
bumaba po ang poverty incidence sa BARM at steady po yung pagbaba niya. And it is from 51.6% to 49.6%. So bumaba po ng double digit. Then sa investment sa BARM, from 4 billion in 2020, tumaas po kami ng 2.8 billion in 2021. Then sa economy po, tumaas din yung economy namin from by 7.5% in 2021. Then it sets record na fastest growing region in PH in 2022. So yan po ang mga very significant na achievement ng BARM transition period for the past 3 years. So we are after na inilatag namin po ito sa kanya, sabi niya, yes, I'm very happy na you have done your best during the 3 years at pero you will have still more challenge in the next 3 years. And you are assured na buo ang suporta namin sa inyo during the 3 years period. So yun po ang comment ng Presidente. Okay. Opo. Sir, nasa 20 cabinet bills ang target na ihain ng BTA. Tama ho ba sa formal na pagsisimula ng sesyon? Kabilang ang ilan sa mga priority codes. Ano po ito, Chief Minister? Ano po ang iba pang mga unang-una o prioridad na may sulong po ng BTA, sir? Well, unang-una nga yung mayroon 3 code na hindi natapos. So, yun ang kasama doon sa 2020. 20 na bill na ipafile namin in the opening, during this opening session ng Parliament. Una po yung local government code. Na-file na rin ito last time pero hindi natapos. So we have to refile it in the next Parliament. So kasama yung electoral code na natapos na rin and ipafile din namin. And then pati na po yung revenue code ay ipafile din namin within this within the first BTA inaugural session. Kaugnay po sa excuse me. Kaugnay po sa pagbalangkas naman ng electoral code at local governance code, Chief Minister. Are we confident, kumpiyansa ba tayo na matatapos ito by the end of the year? Nasa na po tayo pagdating sa usaping ito? Well, yun nga yung local government code na file na noong pang first during the first BTA pero i-refile na lang namin. So we are hoping na itong 3 codes will be completed within the year or the latest would be first quarter of next year. So yun po ang target namin. Okay. Sa ngayon po, bukod po sa paghahanda sa 2025 elections, ano pa ang mga priority agenda na tututukan po ng transition team bago matapos ang taon, sir? Well, tuloy pa rin yung 4 na priority namin. Unang-una, yung medical and health services. At saka pangalawa is yung education po, pangalawa. Then pangatlo po sa priority namin is strategic infrastructure. At pang-apat po is social services. So yan pong 4 na yan ay patuloy pa rin na during the second BTA
ay yun pa rin ang magiging priority namin. We have accomplished substantively on this field, pero we need to do more during the second phase. Yun po. Opo. Sa pagkakaroon ng bagong elected parliament leaders, gaano kalaking tulong po ito para sa ating preparasyon, paghanda para sa halalan ngayong pong 2025? At ang pagsulong ng autonomy, ano po ang aasahan natin sa mga susunod na taon pa para po sa BARM? Sir. Well, unang-una po ay nasisiyang kami na the composition now of the new BTA, member of the parliament, lahat po ng revolutionary group are already on board. Yung pong MNLF, dalawang faction po yan. Yung faction ng SEMA group at saka yung kay Nur Miswari. And luckily po, ngayon ay una pong nagpumasok sa BTA yung grupo ni Mosema, pero ngayon po ay kasama po ang kay Nur Miswari. Yun po ang... So inaasahan natin na next year magkakaroon ng magandang pagsasama yung mga revolutionary group. Iginalaman po namin ang inyong mensahe o paalala po para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po dyan sa BARM. Opo, sir. Well, sa lahat ng ating mga kababayan, we would like to call on everyone to help us. Tulungan ninyo po ang BARM government. Despite nasa transition period pa lang tayo, pero we need the support of everybody in the BARM and also the national government. So, yun po ang kailangan namin, ang suporta. We promise that we will do our best in order to accomplish what is needed for us to accomplish during the transition period. So yun po ang marami pong salamat sa inyong sa PTV, sa inyong Aljo at saka sa lahat ng mga management ng PTV station. Thank you po. Maraming salamat po sa paglalaan ninyo ng oras sa amin, Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ibrahim ng BARM. Ingat po, sir. Thank you. Thank you. Matala, dumating na sa Estados Unidos si Pangulo Ferdinand Marcos Jr. kung saan kabilang nga sa kanyang aktibidad doon ay ang kanyang pagharap sa United Nations General Assembly. Ngunit bago yan, binisita muna ng punong ehekutibo ang ating mga kababayan doon mula New York, USA. Atin sa atin yan mula kay Alan Francisco Alan. Aljo, umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makakapulong niya si United States President Joe Biden. Andito na kasi Aljo sa United States si Pangulong Marcos Jr. para dumalo sa United Nations General Assembly. Kaninang tanghali sila dumating dito sa US kasama ang kanyang delegasyon, kabilang na si First Lady Lisa Marcos, anak na si Congressman Sandro Marcos, ilang cabinet officials at iba pa. Bukod kay Biden, umaasa rin si Pangulong Marcos na makakapagpulong din siya sa iba pang world leaders na dadalo sa UN General Assembly. Alam niyo po, yung nakikita natin kung minsan sa television, yung dun sa malaking hall nila, nag-i-speech, sa pagkatapos po ng mga malalaking speech ay nagkikita-kita, mag-uusap-usap kami na bilateral, multilateral, kung ano pa, mga iba't ibang meeting. Kaya't yun ay napaka-importante rin. Kaya't ginawa namin na nakapagplano kami at humingi kami ng panahon dito sa mga napunta rito para sa General Assembly. Napunta sila rito, ay sabi ko pagkakataon na natin at hindi natin sila mapupuntahan sa kanilang bansa, dito na natin silang kakausapin.
Una na rin naiulat, Aljo, na may ikipagpulong ang Pangulong Marcos kay UN Secretary General sa September 20 mismo, petsa dito sa US, magsasalita si Pangulong Marcos sa General Assembly. Inaasang tatalakayin niya ang tungkol sa food security ng Pilipinas, agriculture, renewable energy, climate change at ang pagtutulungan ng Pilipinas at iba pang mga bansa. Sabi ng Pangulo, ipaliliwanag niya sa General Assembly kung kumusta na ang Pilipinas, kabilang na ang aniyay mga pinaganda sa bansa para sa pagpasok ng mga investment o namumuhunan. Ang lahat ng yan, Aljo, ay sinabi niya sa katatapos lang na meeting naman niya sa Filipino community sa New Jersey Performing Arts Center o Performing Arts Center kung saan nagkumustahan ang mga Pinoy dito at si Pangulong Marcos. May iba pang activities dito sa US ang Pangulo hanggang sa magbalik sa bansa sa September 25, araw riyan sa Pilipinas. At yan ang balita, Aljo. Okay, maraming salamat na Alan Francisco. End of pandemic-19, nakikita na ng World Health Organization. Yan po ang ating tatalakayin at iba pang issue kaugnay ng COVID-19 situation sa bansa with Dr. Ron Jean Sulante, isang infectious diseases expert. Magandang umaga po, Dr. Sulante. Good morning, Aljo. Ano po reaksyon ninyo po sa sinabi, Doktor, ng World Health Organization na nakikita na nila ang end o pagtatapos na? Ipinagdarasal po natin yan. Ito pong pandemya, COVID-19. Applicable ba ito sa Pilipinas? At nakikita na rin ba ninyo ang katapusan na talaga o end ng COVID-19 sa Pilipinas, Doc? Yes, that is based on the observation of the WHO head na lahat ng mga WHO regions are already reporting a significant decrease, no, in the number of new cases and the number of new death, no. Now, kung baga sa atin ganun ba rin ang nangyayari, no? So sa ngayon, hindi ko pa nakikita na yung ganung pananaw, no? Because although mas mababa ang mga kaso natin ngayon kumpara noong January or noong September last year, pero tuloy-tuloy pa rin na meron tayong community transmission, especially with this BA.5 variant, no? And in fact, sa data natin ngayon, marami-raming regions ang moderate risk, although hindi ganun kataas, at yung healthcare utilization rate natin ay mababa pa rin, no? Pero Aljo, nakikita dito sa datos ng WHO, ang Philippines ay fifth among globally reporting new death on a weekly basis, no, last week. So ang ibig nating sabihin nito, kung matatanaw man natin, hindi pa siguro within the next 2 or 3 months, no, kasi mataas-taas pa rin ang mga or meron pa rin mga kaso tayong nakikita. Ano po ang inyong palagay na dapat gawin? Hindi lamang ng ating pamahalaan, kundi tayo rin, no, lahat, mga Pilipino, para masabi natin na malapit na talagang masugpo ang COVID-19 sa Pilipinas, Doc? Well, sa ganitong paraan, no, palagi nating i-remind ang publiko, no, na malaki ang bagay na magagawa natin as an individual, no. Una dyan, yung pagsuot ng face mask, especially indoor and even outdoor, no, sa mga matataong lugar. Pangalawa, yung pagpa-booster natin, no? Sana tumaas pa yung boosted population natin, especially the vulnerable population ng 2 dose at saka yung general population ng isang first booster, no? Dahil ang pagtaas ng boosted population percentage, isa sa mga nakikita natin na magiging solusyon na mas mapabilis ang pagbaba ng mga kaso natin, no? At pangatlo, di tayo kampante sa mga tinatawag natin ngayon mga face-to-face, no, yung mga gatherings or yung mga crowded area, dahil marami pa rin nahahawaan, especially na yung mga walang bakuna at yung mga partially vaccinated. So at this point, kailangan pa rin i-remind ang mga tao doon sa mga importanteng hakbang natin na sana tuloy-tuloy at mapataas pa natin para at least makikita natin yung end ng pandemic. Sa inyo pong statement noon sa isang panayam, Doktor, sinabi ninyo na in terms of pandemic health protocols,
face mask should be the last to go. Ibig sabihin nun, magsusot muna tayo ng face mask. Ano po masasabi ninyo at ngayon nga ay opisyal nang ipinatupad, ito pong voluntary na o optional na pagsusuot ng face mask sa outdoor settings? Well, ang ibig sabihin natin dyan, no, hindi natin pa rin ini-encourage na magtanggal pa rin tayo ng face mask. No? Kaya palagi nating reminding everyone, no, maski sinasabi na voluntary or optional, mas maigi pa rin, magsuot pa rin tayo ng face mask, especially pag hindi tayo sigurado sa sarili natin, especially when we are the vulnerable population or meron tayong mga comorbidities or yung mga matatanda or meron tayong inuwian sa bahay na mas pwede nating mahawaan, no? Kasi ngayon ang taas ng household transmission ng COVID, no? Makikita natin pamilya ang nagkakasakit, tapos yung mga matatanda ang napupunta sa hospital, no? So I mean, even if that's voluntary, I would still encourage everyone to wear their face mask even outdoors. Tanong mula sa ating kasamahan sa media kay Lay Alvis, doktor ng GMA News. Ang kanyang tanong, with the increased mobility, resumption of face-to-face classes, and easing of face mask mandate, inaasahan daw bang lalo pang tataas ang COVID-19 cases? Second, ang tanong niya, since this COVID-19 is something we have to live with, ano daw po ang mga dapat nating gawin? Well, yung sa unang tanong, no, expected yan na tataas ang mga kaso dahil bakit, no? Mababa ang boosted population natin. Alam natin na itong BA.5, which is now globally the most dominant variant, talagang mahawaan tayo nito, no? Kung hindi tayo magsuot ng face mask at hindi tayo mag-ingat sa mga pagtitipon-tipon, no? And more particularly sa mga sa pagbabakuna, no? So ang kailangan natin talagang gawin ngayon, no? Dapat we have to be very careful, and what we need is protect the vulnerable population. Kasi sa nakikita natin sa mga hospital ngayon, ang nadadala yung mga vulnerable population. On the second statement, kung we have to live with the virus, yes, we can do that, no? Pero hindi kagaya nung wala pa yung virus. We can live with it as long as yung mga health protocol pa-follow natin, as long as most of us will receive the booster. Especially, the booster will prevent severe death. Its value in terms of hindi tayo mag-develop ng severe infection and hindi tayo madadala sa hospital. And those are important hakbang para at least when we live with the virus, nandun pa rin yung protection at nandun pa rin yung pag-iingat natin against the virus. Mula po kay Rafael Bosano ng ABS-CBN, may tanong po siya, Doktor. At ito kanyang tanong, ilang buwan na rin mababa ang bilang ng mga nagkakasakit. Sa puntong ito, masasabi ba nating dumating na tayo sa panahon na stable na ang numero? Pagpapataas ba ng booster rates ang kulang para masabing endemic na ang COVID-19 sa Pilipinas? Well, sa ngayon, hindi ko pa masasabi kung on a personal note, no, na magiging stable ang mga kaso. Ang importante lang dito na yung trending ng kaso natin pababa, pataas, no? But not significantly nakikita natin yung biglang pagtaas, no? So makikita natin yung positivity rate natin naglalaro na lang between 12 to 15%, and there are regions na mas mababa pa sa 10%, no? So in a way, kailangan pa rin, no, na we need to monitor the cases at sa sinabi ko na kanina, even if the cases are stable, no, but I think there are population na kailangan nating i-monitor. And ito rin yung nakikita natin sa mga hospital na na-admit because of their comorbidities dahil sa COVID naging unstable, and some of them really have a severe form of pneumonia. Mula pa rin kay Lay Alvis ng GMA News, ang kanyang tanong po, Doktor, sa inyong obserbasyon, ano ang profile ng COVID patients na na-admit ngayon sa ospital?
Well, kadalasan sa nakikita namin ngayon are those 60 years old and above, no? And a lot of them have 2 or even 3 comorbidities, no? And itong mga na-admit ngayon ay na-admit dahil not necessarily because of pneumonia, but because of their comorbidities, no? Pero meron ding mga ilan-ilan na talagang ang presentation nila is pneumonia, nahirapang huminga, yung iba nag-stroke, nagdudugo yung brain, no? Or yung hemorrhage, yung iba naman severe infection sa abdomen, and yung iba atake sa puso, no? So I mean, the comorbidities are the ones that are dominating now among these COVID patients because alam natin, pag meron tayong COVID, yung tinatawag natin na pamamaga sa mga major organs, no? Kagaya ng lungs, kagaya ng puso, atay, at sa bato, will make this patient go to the hospital because of that. Dahil po sa kasalukuyang COVID-19 situation ng Pilipinas, pabor ba kayo, Doc, na panahon na para payagan na rin ang pamimigay ng second booster shot sa general population? Sa ngayon, nakikita natin na ang first booster is still an important vaccination, no? And we have a data to say to tell you that with the first booster, the protection against severe infection against death is like 80 to 85% within the first 3 months, no? Medyo bababa yan on the 4th to 5th month, no? So I think kailangan nating titingnan kung kailangan natin ng second booster after the 6th month na makuha mo yung first booster kasi dito nakikita na talagang bababa ang protection and even among the severe infection 6 months after the first booster. Opo. Sinabi din ninyo na pabor kayong i-redefine ang term na fully vaccinated. Ano po ang magiging bagong definition ng fully vaccinated? Kumaproba ng pagbago ng definition nito, Doktor? Yes, no, talagang gusto nating mangyari yan dahil alam natin na ang primary vaccine series, na yun yung unang definition sa fully vaccinated, ay hindi na tugma doon sa protection na gusto natin, especially against infection and against severe COVID. No? Kaya pag sinasabing fully vaccinated, sana karagdagan dito yung first booster sa general population or second booster doon sa vulnerable population with comorbidities and doon sa mga immunocompromised. So yun yung tinatawag natin na updated vaccine status. Opo. May posibilidad ba, Doc, na gawing every 6 months o yearly na ang pagpapaturok ng COVID-19 vaccine? Lahat ba ng tao ay dapat kumuha nito o may specific group of people lang? Yes, dapat Aljo, no? There's a possibility, no, na pag magiging regular ang pagbabakuna sa atin, no, like an annual vaccination, especially kung hindi pa natin masugpo itong COVID na to, because ang unang-una dyan, bumababa ang bisa ng mga bakuna 6 to 8 months after. So ibig sabihin, there's a possibility na pwede tayong magkahawaan pa rin. So I think isa yan sa mga nakikita sa mga expert ngayon na baka merong annual vaccination or biannual vaccination sa mga vulnerable siguro ang magiging priority dyan kung meron man tayong annual vaccination. Mensahe o paalala na lang po, Doktor, sa ating pong mga kababayan. Yes, no. So alam natin na nagsasabi na ang WHO na papalapit na yung end ng pandemic, no? Pero hindi yan rason na magiging kampante tayo dahil nandito pa rin yung hawaan, nandito pa rin ang severe infection na nakikita natin sa mga hospital. So unang-una, always follow the health protocol, pagsuot ng face mask, at pangalawa yung pagtanggap ng booster vaccination sa general population at doon sa mga vulnerable population. Salamat, Aljo. Maraming salamat, Dr. Ron Jean Solante, isang infectious diseases expert. Ingat po, Doc. Thank you. Alamin naman natin ang update sa 2023 Proposed National Budget Deliberations sa Kamara at makakasama natin si House Committee on Appropriations Senior Vice Chairperson at Marikina City 2nd District Representative Stella Kimbo. Magandang umaga po, Ma'am Congresswoman Kimbo. Magandang umaga. Yes, ma'am. Can you hear me? Yes, ma'am. Loud and clear. Good morning, ma'am. Opo. Good morning po.
Sinabi po ng House Committee on Appropriations noon na nais ninyong i-expedite ang hearing at target ninyong matapos ito by September 16. Anong pakiramdam ninyo na na-achieve ninyo ang inyong target date, ma'am? Well, syempre, po kami no, na ang target date na September 16 for the budget briefings po ay nagawa naman po namin. So, it was very orderly. And so ngayon, ready na po tayo. Mag-uumpisa na ang plenary debates tomorrow. So mag-uumpisa tayo with the DBC, ibig sabihin yung ating economic managers. And tuloy-tuloy lang po ang plenary debates until September 28. Opo. Anong mga paraan ang ginawa po ng House Committee on Appropriations, ma'am, para ma-achieve ang inyo pong target date? Well, syempre nagkaroon tayo ng mga simultaneous briefings. Sinigurado natin na lahat ng members of Congress ay magkaroon ng alternative communication lines, so to speak, sa mga agencies. So, yung mga merong very specific concerns tungkol sa kanilang district, pwede na nilang i-raise yan sa kanilang mga regional districts. So, yun po, may simultaneous briefings, and at the same time, sa ating budget briefings, naging very strict din tayo sa ating time management. Ang pagko-question ng mga congressman, 5 minutes lang talaga. At nasunod naman po most of the time. Ang National Expenditure Program po o itong proposed national budget for next year ay 5.268 trillion piso. Ito po ay highest National Expenditure Program o NEP in Philippine history, Congresswoman. Matapos ang hearing ng kada ahensya, ano po nakikita ninyong dahilan? Bakit po tumaas ang proposed budget for next year? Well, actually, every year naman po is tumataas naman talaga every year ang ating budget. No? Hindi lang naman kasi dahil inflation, kundi talaga nagkakaroon ng more needs, especially as the population grows. And ngayon, mas malaki ang need natin dahil kailangan natin pagtrabahuan ang pagbangon ng ating economy. So tama-tama po, bumabalik na po ang ating face-to-face classes. And at the same time, yung mga sectors tulad ng agriculture sector na talagang napag-iwanan previously ay mabibigyan ng sapat na attention. So agriculture, as you know, is one of the agencies na may pinaka-malaking budget growth, and kami naman, lahat ng members talagang siyon dito kasi nga napag-iwanan ang agriculture sector. Based on your observations, ano po mga proyekto o aspeto ang pinagtutunan po ng pansin ng kada ahensya ngayon, ma'am? Well, of course, ang bawat ahensya, it's really yung pagbangon, yung pag-recover after the pandemic. Yun ang tinutunan. Yan ang general na theme in line with the socio-economic agenda of the President. And at the same time, meron din napapansin namin, may efforts to digitalize. I think na na-recognize na rin naman ng bawat ahensya na it's about time na kailangan talaga natin mag-digital pivot nang sa ganon, mas magiging efficient ang mga agencies sa pag-deliver ng mga public services. Opo. Sinabi naman ni House Deputy Minority Leader Franz Castro na tapusin na raw ang tradisyon ng ito pong pag-extend ng parliamentary courtesy sa Office of the President, Office of the Vice President at iba pang ahensya, ma'am, na pinangungunahan po ng top officials ng Pilipinas during budget deliberations. Ano po inyong masasabi sa opinion o inyong opinion po tungkol rito? Well, una sa lahat, it has been a long-standing tradition, and tingin ko naman bilang tradition, it's something that we to respect. And at the same time, lilinawin ko lang po, no, yung nangyari naman po is we extend the parliamentary courtesy for the budget briefing. Lilinawin ko po na pagdating sa plenary debates ay makakasama pa rin naman po ang OP pati OVP. So patuloy pa rin naman po ang on that. And lilinawin ko lang kasi akala namin na inaprubahan namin
ng mabilisan. Hindi naman po, dahil hindi pa naman na-approve ang itanong budget. We begin plenary debates tomorrow. Ang approval na mangyayari po ay the earliest will happen on September 28. May tanong po ang ating kasamaan sa media mula po kay Ian Cruz ng GMA7. Ang kanya pong tanong, ma'am. The Department of Education has proposed a budget of 532 million pesos for special education itong SPED for the fiscal year 2023. Unfortunately, the budget for SPED was not considered in the NEP. Is there still a chance to appropriate funds for SPED? Yan po tanong niya, ma'am. Congresswoman. Bako, nawala. Okay, sige. Balikan natin mamaya si Ma'am Congressman Kimbo. Sa batala, nilinaw po ng DepEd, Department of Education, na hindi nila isinasantabi ang mga pangangailangan ng mga mag-aral na nasilalim ng Special Education o SPED. Ay si DepEd, 532 million pesos ang ipinapanukala nilang pondo para sa SPED program, pero sa kabila ng hakbang na ahensya na maaprubahan ang naturang pondo, hindi ito na ikonsidera sa National Expenditure Program ng DBM, gayon din ang dalawa pang programa ng Education Department. Tiniyak naman ng ahensya na sa kabila nito patuloy na nakikipag-ugnayan ang gagawaran sa Kongreso para makahanap ng ibang paraan para po makapaglaan ng pondo sa naturang programa. Ginawa ng DepEd ang payag matapos lumabas ang ilang report na hindi ito naglalaan ng pondo para sa Special Education Program. Batala, kinatawa naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang kapatid na si Irene Marcos Araneta sa state funeral ni Queen Elizabeth II. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, makakasama ng presidential sister ang kanyang asawa na si Gregorio Araneta III sa pagdalo sa mga nakahanay na aktibidad sa state funeral ng pumanaw na reyna, kabilang na ang tradisyonal na lying-in state. Batalay nilunsad naman ng Davao City Police Office ang Oplan Calinaw nito lamang Biyernes. Ito yung pangalawang Oplan Calinaw. Ang detalye ng balitang yan ihatid sa atin ni Julius Pacot ng PTV Davao. Sa layuning mas mapalago pa at mapaganda ang relasyon ng kapulisan at komunidad at mapuksa ang kriminalidad at terorismo sa Davao City, ay inilunsad ng Davao City Police Office o DCPO ang Oplan Calinaw 2 noong araw ng Biyernes sa Barangay Sentro Agdao. Batay sa pahayag mula sa Davao City Government, ang naturang programa ay pinangunahan ng Davao City Police Office o DCPO, kung saan naabot sa 300 mga residente ang naka-avail ng libreng mga serbisyo tulad ng general check-up, COVID-19 vaccination, business and financial literacy seminar, vehicle pre-registration, legal advice, libreng gupit at iba pa. Kasama ng DCPO ang Task Force Davao, City Disaster Risk Reduction and Management Office, Civil Security Unit at iba pang ahensya ng lokal na pamahalaan. Ilan sa mga lumahak rin sa naturang programa ang mga national government agencies at mga nabibilang sa pribadong organisasyon. Ayon kay DCPO Director Police Colonel Alberto Lupas, napatunayan ng epektibo ang Oplan Calinaw magmula ng una itong inilunsad noong taong 2018. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pacot para sa Bayan. Marami pang mga impormasyon ang aming pong iatid sa pagbabalik po ng public briefing. #laging handa. Hindi lang po. Kaya natin to. Kaya natin to. Mahigit 70 taong panunungkulan, isa sa longest reigning monarch sa kasaysayan. Minahal at itinangi ng kanyang mga nasasakupan at ng buong mundo. Sama-sama nating panoorin ang state funeral of Her Majesty Queen Elizabeth II ngayong Lunes, alas 4 ng hapon,
live mula sa Westminster Abbey sa London. Isang natatanging pag-alala, hatid sa inyo ng PTV. My inaugural state visits to our two important ASEAN neighbors were fruitful and engaging. Ito po ang isa sa mga ipinangako ko nung nakaraang SONA at na isusulong natin ang foreign investment upang lumakas ang ating ekonomiya. Gagawin namin lahat ng inyong pamahalaan na itong mga sinimulaan dito sa una kong state visit ay maging makabuluhan at maitatapos natin hanggang maramdaman na ng pangkaraniwan na taong bayan ang investment na yan. Ang lahat ng ito ay para sa ating mga kababayan, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV. Disaster Watch. Pag-iingat habang lumilindol. Kapag nasa loob ng gusali, manatili sa kinalalagyan. Huwag piliting lumabas. Magtago sa ilalim ng matibay na gamit. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas, umiwas sa mga poste, puno at mga bagay na maaaring bumaksak. Kung nasa sasakyan, huminto at tumabi sa isang ligtas na lugar. At kapag nasa tabing dagat, lumikas agad sa mataas na lugar. Huwag malito, dapat laging listo. Matapos ang matagumpay na state visits sa Indonesia at Singapore, abangan ang unang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika at ang pagharap niya sa pinakamalaking pagpupulong ng mga lider sa mundo. Live from New York, tunghayan ang talumpati ng Pangulo sa harap ng mahigit 100 heads of state at delegado mula sa iba't ibang bansa upang talakayin ang mga isyong kinakaharap ng bayan sa kasalukuyan. Subaybayan ang mga updates sa Free TV at sa lahat ng online platforms ng PTV. The President's U.S. State Visit and Speech at the 77th United Nations General Assembly. Isa na naman makasaysayang coverage. Hatid ng inyong People's Television. Kaya natin to. Kaya natin to. Balikan natin si House Committee on Appropriations Senior Vice Chairperson at Marikina City 2nd District Representative Stella Luz Kimbo. Ma'am, are you there? Yes po, Sir Aljo. Can you hear me po? Opo, Congresswoman. Opo. Balikan ko lang po ang tanong, ma'am, kanina mula kay Ian Cruz ng GMA7. Ang kanya pong tanong, ma'am, the Department of Education nagpropose po ng budget of 532 million pesos para yan sa SPED o itong Special Education for the fiscal year 2023. Unfortunately, the budget for SPED was not considered in the NEP. Is there still a chance to appropriate funds for SPED? Yan po tanong niya, ma'am. O nga po eh. Actually, linawin ko na lang po, no? Opo. So, ang dahilan kung bakit natin tinitake up dito sa Congress ang NEP is precisely to make adjustments. Kasi wala namang budget na perfect at kailangan ng another pair of eyes, ika nga, para kilatisin kung ano yung proposed budget ng executive at mapaganda pa. And of course, the only consideration, of course, is hindi dapat magbago yung ceiling natin na 5.268 trillion. And having said that,
of course, very importante ang needs ng special education. Kailangan yan kasi syempre may mga special needs ang ibang learners natin. And so on our end, mabuti nga po na lumabas ang ganitong klaseng concerns. May pagkakataon pa tayo. So after the plenary debates on September 28, hopefully kapag matapos natin ang schedule natin and we are on track, doon din tayo magkakaroon ng tinatawag of period of amendments. And it's at that point in time na pwede pong mag-propose ang ating mga members ng kanilang mga napupusuan na amendment. So this is obviously one area na pwede natin i-address by way of an amendment. Ano po ang inasahan ninyong magiging takbo ng deliberasyon sa plenaryo bukas, ma'am? Opo, so inaasahan natin na sana maging orderly katulad ng ating budget briefings. Naasahan naman natin na ang minority will play their very important role of yung fiscalizers. So talagang sila yung parang counter force, di ba? So kami po sa majority, dedepensahan po namin ang budget, no? So magkakaroon ng balitaktakan, magkakaroon ng debate between the majority and the minority members. So the minority will be there to fiscalize, ang majority naman will be there to defend the budget. Kasi itong legislative measure naman na to, co-authors itong mga members natin in the majority. Opo. Kailan ninyo target na matapos po ang deliberation, ma'am? Ano ang may papangako ninyo sa ating mga kababayan dito po sa pagsisimula ng deliberasyon bukas? So ano ang mapapangako natin sa ating mga kababayan na kikilatisin natin ng mabuti itong budget natin. Hindi naman komot gagawin natin ito in 7 days. Ay ibig sabihin masya-shortcut. Ay hindi po. Kami po ay handa to stay until midnight or even beyond midnight if necessary. Basta sa amin po, gagawin natin ang lahat para makilatis natin ng mabuti. Nang sa ganon, yung mga problema, no, katulad nitong special education na may kakulangan ng pondo, para pwede naman natin ma-address. So, yan ang ating inaasahan. And of course, yung full cooperation and full support ng ating House members, whether they are with the majority or the minority, yan din naman po ang inaasahan natin. So hopefully, if all things go well, by September 28 ay pwede na natin tapusin ang period of debate, bubuksan din natin ang period of amendments, and kapag naman ma-certify na urgent ang bill na to, which is typically the case, pwede na rin po natin aprubahan on third reading itong bill natin on September 28. Alright, maraming salamat po sa pagsama sa amin, House Committee on Appropriations, Senior Vice Chairperson and Marikina City 2nd District Representative, Ma'am Stella Kimbo. Stay safe po, ma'am. Salamat po, mabuhay po kayo. Opo. At upang tiyak na maabot po ang dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan sa Pilipinas, pinangunahan po ni Senador Bongo ang pagpapatayo ng mga super health centers sa iba't ibang lugar sa bansa. At detalye sa report na ito. Nitong Setyembre 15 ay personal na nasaksihan ni Senador Christopher Bongo at Senador Robin Hood Padilla ang groundbreaking ng Super Health Center sa lalawigan ng Atimonan, Quezon. Bilang chair ng Senate Committee on Health and Demography, inihayag ni Go ang kanyang pagsuporta para sa pagpapatayo ng iba't ibang Super Health Center sa bansa bilang bahagi ng kanyang pangako na matiyak na maaabot ng dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan ang mga Pilipino lalo na sa malalayong probinsya at lugar. Ang Super Health Center po ay mas malaki lang po sa rural health center, pero mas maliit siya sa hospital. May birthing facilities, laboratory, yung emergency cases po, isolation, para po matugunan kagad, magamot yung mga kababayan natin na hindi na kailangan pang pumunta sa malalayong hospital. Kung immediate treatment po kagad, yan po ang Super Health Center. The more we should invest right now sa ating healthcare system.
Dahil wag na nating antayin pang dumating na namang pandemya sa buhay natin na hindi po tayo handa. Maging proactive po tayo dahil hindi natin alam kung ito na bang huling pandemya darating sa buhay natin. Naging susi rin si Senador Bongo sa pagtulak para sa kakailanganing pondo para sa 2022 Health Facilities Enhancement Program na magagamit para sa pagpapatayo ng 305 Super Health Centers sa buong bansa. Ang mga Super Health Centers na ito ay magbibigay ng iba't ibang serbisyong pangkalusugan katulad ng database management, outpatient, birthing, isolation, diagnostic laboratory tulad ng X-ray at ultrasound, pharmacy at ambulatory surgical unit. Ang iba pang serbisyo ay EENT o Eye, Ear, Nose and Throat Service, oncology centers, physical therapy at rehabilitation center, telemedicine na kung saan ang mga malalayong pasyente ay maaaring magpakonsulta sa kanilang nararamdaman. Bilang karagdagan sa Super Health Center sa Atimonan, magtatayo rin sila sa Agdangan, Alabat, Katanuan, Dolores, Gumaca, Infanta, Lopez, Mauban at Perez. Nauna na ring sinaksihan ni Senador Bongo at Senador Robin Hood Padilla ang groundbreaking ng Super Health Center sa Tagkawayan, Quezon. 11 po, 11 Super Health Center po itatayo sa inyong probinsya po dito. Matapos ang groundbreaking, personal namang namahagi ng tulong si Go at Padilla sa 375 na mag-aaral sa Atimonan. Sila ay nakatanggap ng vitamins, grocery packs, shirts, masks at pagkain. Nakatanggap din ng individual ng sapatos at cellphone. Namahagi rin ang senador ng bisikleta at bolang pang basketball at volleyball para sa mga kabataan. Hinikayat din ni Go ang mga ito na sumali at lumahok sa iba't ibang uri ng sports at lumayo sa iligal na droga at iba pang masasamang bisyo. Maraming salamat po sa ating mga partner agency para po sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Samantala, eto na, 77 araw na lang, Pasko na. Maraming salamat po sa pagtutok sa amin ngayong umaga. Hanggang bukas, sa po inyong lingkod Aljo Bendijo. Ito ang public briefing, #LagingHanda.ph. Kaya natin to. Kaya natin to. Health Watch, alertong pangkalusugan. Isang update ukol sa COVID-19 health and safety protocols sa bansa. Optional o voluntary na ang pagsusuot ng face mask sa mga open space o non-crowded outdoor area na may sapat na ventilasyon. Ang mga senior citizen, immunocompromised at hindi pa fully vaccinated ay hinihikayat pa rin magsuot ng face mask kapag nasa labas ng bahay. Samantala, ang pagsusuot ng face mask ay required pa rin sa lahat ng indoor setting, pati na ang pampublikong transportasyon at outdoor setting kung saan hindi maaari ang physical distancing. At dahil hindi pa rin nawawala ang COVID-19, maiging kunin natin ang dagdag na proteksyon at magpabakuna sa lalong madaling panahon. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. My inaugural state visits to our two important ASEAN neighbors were fruitful and engaging. Ito po ang isa sa mga ipinangako ko nung nakaraang SONA at na isusulong natin ang foreign investment upang lumakas ang ating ekonomiya. Gagawin namin lahat ng inyong pamahalaan na itong mga sinimulaan dito sa una kong state visit ay maging makabuluhan at maitatapos natin hanggang maramdaman na ng pangkaraniwan na taong bayan ang investment na yan. Ang lahat ng ito ay para sa ating mga kababayan, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa.
Vaccine Nation, mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health. Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot. Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Para sa bayan! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Hai, saya Haja Narmona Saliana Suzi, boleh dikenali sebagai Mona, selaku Presiden Malam Minggu Pusat Belia daripada Brunei Darussalam. So, Malam Minggu Pusat Belia adalah platform bagi para belia untuk menampilkan aktiviti mereka daripada hobi dan ditampilkan segala kreativiti mereka dengan inisiatif dengan berkarya, berjarah dan berlurih untuk menampilkan kepada orang ramai inisiatif-inisiatif mereka. Dan disitulah Malam Minggu Pusat Belia membantu belia-belia kita ni dan juga komuniti negara Brunei Darussalam dengan lebih kondusif menuju ke wawasan negara 2035. Okay, peranan saya adalah untuk memberikan kepada dorongan dan juga inisiatif kepada belia-belia dan juga komuniti di luar sana untuk mengeluarkan mereka daripada poverty, kemiskinan yang ada di Brunei Darussalam. So, pada tahun ini, Malam Minggu Pusat Belia adalah tahun kedua untuk mengikuti Day of Action dengan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Dengan itu, kami ada menjalankan beberapa aktiviti-aktiviti kesukarelawan untuk membantu komuniti dan juga kepada vulnerable group yang ditarget. Sepertinya adalah komuniti di Kampung Katok B, yang mana kami membina jati diri dorang, mendisiplinkan dorang dengan kebersihan dan juga budaya sehat. Seperti aktiviti-aktiviti yang dijalankan adalah seperti hiking dan sambil itu beriadah juga, memperkenalkan sesama sendiri orang because of COVID-19 kita ni tersekat dengan keluar di sana. Antara aktiviti yang akan diadakan juga adalah aktiviti senam riadah bersama dengan pelbagai grup yang kami target adalah belia-belia dan juga beberapa komuniti daripada luar sana. Jadi perkumpulan ini adalah orang dikatakan perkumpulan yang sehat dan juga memberikan networking kepada sesama sendiri.
Seperti yang kita tahu, maskot SEA Games Brunei pada tahun 1999 adalah Awang Budiman. Jadi pada aktiviti projek-projek Day of Action 2020, Malam Minggu Pusat Belia akan menyerapkan apa itu Awang Budiman dan siapakah Awang Budiman, kerana belia-belia masa sekarang masih belum mengetahui siapakah Awang Budiman. Dari di sanalah kami mengajar indirectly approach of pemahaman apa itu Awang Budiman dan siapa Awang Budiman. Dan projek kedua adalah membantu kesedaran terhadap orang ramai dengan menerima golongan-golongan daripada Down syndrome. Kerana Down syndrome, mereka juga manusia, mereka juga punya perasaan dan juga mereka ingin kata orang, kira di penerimaan daripada orang ramai, kerana mereka pun ingin bekerja, mereka pun ingin berdikari sendiri seperti orang lain juga. Jadi Malam Minggu Pusat Belia dalam projek ini create awareness untuk membantu mereka-mereka tersebut dengan harapan dan hasrat impian daripada golongan Down syndrome akan tercapai suatu hari nanti, insya-Allah. Kalau dikatakan projek about Down syndrome itu adalah satu yang unik di negara Brunei Darussalam, because of kalau di negara luar memang barang itu sudah common for them, tapi di Brunei masih memerlukan platform-platform seperti ini untuk create awareness for orang ramai, membuka minda dan menerima penerimaan mereka. Pasal mereka juga perlukan bantuan seperti ini di negara kita ni sendiri. Kalau bukan kita ni yang bertindak seperti ini, siapa lagi kan? Sedikit pesanan kepada negara-negara ASEAN di luar sana, berharap agar kita dapat mencontohi sesama sendiri dan mengikuti segala aktiviti yang bermanfaat ni kepada kita ni semua. Jadi kemungkinan kita ni dapat orang exchange ideas, topik pengetahuan ataupun macam mana untuk menaikkan, mempertabatkan lagi cara orang memang about breaking of the poverty of cycle is not easy out there. Everything, I think almost everywhere in ASEAN we face the same thing, but I hope and I wish that this is one of the way that we can tackle this problem as an Asians, one nation, one country, one we unite together. I am Mona Seliana, a Bruneian, and this is my ASEAN story.បាទឈ្មោះធីសុភាមានអាយុ28ឆ្នាំមកពីខេត្តកំពង់ចាមជាកូនកសិករមួយរូបតែបច្ចុប្បន្នស្នាក់នៅរាជធានីភ្នំពេញបច្ចុប្បន្នខ្ញុំកំពុងធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុន PTV ពេលនោះទទួលបានមេដាយសម្រិតពេលនោះគឺគិតជារំភើបមែនតើគឺចង់និយាយថានិយាយអត់ចេញដោយសារយើងប្រឹងខំពីមុនមករហូតបានសម្រេចជោគជ័យមែនតែទទួលបានជ័យជំនះមេដាយសម្រិតនៅក្នុងកម្មវិធីប្រកួតជំនាញ
ម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មនៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីកាលពីឆ្នាំ 2016 ហើយរយៈពេល 3 ថ្ងៃហ្នឹងពួកយើងប្រឹងប្រែងធ្វើការផលិតម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មតូចមួយទៅតាមវិញ្ញាសាដែលបានចែងហើយពួកយើងបានជោគជ័យមែនកម្មវិធីប្រកួតម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិហ្នឹងគឺគេតម្រូវឲ្យយើងហ្នឹងធ្វើដំឡើងលក្ខណៈថាម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មមួយខ្នាតតូចដែលអាចដំណើរការទៅបាន 3-4 របៀបដូចជារបៀបការចាប់បង្គំចាប់ជញ្ជូននៅវត្ថុមួយទៅដាក់វត្ថុមួយហើយពួកយើងក៏ធ្វើបានជោគជ័យមែនដូចជាការធ្វើហ្នឹងបានរបៀបរៀបរយតាន់ពេលវេលានិងធ្វើបានត្រឹមត្រូវច្រើនក្រោយពីការប្រកួតវិញគឺជំនាញរបស់យើងមានការកើនឡើងដែលធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងមានសមត្ថភាពធ្វើមេកានិកហ្នឹងបានល្អការតបណ្ដាញអគ្គិសនីបានស្អាតត្រឹមត្រូវនិងការសរសេរប្រូក្រាមគឺគិតបានល្អនិងត្រូវជាងមុនហើយកម្មវិធីទាំងអស់ហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងកាន់តែច្រើនហើយរយៈពេលដែលខ្ញុំប្រឡងមកពីប្រឡងវិញគឺខ្ញុំបានចាប់យកជាគ្រូបង្រៀននៅសាលាចាប់ដកក្រុងងុយតាំងពីឆ្នាំ2016រហូតដល់2018ខ្ញុំបានបង្រៀនសិស្សនៅជំនាញផ្នែកអគ្គិសនីផ្នែកប្រូក្រាមផ្នែកមេកានិកហ្នឹងដើម្បីឲ្យសិស្សចំនួនក្រោយហ្នឹងបានស្គាល់និងបានដឹងថាបច្ចេកវិទ្យាយើងគួរតែដើរទៅមុខក្រោយចប់លក្ខណៈធ្វើជាគ្រូខ្ញុំបានបន្តអភិវឌ្ឍខ្លួនខ្ញុំហ្នឹងគឺរកបទពិសោធន៍បន្ថែមទៀតនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមីលីបៀដែលជាក្រុមហ៊ុនផ្នែកសង្វាក់ផលិតកម្មស្វ័យប្រវត្តិដែលត្រូវនឹងជំនាញរបស់ខ្ញុំដើម្បីនឹងបង្រឹងសមត្ថភាពកាន់តែខ្លាំងឡើងពីព្រោះការធ្វើការងារនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនគឺជាម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មដែរប៉ុន្តែលក្ខណៈធំធ្វើឲ្យយើងនឹងបានស៊ីជម្រៅនៅក្នុងកម្មវិធីការគិតសេប្រូក្រាមការដំឡើងមេកានិកការដំឡើងអគ្គិសនីនឹងតាមខ្ញុំធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុននេះគឺខ្ញុំខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការដើម្បីទទួលបានបទពិសោធន៍និងបង្កើនសមត្ថភាពខ្ញុំកាន់តែខ្ពស់តាមរយៈរៀនច្បងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនតាមរយៈការសិក្សាតាមរយៈការប្រកួតប្រជែងជំនាញអាស៊ានថ្នាក់អន្តរជាតិពីមុនគឺបានផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំនឹងមានក្តីប្រាថ្នានៅថ្ងៃអនាគតគឺចង់ផ្នែកកាត់ជាលក្ខណៈក្រុមហ៊ុនតូចមួយដើម្បីដល់សេវាកម្មខាងផ្នែកស្វ័យប្រវត្តិកម្មពីព្រោះវិស័យកសិកម្មឧស្សាហកម្មតាមរោងចក្រនីមួយៗមិនសូវមានបច្ចេកវិទ្យានេះទេដូច្នេះគឺយើងអាចបង្កើតជាក្រុមហ៊ុនដើម្បីផ្គត់ផ្គង់នៅជំនាញបច្ចេកវិទ្យានេះទៅតាមតម្រូវការការប្រកួតជំនាញអាស៊ានហ្នឹងគឺបានផ្លាស់ប្ដូរជីវិតខ្ញុំហ្នឹងដើម្បីឲ្យខ្ញុំហ្នឹងមានការងារសមរម្យធ្វើមានលក្ខណៈបទពិសោធន៍ដើម្បីស្វែងយល់ពីការងារនិងអាចចែកចម្រៀងនៅបទពិសោធន៍ហ្នឹងទៅដល់សិស្សទៅដល់មិត្តរួមក្រុមការងារខ្ញុំឈ្មោះធីសុភាជាជនជាតិខ្មែរនេះជារឿងរ៉ាវអំពីអាស៊ានរបស់ខ្ញុំ
ကျွန်တော်ဟာ1986ကစပြီးတော့မှဒီသဘာဝဝန်းကျင်နဲ့တာငယ်တန်ထင်းသိန်းဌာနမှာစတင်တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့ပြီးအင်ဒိုကြီးတော်ရင်တိဆန်ပေးမဲ့တော့လို့2016ခုနှစ်မှာရောက်ရှိလာပြီးတော့မှအုပ်ချုပ်ရေးမှုတာဝန်များကိုထမ်းဆောင်နေပြီပါတယ်အင်ဒိုကြီးတော်ရင်တိဆန်ပေးမဲ့တော့ဟာအင်ဒိုကြီးကံနဲ့ဆက်ဆက်ရေဝီဧရိယာ100စတူရမိုင်နဲ့ကံပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ရေဝီကြီးလဲကျိုးဝိုင်းတော့ဧရိယာ214.6 ခွန်စတူရမိုင်စုစုပေါင်း314.6 ခွန်စတူရမိုင်ကိုအင်ဒိုကြီးတော်ရင်တိဆန်ပေးမဲ့တော့အဖြစ်1999ခုနှစ်ကနေဒီမှာဒီရွယ်ကြောင်းကြီးညာခဲ့ပါတယ်ဒါအင်ဒိုကြီးကံပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့မျိုးကွဲစုံလိုက်တဲ့ဇီဝမျိုးစုံမျိုးကွဲတွေကြောင့်အင်ဒိုကြီးကံကို2003ခုနှစ်မှာအာဆီယံအမွေအနှစ်ဥပဒေဖြစ်သတ်မှတ်ခဲ့ပါတယ်။နောက်အင်ဒိုကြီးကံဟာဘေးမဲ့တော်တီထောင်ခြင်းတွေကကျွန်တော်တို့ဘေးမဲ့တော်နဲ့ဒီဒေသခံပြည်သူတွေကြားမှာဈာကန်နေနေဆိုတာမရှိတဲ့အတွက်ဒေသခံပြည်သူတွေကအင်ဒိုကြီးတော်ရန်တိဆန်ဘေးမဲ့တော်ကထွက်ရှိတဲ့သဘာဝသယံဇာတအရင်းမြစ်များကိုမိခိုးလုံးအားကြီးတဲ့အတွက်2019ခုနှစ်မှာ UNESCO အတိအမှတ်ပြုလူသားနဲ့ဇီဝအဝန်းနယ်မြေအစီအစဉ်အောက်မှာရှိတဲ့ဇီဝအဝန်းနယ်မြေဖြစ်သတ်မှတ်ခြင်းခံရပါတယ်။အင်ဒိုကြီးတော်ရန်တိဆန်ပေးမဲ့တော့မှလက်ရှိဝန်ထမ်းအင်အား15ဦးနဲ့ထိန်းသိမ်းကာကွယ်ရေးလုပ်ငန်းများနောက်ပညာပေးလုပ်ငန်းများသုတေသနလုပ်ငန်းများနဲ့စောင့်ကြည့်လေ့လာရေးလုပ်ငန်းများကိုဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါတယ်။အဲ့လိုဆောင်ရွက်လုပ်တဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်အင်ဒိုကြီးတော်ရန်တိဆန်ပေးမဲ့တော့အဖွဲ့သားမကဘဲနဲ့အစိုးရမဟုတ်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုဖြစ်တဲ့ FFI အဖွဲ့ရဲ့နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ဒေသမှာရှိတဲ့ဒေသခံပူပေါင်းပါဝင်ဆောင်ရွက်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေရဲ့ပူပေါင်းပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့သင်ပေးလုပ်ငန်းတွေကိုဆောင်ရွက်နေရှိပါတယ်။ကျွန်တော်ကတော့အင်ဒိုကြီးတော်ရိစာနဲ့ဘေးမဲ့တော့မှတာဝန်ထမ်းဆောင်နေတဲ့တောအုပ်ဦးစိုးမြင့်ဖြစ်ပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့ငှက်နဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဆောင်းဝါးစီဆိုရင်ဆောင်းခုံငှက်တွေအများပြားလာရောက်ကျက်စားနေထိုင်ပါတယ်။အဲဒီမှာမှအခုကျွန်တော်တို့နိုဝင်ဘာလအထိနောက်ဆုံးစီးရင်ကောက်ရယူထားတဲ့ငှက်မျိုးစိတ်ကတော့133မျိုးရှိပါတယ်။ငှက်ကောင်ကြီးကတော့2000ကျော်အထိတွေ့ရှိပါတယ်အဲဒီမှာဟောဒါရေငှက်တွေမျိုးစိတ်ပါအဲရောက်တော့ဒီရေငှက်မျိုးစိတ်တွေကိုကျွန်တော်တို့ဘေးကနေပြီးတော့မှလာရောက်ပြီးတော့နှောက်ယှက်ခြင်းမရှိအောင်ငှက်တွေကလွတ်လပ်စွာကျက်စားနိုင်အောင်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကပုံမှန်ကင်းလှည့်ခြင်းရှောင်းတခင်ကင်းလှည့်ခြင်းသတင်းရကင်းလှည့်ခြင်းဆိုပြီးတော့ကင်းလှည့်ခြင်း3မျိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်ခဲ့ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဘာပုချက်တို့ဘာလို့ဆိုရင်ဒါတော်တော်လေးအနေနဲ့ဟိုထဲမှာကြာရောက်နေပါပြီအမတန်မှလဲပါတယ်ဘဲကောင်းဒီတို့ဆိုတဲ့ဟာမှာဆိုရင်တော်တော်လေးရှားပါတဲ့ဟိုတွေကိုကြောက်တော့ပါပြီအဲ့တော့အခုကျွန်တော်တို့ဒီမှာတော့တကယ်ပေါ်နေတာတော့အခုဆရာတို့မြင်တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ပါပဲဆွမ်းဆိုတဲ့ရေချက်တုပ်ပေါ့ပြီးတော့ black cook ဒီဘဲတွေကတော့အမတန်ပေါ်ပါသေးတယ်ပြီးတော့ tablet ဆိုတဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ဘဲနေကြားဟိုလေးတွေလည်းရှိပေါ်ပါသေးတယ်ရှေ့ကန်းအနောက်ကန်းရွာတွေပေါ့အဲ့ရွာတွေမှာကျွန်တော်တို့နှမွန်မြို့ရအဓိကထားပြီးမှကျွန်တော်တို့အမိုက်တင်းစီးလုပ်ငန်းကိုကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်ဗျဒီချောင်းတွေမြောင်းတွေကနေမှအမိုက်စွန့်ပစ်တာများလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီအင်ဒိုကြီးရဲ့ဇီဝဝန်းဝိုင်းနယ်မြေကပျက်စီးသွားတဲ့အနေအထားမျိုးရှိပါတယ်လူလူတွေကဒီမှာစီကန်းတကြနဲ့သူကအမိုက်ပစ်တတ်တဲ့စနစ်မျိုးအမိုက်ကိုဖျက်ဆီးတဲ့စနစ်မျိုးလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီပတ်ဝန်းကျင်ဝန်းဝိုင်းကိုထိန်းသိမ်းပြီးတော့ဖြစ်သွားမှာပါဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကဒီလူလူကိုပညာပေးတဲ့လုပ်ငန်းကိုဦးစားပေးပြီးမှလုပ်ဆောင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်တွားချင်မှာဆိုရင်တားကောင်းနဲ့ခြေရတွေ့မယ်နော်တွားလမ်းချောင်းမှာခြေရတွေ့လို့ချင်လဲ OBM မှမယ်နော်โอเคကျွန်တော်အခုလုပ်နေတဲ့လုပ်ငန်းလေးကတော့ဒီတောထဲမှာကင်းလဲသွားလို့ရှိရင်တရားမဝင်လုပ်ငန်းတွေဘာတွေလုပ်ကိုင်လဲရှိတယ်လေပြီးတော့အနေထားတွေသူတို့ရဲ့ဟိုပေါ့တရားမဝင်လုပ်ငန်းလုပ်ကိုင်တဲ့လမ်းကြောင်းတွေရှိသလားနောက်ကြတော့ဒီတောကောင်တွေတွေ့ရှိမှုမှာမတတ်တင်နေကျွန်တော်ဒီတောကောင်တွေရဲ့မစင်တွေ့ဒါမှမဟုတ်ရင်အော်တာမဲ့အကြားတွေနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီခြေရာပေါ့လေမှတ်တမ်းတင်ခြင်းလုပ်ငန်းတွေကိုဆောင်ရွက်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီညောင်လဲကျော်အော်တဲ့အတန်တွေကိုလည်းမှတ်တမ်းတင်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီငှက်နဲ့ပတ်သက်နေတာဒီထူကြတဲ့အကောင့်ကြီးမျိုးသိပ်ပေါ့ကျွန်တော်ဒီစွန်အုပ်စုကိုလက်ထားအုပ်စုကိုနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီအောက်ချင်းငှက်မျိုးသိပ်အုပ်စုကိုအားမျိုးတွေ့ရှိလို့ကျွန်တော်မှတ်တမ်းတင်ပါတယ်အင်ဒိုကြီးတော်ရေးသစ္စာပြီးမဲ့တော့ကိုကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတော်ရဲ့အစိုးရထိန်းသိမ်းရေးလုပ်ငန်းကိုဆောင်ရွက်သလိုပဲတခါကျွန်တော်တို့အစိုးရမဟုတ်တဲ့တခြားသောအဖွဲ့အစည်းဖြစ်တဲ့ Asean Center for Biodiversity ကနေပြီးတော့မှလည်းကျွန်တော်တို့ထိန်းသိမ်းရေးလုပ်ငန်းတွေပညာပေးလုပ်ငန်းတွေနဲ့သုတေသနလုပ်ငန်းတွေတွေကိုရန်ပုံငွေပံ့ပိုးခြင်းနောက်ကနည်းပညာပံ့ပိုးခြင်းတွေကိုဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါတယ်ခင်ဗျ။အင်ဒိုကြီးတော်ရေးသစ္စာပြီးမဲ့တော့ဟာအာဆီယံအမွေအနှစ်ဥယျာဉ်သတ်မှတ်ထားတဲ့အတွက်အာဆီယံအဆင့်အရေးကြီးတယ်လို့ပဲကျွန်တော်တို့လက်ရှိချိန်မှာတော့အင်ဒိုကြီးတော်ရေးသစ္စာပြီးမဲ့တော့ကမ္ဘာအမွေအနှစ်ဖြစ်တင်ပြဖို့အတွက်ဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါတယ်
วัสดีครับผมชื่อนายชัยวิทย์นะครับสุจริตกุลซึ่งชื่อน้องเสือตอนนี้เป็นครูสอนเต้นอยู่สวัสดีค่ะทันนะคะนิชาลีเป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะก็เป็นนักเรียนไทยนะคะที่ประสบอุบัติเหตุค่ะตกรถไฟฟ้าเมื่อประมาณปี 2554 ค่ะก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้สูญเสียขาทั้งสองข้างแล้วก็มาสวมใส่ขาเทียมในปัจจุบันค่ะเรียกว่าเหมือนกับเราก็ต้องเรียนรู้ชีวิตค่อนข้างใหม่พอสมควรนะคะในเรื่องของการดำรงชีวิตเกือบทุกด้านของชีวิตเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เมื่อก่อนเราสามารถเดินเหินหรือว่าสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนปัจจุบันนี้มันเหมือนทำให้เราต้องมาใช้วีลแชร์ผสมกับการใส่ขาเทียมมูลนิธิ Art for All ค่ะมีการเหมือนคล้ายๆส่งสื่อประชาสัมพันธ์ไปที่โรงเรียนแล้วก็ด้วยความที่เราอยากก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอะค่ะเราก็เลยตอบรับในการแบบส่งใบสมัครไปที่โครงการ Art for All ในตอนนั้น Art for All ได้ริเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2539 และปัจจุบันเราได้รับรางวัลเป็นโครงการดีเด่นของชาติสาขาพัฒนาสังคมและผู้ด้อยโอกาสผู้พิการคอนเซปต์ของ Art for All ก็คือ5คนรวมเป็น1อัจฉริยะตาบอดมองไม่เห็นก็เป็นปากหูหนวกเป็นตาให้กับกลุ่มคนที่ขาดแขนขาแต่มีสติปัญญาก็เป็นสมองให้เพื่อนคนปัญญาอ่อนร่างกายสมบูรณ์ก็เป็นแรงกายกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานที่ดูแลงานด้านวัฒนธรรมของประเทศไทยและเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมสังคมและวัฒนธรรมของอาเซียนนะคะก็เราก็มีส่วนสนับสนุนในการดำเนินงานโครงการศิลปะเพื่อมวลมนุษย์มีเป้าหมายที่จะสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของผู้พิการนะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้เข้าไปสนับสนุนในส่วนของการเปิดตัวโครงการ Art for All สู่อาเซียนโดยได้เชิญผู้แทนอาเซียนเข้ามาร่วมโครงการตลอดมานะคะต่อเนื่องเป็นระยะประมาณ20 ปีที่ผ่านมานะคะเมื่อเราได้เชิญผู้แทนอาเซียนเข้ามาร่วมในระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยเราจึงได้นำเสนอไปขอรับการสนับสนุนจากคณะกรรมการอาเซียนว่าด้วยวัฒนธรรมและสนเทศหรือ COCI นะคะซึ่งอาเซียนได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเนื่องจากโครงการนี้ตอบโจทย์ของการที่จะนำอาเซียนไปสู่สังคมแห่งความเอื้ออาทรและการแบ่งปันหรือ Caring and Sharing Society พันธกิจของ Art for มี3พันธกิจด้วยกันพันธกิจที่1ก็คือการสร้างคุณค่าชีวิตโดยการนำคนพิการทุกประเภทเนี่ยเข้ามาพัฒนาผ่านกระบวนการสร้างสรรค์ทางศิลปะศิลปะเนี่ยมันสัมผัสหมดทุกโสตสัมผัสก็เลยเลือกเอาศิลปะขึ้นมาพันธกิจที่2ก็คือการสร้างความสุขสงบในชีวิตพันธกิจที่3ก็คือการอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมเมื่อรวมตัวเป็นค่ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถเชื้อเชิญบุคลากรอาจารย์ศิลปินต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือว่าผู้มาร่วมกิจกรรมมีความหลากหลายนะคะสิ่งที่ได้รับจากโครงการอย่างแรกเลยค่ะก็คือได้แลกเปลี่ยนมุมมองกับคนในค่ายค่ะพอเราไปอยู่ในสังคมของกลุ่ม Art for All มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพที่เราก็ช่วยเหลือคนอื่นได้จะเป็นพี่เลี้ยงของจิตอาสาอยู่เรียกว่าเป็นสร้างความอดทนได้ช่วยเหลือเพื่อนๆเหมือนมันทำให้คนพิการเนี่ยสามารถพัฒนาหรือแสดงศักยภาพของตัวเองได้มากขึ้น Art for All มีฐานอาเซียนเป็นครูอาเซียนและให้เยาวชนได้เรียนรู้เทคนิควิธีจากคุณครูอาเซียนโครงการ Art for All นะคะนอกจากจะยังประโยชน์ให้ประชาคมอาเซียนด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ของสหประชาชาติในเรื่องของการพัฒนาคนพิการแล้วก็ทำให้เป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันแบ่งปันกันแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยค่ะสิ่งที่ทันอยากเห็นเลยก็คือว่าทันอยากเห็นคนพิการลุกออกมาทำกิจกรรมดีๆค่ะที่สำคัญเลยก็คืออยากให้เขาได้เห็นว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะอยู่ในระดับนานาชาติได้เราสามารถที่จะร่วมมือหรือว่าจับมือกันเพื่อพัฒนาสิ่งดีๆให้กับคืนสู่สังคมได้ค่ะ Art for All เนี่ยจัดการศึกษาในลักษณะเรียนรู้ร่วมกันสร้างสภาวะสะเทือนใจเมื่อคนหนึ่งมาเห็นอีกคนหนึ่งที่ยากลำบากกว่าถามว่าได้อะไรไปสิ่งที่ได้บอกว่าวัดซีนชีวิตวันหน้าเมื่อเขาเจอปัญหาให้นึกย้อนกลับมาสภาพตอนที่เขาดูแลน้องๆที่ค่ายนะครับตรงนั้นมันจะทำให้เรามองโลกมองมนุษย์เนี่ยได้ชัดขึ้นได้ถูกต้องขึ้นจากนี้ไปเนี่ย Art for All มองอนาคตคือต้องทำยังไงให้อยู่รอดสู้กับโควิดให้ได้กิจกรรมต่างๆคงต้องปรับเปลี่ยนไปความหวังในอนาคตเนี่ยอยากเห็น Art for All 3, 4, 5 กระจายไปทั่วครับ
ปีนี้เป็นปีที่ 25 ของ Art for All หวังแล้วก็เชิญชวนให้ทุกท่านที่จะมาร่วมกันในระมิตโครงการ Art for All นี้ให้สำเร็จแล้วก็เติบโตแล้วก็เป็นแหล่งที่อาสาสมัครครูบาอาจารย์จะได้เข้ามาศึกษาวิจัยได้เป็นเหมือนกับห้องเรียนมนุษยศาสตร์ขนาดใหญ่ที่เห็นความจริงของมนุษย์ทุกคนดิฉันนิชชารีเป็นเอกชนะศักดิ์เป็นคนไทยและนี่คือเรื่องราวอาเซียนของฉันค่ะผมชื่อนายชัยวิทย์สุจริตกุลและนี่คือเรื่องราวอาเซียนของผมครับ I really like watching cartoons and animations on TV and YouTube, but I never got a chance to make one of those. But when I was at the 4th grade, my teacher told me about this program called Scratch, where you can animate and make games. I was really fascinated on the possibilities that you can make animations and games. There's a lot of possibilities. But I feel like I need to learn more about Scratch. I really love watching cartoons, watching animations on TV and on YouTube, but I never got the chance to create one of those. But until one day when I was in the 4th grade, my teacher taught us how to use this program called Scratch. You can make animations and games on it. I was like amazed on the many possibilities to make games and animations. But I feel like I want to learn more about this application. So I started learning courses on this place called Scratchy. I learned a lot about Scratch on that place. And that's also the place where I knew about Asean Cyber Kids Camp. I knew this was once in a lifetime opportunity. I wanted to represent Indonesia. I want to show that Indonesia's young community are capable of making animations and games on Scratch with our creativity. I also want to represent Indonesia that we can win this competition. That is why I joined. I met so many people on there. I learned all about their culture there. After winning 2nd place, I was really motivated on continuing to create animations and games on Scratch. So I started learning more and more, and in fact, until now, I still make animations. To all of you in Southeast Asia, stop wasting time playing games and watching animation. I encourage you to join this program. Do something that is useful, like learning how to code animations and play games. Imagination can be real if you make it real.
Mahigit 70 taong panunungkulan, isa sa longest reigning monarch sa kasaysayan. Minahal at itinangi ng kanyang mga nasasakupan at ng buong mundo. Sama-sama nating panoorin ang state funeral of Her Majesty Queen Elizabeth II ngayong Lunes, alas 4 ng hapon, live mula sa Westminster Abbey sa London. Isang natatanging pag-alala, hatid sa inyo ng PTV. My inaugural state visits to our two important ASEAN neighbors were fruitful and engaging. Ito po ang isa sa mga ipinangako ko nung nakaraang SONA at na isusulong natin ang foreign investment upang lumakas ang ating ekonomiya. Gagawin namin lahat ng inyong pamahalaan na itong mga sinimulaan dito sa una kong state visit ay maging makabuluhan at maitatapos natin hanggang maramdaman na ng pangkaraniwan na taong bayan ang investment na yan. Ang lahat ng ito ay para sa ating mga kababayan, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Disaster Watch. Paghahanda sa lindol. Alamin kung saan ang matibay na bahagi ng bahay at gusali at iplanong mabuti ang daang palabas. Maghanda ng emergency kit na may tubig na maiinom, flashlight, radyong may baterya, pagkain, gamot at pito. Ayusin ang mga gamit para hindi mahulog sa pagyanig. Laging i-charge ang cellphone at maglista ng mga emergency numbers na dapat tawagan. Huwag malito, dapat laging listo. Health Watch, alertong pangkalusugan. Isang update ukol sa COVID-19 health and safety protocol sa bansa. Optional o voluntary na ang pagsusuot ng face mask sa mga open space o non-crowded outdoor area na may sapat na ventilasyon. Ang mga senior citizen, immunocompromised at hindi pa fully vaccinated ay hinihikayat pa rin magsuot ng face mask kapag nasa labas ng bahay. Samantala, ang pagsusuot ng face mask ay required pa rin sa lahat ng indoor setting, pati na ang pampublikong transportasyon at outdoor setting kung saan hindi maaari ang physical distancing. At dahil hindi pa rin nawawala ang COVID-19, maiging kunin natin ang dagdag na proteksyon at magpabakuna sa lalong madaling panahon. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Diskarteng pangkabuhayan ang hanap mo?
Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Singapore was hosting the ASEAN quiz, and there was also a lot of pressure on us as the host to also do well. It had been a while since Singapore had actually won anything during the ASEAN quiz. We thought we'd only be attaining a top 3 or top 5 position. So when we obtained the top 2, which we worked very hard for, it really was something that we really felt rewarded for, because we'd spent our entire December holidays preparing for it. ASEAN was not something we studied in school. It was not part of our history syllabus. So personally, I went into the ASEAN quiz treating it as an eye-opening experience, hoping to expose myself to as much as ASEAN as possible. As for our team, I think we had a very good strategy approaching coming into the quiz. We each had our own designated roles, and that allowed us to execute everything to perfection. We took a really systematic and detailed approach to how we approach the quiz questions. We were able to share our ideas candidly and honestly with each other. After participating in the ASEAN quiz, I have really discovered that the diplomatic relations between these member states goes far and beyond just that of the socio-cultural. It's not just a mere cultural exchange. To be honest, I was not very aware of the inner workings of ASEAN and the events that were going on in the region before I participated in the quiz. But after I participated in the quiz, it kind of opened my eyes how much work goes into trying to organize a group of countries in the same region into one collective where everyone is able to work together in order to achieve the same goals. ASEAN quiz itself was very eye-opening in terms of how other countries view ASEAN relative to Singapore. Opportunities to engage with one another distantly make it even easier for us to learn more about different cultures and exchange ideas and information which
in turn will benefit both Singaporeans and people from ASEAN. I do believe that participating in the ASEAN quiz has really allowed me to gain a deeper understanding as to how and why ASEAN is so important to Singapore. Very importantly, it has allowed me to understand more deeply and comprehensively that it is very important for Singapore to maintain and establish amicable relations with our neighbours in order to ensure our political and economic stability, as well as to, of course, ensure our defensive security as well. I think it is important that ASEAN is able to collaborate with these international powers in order to help them to grow and to thrive in an ever-changing world. The fact that I met so many youths just like me who are vibrant, dynamic, with bold ideas. It was through this that I ultimately came out with lofty ambitions of ultimately wanting to work in the Ministry of Foreign Affairs and becoming a diplomat, and hopefully getting the opportunity to serve within the region as well, working in one of the ASEAN member states. Initiatives such as the ASEAN quiz are really helpful in allowing youth to bond with other youth from these various Southeast Asian nations. I still remember very clearly after the ASEAN quiz last year, the organizers held a networking session where we would be able to bond with the other youths via Zoom, and we would play many games. And I still remember having exchanged contacts with almost all the participants in the quiz, and I do still talk to my friends from Thailand and Brunei quite regularly, and I definitely do look forward to hosting them eventually and bringing them out for a meal. I believe it's imperative that future generations of leaders continue to reaffirm their individual countries' commitment to forming good relations with other ASEAN member states and presenting a united front to the world that will ultimately see us become even more successful. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Sa sentro ng mga balita, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nasa Estados Unidos na para sa pagdalo sa United Nations General Assembly at working visit. Pagbisita sa mga Pilipino doon, una sa agenda ng Pangulo. Dagdag pasahe sa mga pampublikong transportasyon, bubungad sa mga commuter sa Oktubre. LTFRB magpapatupad naman ng hakbang para maibsan ang pasanin ng mga commuters. Good news naman, mga kumpanya ng langis, may higit 4 na pisong bawas presyo bukas. PNP, pabibilisin pa ang crackdown sa mga iligal na pogo sa tulong ng PAGCOR at Bureau of Immigration. Sa malasakit at work, ginang na nangangailangan ng operasyon para sa matang may bukol at punit na kornea, ating kukumustahin. At Queen Elizabeth II, ihahatid na sa kanyang huling hantungan ngayong araw. Lider ng iba't ibang mga bansa magbibigay pugay sa reyna ng Britanya sa huling pagkakataon. Magandang araw Pilipinas, nasa Estados Unidos ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa 6 na araw na work visit. Bago umalis,
Inilatag ng punong ekotibo ang kanyang mga kanyang mga tatalakayan sa pagdalo sa ika-77 United Nations General Assembly. Bilang na dito ang pagtugon sa COVID-19 pandemic, climate change, escalating conflict, o hindi pagkakasundo na posibleng niya magdulot ng problema sa isang bansa o world community. It is important for us to participate in the General Assembly and to make certain that our voice is heard. I will be delivering our national statement on the 20th of September, in which I will outline our expectations of the United Nations and the work ahead, the role our country will play, and our contributions to strengthening the international system. Present the crises facing our world as opportunities for our nations to take meaningful action, rooted and united by a common purpose to promote peace, prosperity, and sustainable development. Panibagong pagtitipid na naman ang kakarapi ng mga kababayan natin ngayong Oktubre. Ito'y matapos sa aprubahan ang dagdag pasahe sa mga pampublikong transportasyon. Pagtitiyak naman ng LTFRB, may ginagawa ang pamahalaan para maibsan ang pasanin ng mga commuters. Ang Sentro ng Balita mula kay Karen Villanda, live. Aljo, bilang proteksyon ng mga pasahero sa sabay-sabay na pagtataas ang pamasahe gaya ng inanunsyo ng LTFRB nitong Biyernes, ay binabalangkas na ng ahensya ang pagkakaroon ng benchmark sa pagtataas at kung kailan nga ba dapat bumaba ang presyo ng pamasahe. Matapos katiga ng mga driver sa pagtataas pasahe, kapakanan naman ng mga commuter ang pagtutuon ng pansin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Matapos kasi magtaas ang 12 pesos sa minimum na pamasahe sa traditional jeepney, 14 pesos sa mga modern jeep at may dagdag pang 30 to 40 centavos kada kilometro, 2 pesos sa dagdag pasahe sa city at provincial bus, iba pa ang succeeding kilometers at 45 pesos sa flag down rate sa mga taxi. Pinag-aaralan na ngayon ng ahensya kung ano ba dapat ang benchmark para bawiin ang ipinatupad na fare increase depende sa laro ng presyo ng produktong petrolyo. Narito at pakinggan natin ang chairperson ng LTFRB. Napag-agrihan namin ng board last week na magkakaroon kami ng benchmarking na if ever na merong level kaming siset na pag bumaba yung price of oil sa level na yon, magkakaroon ng motopropyo na price adjustment. Kinonsider namin na level ng prices of oil ay 8-month period, hindi lang yung ngayon. So na-consider na namin nung talagang sumipa yung prices of oil nung 90 plus, na-consider na namin siya sa computation. So it's very unlikely na kapag tumaas ulit siya on that level na 90 plus, magkakaroon ulit ng fare increase. Kaugnay naman ito, ilang mga pasahero ang hindi pa rin pabor sa ibinabang taas pasahe. Mayroon din naman na ayos lang. Narito at pakinggan natin ang pahayag ng ilan sa mga pasahero. Sa akin, okay lang kasi mataas naman yung gasolina eh. So, okay na yun sa mga driver. Opo ma, medyo kabigatan po sa aming mga commuters. Kasi ano po ang mahal na po ng bilihin, tapos yung pamasahe po ang mahal na, so magdadagdag pa kami ng allowance na naman namin, ma'am. Imbes na pang ulam namin, pang budget na lang, mapupunta po sa pamasahe po. Pero para sa grupo ng mga provincial bus, nagsilbering pag-asa ang desisyon ng LTFRB para madagdagan na ang bumabiyahing bus sa kalsada. Ito'y dahil magkakaroon muli ng kumpiyansang pautangin sila ng mga bangko. Narito at pakinggan natin ang pahayag ng isa sa mga namumuno sa provincial bus. Yung pagtaas na pagbigay nila ng dagdag pasahe, magkakaroon ng impact yan sa mga aming mga bangkero na pagbigyan nila kami, pautangin nila ulit kami ng dagdag na kapital para may pagawa namin yung mga bus na more than 2 years na, magti 3 years na hindi tumatakbo. So, malaking factor yan para yung mga bangkero namin ay tumulong ulit.
Aljo, nilinaw naman ng LTFRB na yung mga ibinaba nilang dagdag pasahe no Biyernes ay permanente na ito at hindi lamang provisional increase. Yun nga lang ay magkakaroon ito ng impact doon sa binabalangkas na benchmark ng LTFRB. Aljo. Okay, speaking of benchmark, Karen, kailan ba ito ilalabas ng LTFRB? Ito sinasabing benchmark at paano ito makakatulong sa mga pasahero? Yes, Aljo, ayon na kay LTFRB Chair Cheloy Garapil, inaasahan nila na ngayong buwan nila mailalabas itong benchmark na kanilang binabalangkas. Makatutulong ito, Aljo, sa mga pasahero dahil posible nila itong maging gabay sakaling bumaba sa ganitong presyo ang produktong petrolyo ay maaari silang umasa na bumaba din ang presyo ng pamasahe. Aljo. Inaasahan pa ba tayong fare increase na ilalabas ng LTFRB, Karen? Yes, Aljo, alam mo dun sa ibinaba na mga dagdag pasahe ay hindi pa kasama dyan yung sa UV Express. At nagkaroon na din ng hearing dito ang LTFRB ngayong buwan. No? Ang hiling na mga provincial na UV Express ay magdagdag ng piso sa kanilang pamasahe. Pero sinabi din, nakausap natin kanina, yung Federation naman ng UV Express dito sa Metro Manila. Ang sinasabi nila, magpapasa naman sila, Aljo, ng hiwalay na petisyon. Nais nilang itaas sa 5 pesos yung per kilometer ng kanilang takbo mula sa 2 pesos sa ngayon. Aljo. Maraming salamat, Karen Villanda. Samantala, good news naman po, panibagong big-time oil price rollback ang ipatutupad bukas. Magpapatupad ang mga kumpanyang Clean Fuel, Petrogas, Shell, Caltex at Sea Oil ng 4 na piso at 15 sentimos na bawas presyo sa kada litro ng diesel. Habang 4 na piso at 45 sentimo naman sa kerosene, wala namang paggalaw sa presyo ng gasolina. Ayon sa Department of Energy, ang rollback ay bunsod ng humihinang demand dahil sa mga lockdown sa China at inaasahang interest hike ng mga central bank. Mas paigtingin ng Philippine National Police ang pagtugis ng mga illegal na Philippine offshore gaming operators sa bansa. Ito ay sa pamamagitan ng pagkipagtulungan sa ilang ahensya ng pamahalaan. Samantala, inilunsad naman ng PNP ang revitalized Kasimbayanan ngayong araw. Si Patrick De Jesus sa Sentro Balita Live. Angelic, pinaigting pa nga ng Philippine National Police ang crackdown sa mga illegal na Philippine offshore gaming operators sa bansa kasunod ng mga ulat ng kidnapping at human trafficking na kanilang kinasasangkutan. Una na nga nakipagpulong ang PNP sa PAGCOR at Bureau of Immigration para masiyasat ang record ng mga pogo. Ito ay upang mapabilis ang crackdown sa mga may illegal na operasyon sa bansa. Sa pagtataya ay nasa higit 800,000 ang Chinese national sa bansa. Pero hindi tiyak ngayon kung ilan dito ang documented pa. O baka nga mayroon ng undocumented. Kaya naman, binigyang diin ng PNP chief ang kahalagaan ng pagkakaroon ng record sa mga dayuhang pumapasok sa bansa. Actually, we recommended po doon po sa committee ni Senator Bato na lahat po dapat ng mga POGO employees na magtatrabaho po dito sa atin, they should be documented in terms of yung national police clearance, in terms of NBI clearance, and we will also require them na wala ho silang mga pending cases or arrest warrants sa kanilang pinanggalingan because we do not really know these people who are entering our country. Samantala, inilunsad din ng PNP ngayong araw ang revitalized Kasimbayanan. Layunin nito ang pagganap sa tungkulin ng kapulisan sa pamamagitan o sa tulong ng ugnayan sa simbahan at komunidad. Nasa aktibidad din si VACC President Boy Evangelista para suportahan ng programa na kamakailan, Angelic, may mga naging may init na pahayag sa PNP dahil sa dumaraming naiulat na krimen.
natalakay na anya ito kay General Asurin ng PNP Chief at wala naman silang samaan ng loob. It is only to remind the organization and the leadership to address the growing crime the past days. It is not a personal attack on the person of the Chief PNP or the men and women of the organization, but it is just a simple reminder na anti-crime solutions should be made. As to the challenge na pinost po niya nung last week, I think everything settled naman because siyempre that was also a challenge posed by Boy Evangelista on my person. Kaya nga natin sila inimbita so that mamaya I can lecture saan ba yung direksyon ng PNP. Angelic, mabalik lang tayo sa issue ng Pogo. Sinabi nga ng PNP na patuloy yung kanilang monitoring sa mga ito. Kaya nga nakipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, bagay na hindi raw nagagawa noon, sabi ni PNP Chief General Rodolfo Asurin. Angelic. Yes, paano na to, no? Yung mga nahuli na undocumented, ano ang plano sa kanila? Sila ba'y agaran na ipade-deport o bibigyan ng pagkakataong isaayos ang kanilang mga papel? Well, Angelique, patungkol nga dyan ay patuloy pa lang yung paghingi ng record ng PNP sa Bureau of Immigration patungkol sa mga record nga ng mga dayuhang nagtatrabaho dito sa bansa. Sa ngayon ay nasa proseso pa lang sila na yan, Angelique, at parang matiyak na yung mga nagtatrabaho ditong dayuhan ay dapat documented at hindi sila undocumented. Gayon din naman yung pagsiyasat sa record ng mga Pogo company, kung ilan ba dito yung legal yung operasyon at ilan yung mga illegal. Para yung mga illegal, yun lang yung tututukan ng yun yung tututukan ng PNP para nga mapigilan na rin yung iba't ibang krimen na may kaugnayan sa kidnapping at human trafficking. Angelique. Okay, maraming salamat sa iyo, Patrick De Jesus. Mahigpit na ang pinatutupad na seguridad sa United Kingdom. Ilang oras na lamang kasi ay ililibing na ang namayapang reyna ng Britanya na si Queen Elizabeth II. Si Joy Salamatin sa Sentro ng Balita. Ngayong araw, nakatakdang ihatid sa huling hantungan ang longest reigning monarch ng Britanya na si Queen Elizabeth II. Pero bago ito, nagdatingan na sa London ang mga lider at kinatawan ng iba't ibang bansa para sa burol ng namayapang reyna sa Westminster Hall. Ilan sa kanila, sila Ukrainian First Lady Olena Zelenska, French President Emmanuel Macron, Canadian Prime Minister Justin Trudeau, European Commission President Ursula von der Leyen, Spanish King Felipe VI, Spanish Queen Letizia, South African President Cyril Ramaphosa at Brazilian President Jair Bolsonaro. Kinilala at inalala ng mga head of states at leader ang yumaong reyna. Si Australian Prime Minister Anthony Albanese makailang ulit na nagpasalamat sa pagdalaw noon ng reyna sa kanilang bansa. Aniya, hindi lang naglingkod sa mga mamamayan ng Britanya ang yumaong reyna, kundi sa buong Commonwealth at buong mundo. Kasabay naman ng pagpirma sa Book of Condolences ay tinawag ni US President Joe Biden si Queen Elizabeth bilang decent at honorable na leader. So to all the people of England, all the people of the United Kingdom, our hearts go out to you, and you were fortunate to have had her for 70 years. We all were. The world's better for her. Samantala, si Presidential Sister Irene Marcos Araneta naman ang inatasang dumalo sa state funeral ni Queen Elizabeth II para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Siya ang magsisilbing kinatawan ng Pangulo na ngayon nasa Amerika para sa United Nations General Assembly. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, makakasama ng Presidential Sister ang kanyang asawa na si Gregorio Araneta III. Puspusan naman ang naging paghahanda ng Buckingham Palace at ng Royal Family. Katunayan, inilatag nito ang mga aktibidad para sa state funeral na inaasahang tatagal ng 12 oras.
Pasado alas 10:30 oras sa United Kingdom, ililipat ang labi ng reyna mula Westminster Hall patungong Westminster Abbey sa pangunguna ng Royal Navy ni King Charles III at mga miyembro ng Royal Family. Alas 11 ng umaga ay opisyal na sisimula ng funeral service na dadaluhan ng nasa 2,000 miyembro ng Royal Family, foreign dignitaries at mga kinatawan ng Commonwealth Nations. Pagsapit ng alas 11:55, magtatapos ang service sa 2 minutong katahimikan sa buong United Kingdom. Susundan ito ng paglilipat ng kabaong ng reyna sa gun carriage para sa prosesyon sa London. Alauna ng tanghali, oras pa rin sa UK, ay inaasahang dadating ang labi ng reyna sa Wellington Arch. Ililipat ang kabaong sa State Hearse at saka dadalhin sa Windsor Castle. Alas 3 ng hapon, magsisimula ang Long Walk Procession kung saan sasama sa prosesyon ang Royal Family. Maglalakad sila mula sa Windsor Castle patungong St. George Chapel kung saan isang committal service ang isasagawa pagsapit ng alas 4. Susundan ito ng isang private interment service sa King George VI Memorial Chapel dakong alas 7:30 ng gabi, kung saan itatabi sa kabaong ni Prince Philip ang kabaong ni Queen Elizabeth II at ibababa sa Royal Vault. Joy Salamatin para sa Bayan. Kilala bilang matatag na pinuno ng 7 dekada, hindi biro ang mga hinarap na hamon ni Queen Elizabeth II. Mula sa mga digmaan hanggang sa pandemya, nanatiling matibay ang kanyang monarkiya. Pero tulad ng isang simpleng tao, ang kanyang ilang taong paglalakbay ay natapos na. Ang mga kaganapan sa mga huling taon ni Queen Elizabeth II, alamin natin mula kay Clazel Padilla. Reynang may busilak na puso at babaeng leader na masigasig sa kanyang tungkulin at serbisyo. Ilan lamang yan sa mga katangian na tumatak sa mga tao nang pumanaw na si Queen Elizabeth II. Nalibot ng Her Majesty ang higit 100 bansa upang gampanan ang kanyang tungkulin bilang Head of State ng Commonwealth at makipagpulong sa iba't ibang leader sa mundo. Pero nang pumutok ang COVID-19 pandemic, pansamantala ring nahinto ang mga official travel at public engagement ni Queen Elizabeth II. Mula Buckingham Palace, tumulak ang reyna sa Windsor Castle noong March 2020 bilang bahagi na rin ng safety measure. Sa kabila nito, tiniyak niya ang suporta sa mga frontliners at iginiit ang pagkakaisa at disiplina sa pagtugon sa COVID-19. If we remain united and resolute, then we will overcome it. Positibo rin ang naging tugon ng reyna pati ng kanyang asawa na si Prince Philip sa COVID-19 vaccine na nagpaturok ng primary dose noong 2021. Ngunit parehong taon, noong 9 ng Abril, binawian ng buhay si Prince Philip dahil sa katandaan. Dahil sa mahigpit na health protocol, mag-isang nakaupo si Her Majesty sa funeral service ng kanyang asawa. At noong October 2021, ay nagsimulang makita si Queen Elizabeth II na may hawak na tungkod. At nito lamang Pebrero 2022, tinamaan naman ng COVID-19 ang reyna at nakaranas ng mild na sintomas ng COVID. Pero ipinagpatuloy niya ang tinawag na light duty sa Windsor Castle. Matapos makarecover, nakipagpulong ang reyna kay Canadian Prime Minister Justin Trudeau noong Marso. Dito inamin niya na siya ay napagod at nakaapekto ang COVID sa kanyang kalusugan. Bilang konsiderasyon sa kalusugan at kahilingan ng Her Majesty, naging pribado rin ang military ceremony sa kanyang pagdating sa Balmoral Castle sa Scotland. Sa Balmoral Castle na rin niya itinalaga ang bagong Prime Minister na unang beses na nangyari sa kanyang pamumuno. At nitong September 8, inihayag ng Buckingham Palace na nasa ilalim ng medical supervision ang reyna. Ngunit kinahapunan, inanunsyo rin ng Operation London Bridge. Sa edad na 76, pumanaw ng payapa si Queen Elizabeth II. Clazel Padilla para sa Bayan. At huwag kayong bibitiw dahil marami pa kaming ihahatid ng mga mainit na kaganapan dito lamang sa Sentro Balita. Mahigit 70 taong panunungkulan, isa
sa longest reigning monarch sa kasaysayan. Minahal at itinangi ng kanyang mga nasasakupan at ng buong mundo. Sama-sama nating panoorin ang state funeral of Her Majesty Queen Elizabeth II ngayong Lunes, alas 4 ng hapon, live mula sa Westminster Abbey sa London. Isang natatanging pag-alala, hatid sa inyo ng PTV. Magandang hapon, narito na po ang lagay ng panahon ngayong araw ng Lunes. Sa kasalukuyan ay apektado ng hanging habagat ang western section ng Central at Southern Luzon. Bukod dyan, wala tayong nakikitang sama ng panahon sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ayon sa Pag-asa. Umaga pa lang ay may mga pag-ulan na sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Magdadala ng mga pag-ulan ang habagat sa Bataan, Zambales, gayon rin sa Metro Manila, Occidental Mindoro, maging ang northern portion ng Palawan at Kalayaan Islands. Habang sa nalalabing bahagi ng Luzon, maganda at maaraw ang panahon. May tsansa lamang ng mga saglit na ulan, bunsod ng localized thunderstorms na madalas sa hapon o gabi. Sa Visayas, maganda at maaliwalas ang panahon ngayong araw. Pagdating ng hapon, posible ang mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng localized thunderstorms. Para naman sa mga kababayan natin sa Mindanao, generally fair weather condition ang aasahang panahon sa araw na ito. Walang malawakang pag-ulan, maliban na lang sa mga local thunderstorms na madalas sa hapon o gabi. Samantala, narito naman ang taya ng panahon sa susunod na 3 araw sa ilang piling lugar sa bansa. Yan ang latest weather update sa mga oras na ito. Ako po si Trixie Jacartiu na nagpapaalalang sa pabago-bagong panahon maging listo dahil ligtas ang may info. Balik sa inyo dyan sa studio. Maraming salamat sa iyo, Trixie. Samantala po, tulad ng mga nagdaang foreign travel, unang binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ating mga kababayan sa New Jersey sa USA. Ang ilang mga kababayan natin doon, hindi na napigilan ang emosyon nang makita ang Pangulo. Mula sa New York, USA, ang Sentro Balita niyan, ihahatid ni Alan Francisco live. Angelique, dito sa Estados Unidos, ang pangatlong bansa na napupuntahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. buhat nang siya ay maging presidente. At sa mga bansang pinupuntahan niya, mga Pilipino ang kanyang unang binibisita at kinukumusta. Masayang sinalubong ng mga Pilipino sa New Jersey Performing Arts Center si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama ni Pangulong Marcos Jr. ang misis niyang si First Lady Liza Marcos, anak na si Congressman Sandro Marcos at ilang cabinet officials. Ang Meeting with the Filipino event na ito, ang unang aktibidad ni Pangulong Marcos nang dumating kaninang tanghali, oras sa Estados Unidos. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni President Marcos ang mga OFW dahil sa kanilang ambag sa pagbangon ng ekonomiya ng Pilipinas mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. And the rest to the almost 4.5 million Filipinos here in the United States for the role you play and will continue to play in advancing the interests of the Philippines and the Filipino people here in this part of the world. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kayo po ang nagdadala ng dangal sa ating bansa. Si Teddy, na isang physical therapist aide mula sa New Jersey, hindi napigilan maging emosyonal habang inaalala ang mga naging talumpati ni Pangulong Marcos. Ako po'y lubos na nagpapasalamat. Nakita ko po ang ating mahal na Pangulo. Dahil ako po'y naniniwala sa ating Pangulo na siya pong karapat-dapat at siya po magbabangon ng buhay ng kapwa nating Pilipino. Siya po magbabalik
ng dangal. Siya po ang magbabalik at mag-aangat ang buhay ng bawat Pilipino sa Pilipinas. Habang si John, aminadong balak maging US citizen. Pero dahil sa aniyay pamumuno ni Marcos, nais niyang magpaka-dual citizen o muling ibalik ang Filipino citizenship niya. Lalo na kaming na-inspire. Kaya yun, marami talaga nga nagdo-dual citizen ngayon. Pero so far ako, at least hindi pa ako US citizen. On the way there, pero talagang nakaka-inspire kasi lalo kaming nananabik na umuwi sa aming bahay. Nakatakdang mag-deliver ng Philippine National Statement si President Marcos Jr. sa 77th United Nations General Assembly sa September 20. Laman aniya ng kanyang magiging talumpati ang hadikain para sa bansa sa pag-unlad ng mga Pilipino. Kailangan natin ayusin ang ating ekonomiya. Kaya po, ay kailangan natin makipag-partner at makipag-usap sa lahat ng iba't ibang bansa. Nang sa ganun, ay makapagtulungan tayo na makalabas, makaahon dito sa sitwasyon na ating rinaranasan ngayon. But while we are here, hindi lamang ang mga leader ng iba't ibang bansa, kung hindi rin ang mga namumuno ng malalaking korporasyon, ng malalaking negosyo, at para ipaliwanag sa kanila na ang Pilipinas ganito na at marami kaming binago, marami kaming pinaganda para sa inyong pagpasok sa inyong mga investment doon sa Pilipinas. And sa ganun, ay baka masasabi natin patuloy na palapit na tayo doon sa ating pinapangarap na ang Pilipino ay hindi na kailangan umalis ng Pilipinas para maghanap ng trabaho. Binigyang diin din ng punong ehekutibo ang commitment ng Pilipinas sa mga layunin ng UN gaya ng pagtataguyod ng international dialogue at cooperation. Ibabahagi rin aniya ni Marcos ang pananaw ng bansa sa mga isyong pandaigdig. Sa mga susunod na araw, nakatakda ring makipagpulong si President Marcos sa iba't ibang world leaders, business people at mga potential investors. Umaasa rin siya na makakapulong niya sa United States President Joe Biden. At yan ang balita, Angeli, kasama si Jun Basit. Ako sa Alan Francisco para sa Bayan, New York, USA. Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco. Taliwas sa sinabi ng World Health Organization, tila di pa nakikitang matatapos na ang COVID-19 pandemic sa Pilipinas. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Infectious Diseases expert Dr. Ron Jean Solante na maaari pang magpatuloy sa susunod na 2 hanggang 3 buwan ang pandemya. Ito'y dahil tuloy-tuloy pa rin ang hawahan ng COVID-19 sa Pilipinas, partikular ng BA.5 variant. Kadalasang naoospital ang mga may COVID-19 na 60 years old pataas at may 2 hanggang 3 comorbidity. Dahil dito, hinihikayat ni Dr. Solante ang pagpapabakuna ng first at second booster para sa mga nasa vulnerable population at first booster para sa general population. So sa ngayon, hindi ko pa nakikita na yung ganong pananaw, no? Because although mas mababa ang mga kaso natin ngayon kumpara noong January or noong September last year, pero tuloy-tuloy pa rin na meron tayong community transmission, especially with this BA.5 variant. No? And in fact, sa data natin ngayon, marami-raming regions ang moderate risk, although hindi ganun kataas at yung healthcare utilization rate natin ay mababa pa rin. Samantala, nilinaw ng Department of Education na hindi nila isinasantabi ang mga pangangailangan ng mga mag-aral na nasa ilalim ng Special Education o SPED. Ay sa ahensya, 532 milyong piso ang ipinanukalang pondo para sa SPED program. Pero sa kabila ng hakbang ng ahensya na maaprobaan ng naturang pondo, hindi ito na ikonsidera sa National Expenditure Program ng DBM. Dahil din ang 2 pang program ng Education Department. Tiniyak naman ang ahensya na sa kabila nito, patuloy na nakikipag-ugnayan ang kagawaran sa Kongreso para makahanap ng ibang paraan para makapaglaan ng pondo sa naturang programa. Ginawa ng DepEd ang pahayag matapos lumabas ang ilang mga report na hindi ito naglalaan ng pondo para sa Special Education Program.
Good news para po sa mga empleyado ng gobyerno. May libreng sakay sa MRT3, LRT2 at PNR ngayong araw. Ito'y sa kabila ito'y bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng anibersaryo ng Philippine Civil Service Commission. Si Joshua Garcia sa Sentro ng Balita. Libre ngayong araw sa MRT3, LRT2 at PNR ang mga empleyado ng gobyerno kasabay ng ika-122 taong anibersaryo ng Civil Service Commission ngayong araw. Ayon kay CSC Commissioner Attorney Eileen Lizada, bukod sa libreng sakay ay may ibang mga diskwentong handog ang ahensya para sa mga lingkod bayan mula sa kanilang mga partners galing sa mga publiko at pribadong sektor na makikita rin sa official Facebook page ng CSC. To all government workers kasi nationwide participating, even local mall, the stores inside the mall, mga restaurants, depende kung sino yung pumayag. Ayon kay Stephanie, malaking tulong ang libreng sakay ngayong araw dahil anya kahit 20 pesos lang ang matitipid niya ay malaking bagay pa rin yun para sa pang-araw-araw na gastos niya. Para sa akin malaking tulong siya kasi ako from Norsagaray pa ako. Then, ang trabaho ko sa Guadalupe pa. So, makakatipid talaga ako ng malaki rin. Para naman kay Cha, anya, sana ay magtuloy-tuloy ang libreng sakay nang sa gayon ay makaipon ng karamihan para sa nalalapit na Kapaskuhan. Malaking tulong din po yun dahil nga po ngayong mag-Disyembre, ipon din po yun ng bawat isa po. Sana nga po magtuloy-tuloy siya para po convenient talaga yung transportation na yun sa lahat. Samantala sa official Facebook page naman ng DOTR, kailangan lamang ipakita ang Government Employee ID para makalibre ng sakay sa MRT at LRT ngayong araw ng Lunes simula kaninang alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at mamaya simula alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Habang sa PNR ay libre ang sakay para sa government employees mula sa first hanggang last trip sa mga operational routes nito. Ang nasabing programa ay bilang pagkilala sa dedikasyon ng bawat lingkod bayan sa pagbibigay ng tapat at maayos na serbisyo publiko para sa kapakanan ng bawat mamamayan. Joshua Garcia para sa Bayan. Isang big-time drug peddler ang natimbog sa bypass operation ng pulisya sa Amateo, Cavite nitong Sabado. Nakumpiska sa suspect ang 765 grams ng hininalang shabu na inilagay sa Chinese tea bag at itinago sa kahon ng juice. Tinatayang nagkakalaga ang mga ito ng higit 5 million pesos. Ayon sa pulisya, sangkot ang suspect sa talamak na bentahan ng iligal na droga sa probinsya ng Cavite. Maharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, pabor ang ilang senador na itigil na ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ayon sa mga senador, malaki kasi ang hindi magandang naidudulot nito, lalo na pagdating sa peace and order ng bansa. Si Eunice Samonte sa Sentro ng Balita. Ilang mga senador ang nagpahayag na ng kanilang saloobin kung kailangan pa ba ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Bagamat malaki kasi ang revenue na nakukuha sa POGO, mayroon naman itong ilang mga hindi magandang itinutulot gaya ng mga insidente ng kidnapping na iniimbestigahan na ngayon ng PNP. What are your thoughts on POGO? Are we going to expand it or shall we just leave it as is, or like Isabong, ban it entirely for failure to regulate it adequately? Ayon kay Department of Finance Secretary Benjamin Jokno, kung siya ang tatanungin ay dapat aniyang wag nang ipagpatuloy ang POGO dahil sa social cost nito. In fact, China has discontinued. Well, China has declared it illegal. Even Cambodia has, and it also has a reputational risk because people will ask, why are they going to the Philippines? Why didn't continue sa China? Didn't continue sa Cambodia? Why are they going to the Philippines? Maybe because we are loose or we're not strict.
on our rules. Aminado si Jokno na mas maluwag kasi ani ang patakaran sa Pilipinas kaya dito sa atin pumupunta ang mga Pogo workers at Chinese nationals sa kabila ng pag-discontinue ng Pogo sa ibang mga bansa. Gate naman ng senadora, bagamat malaki ang nakukuha sa Pogo, hindi naman worth the risk kung kinikilala naman ng Pilipinas na may aspect of lawlessness sa buong mundo dahil sa luwag ng patakaran. Ayon naman kay Senate Minority Leader Coco Pimentel, welcome development ito kung nagmula na mismo sa kapatid ng Pangulo. Ayon kay Pimentel, mas makabubuti kung tigilan na ang Pogo, kayong delikado ito at may hindi mabuting dinudulot sa bansa gaya ng mga kaakibat nitong gulo sa peace and order sa pamamagitan ng Pogo-related incidents gaya ng kidnapping at mga violenteng aktibidad na dala ng mga gangsters. Naging playground na kasi aniyak bansa ng mga ilegal na aktibidad ng mga dayuhan. Kung sa China nga aniya bawal ang Pogo, ay bakit sa Pilipinas umano pinagbibigyan nito? Hindi kahit rin ito Malacanang na magdesisyon na ukol sa pagpapatigil dito. Si Senator Ronald Bato de la Rosa naman bilang chairman ng Committee on Public Order and Illegal Drugs ng Senado, naniniwalang pera kasi ang nasa likod ng mga dahilan ng mga napapadalas na kidnapping at krimen na konektado sa Pogo. Pera ang motive niyan. Maraming pera itong Pogo. Di ba? Plus kidnapping activities na ginagawa. Maraming pera yan. Nakatakda rin itong kausapin ng kanyang mga kapwa-senador kung magre-rekomenda na ba ito sa Pangulo na itigil na ang Pogo. Usap kami members ng committee kung anong dapat yan. Kung i-recommend namin na ipasara lahat or i-recommend na istriktuhan ang regulation nila. Just in case yung kumpanya naman ng ibang Pogo na Filipino ang operator tapos religiously nagbabayad ng buwis tapos matino ang operation nila, hindi sila na-involved sa mga yung mga trafficking at yung mga kidnapping na sinasabi natin. Base sa record ng PAGCOR, bilyon ang nakukuha ng bansa mula sa Pogo revenues. Dito nakaraang taon umabot na sa halos 2 bilyon ang Pogo revenues at mula naman Enero hanggang Hulyo ngayong taon, nasa 1 billion na ang nakolekta ng bansa mula sa Pogo. Eunice Monte para sa Bayan. Arestado sa Pasay City ang 2 lalaki dahil sa kasong robbery extortion. Ang mga suspect todo tanggi sa paratang na ibinibintang sa kanila. Ang Sentro Balita mula kay Ryan Lesiges, live. Angelique, 2 Chinese national nga napawang biktima ng forced labor ang na-rescue ng Southern Police District DSOU dyan yan sa bahagi ng Pasig City. Kalaboso ang bagsak ng 2 lalaki matapos ang ikinasang entrapment operation ng RIDN CRPO at DSOU SPD dahil sa robbery extortion. Kinilala Angelique ang 2 suspect na sina Larry Marbid na isa umanong NBI agent at Lawrence De Los Tria. Ikinasa ng DSOU ang entrapment operation matapos makatanggap ng impormasyon hinggil sa 2 Chinese national na ikinulong sa isang building sa Santa Lucia, Pasig. Hinihingan umano ng 250,000 pesos ng mga suspect ang 2 Chinese national kapalit ng kalayaan nila. Isinagawa ang entrapment operation kahapon sa katabi ng isang kainan sa Hilpuyat Corner Taft Avenue sa bahagi ng Pasay City. Na-recover Angelique ng mga otoridad ang ginamit na budol money at isang motorsiklo. We coordinated na lang po with them to rescue these 2 Chinese who's located at the 6th floor because I understand the operation of our counterparts from NBI is on 5th floor po yata. So parang yung mga Pogo management po, ang ginagawa po nila, ang modus nila dito sa mga Chinese nationals na parang ang dating po kasi dito parang forced labors. So during daytime, tatrabaho. After po nilang magtrabaho, pinukulong na po sila sa dorm nila. Angelique, mariin namang itinanggi ng naarestong suspect ang mga ibinibintang sa kanya. Aming reward, hindi totoo na pinapatubos ko yung Chinese. Angelique, sa ngayon ay patuloy pa na inaalam ng Southern Police District kung totoo nga bang NBI agent ang isa sa mga naaresto sa isinagawang entrapment operation. Isa sa ilalim na rin ang 2 suspect sa inquest proceeding ngayong hapon. Habang yung 2 Chinese national naman na na-rescue, Angelique, ay nasa pangangalaga ngayon ng NBI. Angelique. Okay, maraming salamat, Ryan Lesiges.
Sa tulong ng isang concerned citizen at sa mabilis na aksyon ng otoridad, isang karnaper ng taxi nasa kote sa Maynila. Suspect, inamin din na matagal na siyang gumagamit ng illegal na droga. Ang Sentro ng Balita mula kay Bernard Haudian. Humingi ng saklolo ang isang taxi driver sa police checkpoint nito sa Manila North Cemetery sa Santa Cruz, Manila, matapos makarnap ang kanyang taxi nitong linggo ng madaling araw. Agad namang rumisponde ang mga naka-duty na pulis. Nahabol ng pulis na nakasakay ng motor at isang concerned citizen na motorcycle rider ang taxi na itinakas ng suspect sa bahagi ng Blumentritt. Sunod na dumating ang dalawang police mobile mula sa checkpoint at pinalibutan ang taxi. Kinilala ang suspect na si Eiffel John Mesador na dating taxi driver. Ayon sa Santa Cruz Police Station, pinara ng suspect ang taxi na minamaneho ng driver na si Richard De Vera sa Caloocan City at nagpahatid sa Quezon City. Pagdating sa A. Bonifacio Street sa Maynila, ay saka siya nagdeklara ng hold-up. Naglabas ng patalim ang suspect upang takutin ng biktima. Upon declaration ng hold-up ng suspect, inundayan na siya ng saksak. Nakaiwas lang yung taxi driver. Pero nagalusan pa rin siya ng konti lang naman sa bandang braso niya before siya makatalon. Na makatalon mula sa taxi ang driver, ay agad siyang humingi ng tulong kasama ang nakasulubong ng motorcycle rider. Dahil sa agarang responde ng mga pulis sa checkpoint, ay mabilis nilang nahuli ang salarin. Ako po'y nagpapasalamat sa mga kapulisan ng Maynila, sa pangunguna ni General Dison, sa agar nilang pagkakadakip sa suspect na ng araw ng taxi ko. Inamin naman ni Misador ang nagawa at sinabing lango pa siya sa alak at illegal na droga ng gawin ng krimen. Nabitin din siya sa inuman at naghanap ng pambili ng illegal na droga. Kaya hinold up ang taxi driver. Wala po ako sa isip nung oras na yun eh. Kaya po nagawa ko yun. Nagulat na lang ako. May nakatutok na sa aking baril doon sa bandang stoplight. Kaya po dumapa na lang. Doon na po ako naimasmasan. Hindi na rin itinanggi ni Misador na matagal na siyang gumagamit ng shabu kapag nakikipag-inuman kasama ang barkada. Nais din niya humingi ng tawad sa taxi driver. Sa kabila nito, nahaharap siya sa patong-patong na kaso. Kabilang ang carnapping, attempted robbery with intimidation at illegal possession of bladed weapons. Pinag-iingat naman ng pulisya ang mga taxi driver mula sa mga individual na posibleng nagpapanggap na pasahero upang mang-hold up. Bernard Hojan para sa Bayan. Operasyon para sa kanyang kaliwang mata, ito ang problemang inilapit sa ating programa ng isang ginang noong nakaraang buwan. Ayon sa kanya, dahil sa bukol at pagkapunit ng kanyang kornea sa kaliwang mata ay hindi na siya makapaghanap buhay. Kung paano natin natugunan ang kanyang problema, panoorin po natin. Ika-17 ng Agosto nang lumapit sa ating programa si Christine Botial para humingi ng tulong sa kanyang operasyon sa kaliwang mata. Kwento niya, nagkaroon ng bukol ang kanyang kaliwang mata at patuloy na nabubutas ang kornea nito. Ayon sa doktor, kailangan nilang maghanda ng mahigit 90,000 pesos para sa kanyang magiging operasyon. Kinakailangan po akong operahan sa kadahilan ng kailangan na pong tanggalin yung buong mata ko sa kaliwa. Inilapit ng ating programa ang kanyang problema sa Department of Social Welfare and Development, National Capital Region. Agad na nagpaabot ng paunang tulong ang ahensya na magagamit para sa kanyang pangangailangang medikal. Yung napag-usapan naman po namin, tutulungan pa nila ako yung karagdagang tulong kapag naka-admit na ako. Ika-30 ng Agosto nang operahan ang mata ni Christine. Ayon sa kanya, ay naging matagumpay ang kanyang naging operasyon. Muli rin silang ipinatawag ng DSWD para ipaabot ang karagdagang tulong ng ahensya sa kanilang hospital bill. Kaya naman lubos ang kanyang pasasalamat dahil natapos na rin ang matagal niyang problema. Lubos din kaming nagpapasalamat sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development dahil sa pagtugon ninyo sa problemang aming inilapit sa inyong tanggapan.
Sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayong magpadala ng mensahe sa ptvmalasakit@gmail.com. Maaari din kayong mag-message sa ating official Facebook page na PTV Malasakit at Work at huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work. Sa ibang dagat naman, isa patay habang hindi bababa sa 100 ang sugatan matapos yanigin ng 6.8 magnitude na lindol ang Taiwan. At bilang na mga nasawi sa border conflict sa pagitan ng Kyrgyzstan at Tajikistan, abot na sa 100. Si Joy Salamatin sa Sentro ng Balita. Isa na ang kumpirmadong patay habang hindi bababa sa 100 ang sugatan matapos yanigin ng 6.8 magnitude na lindol ang Taiwan. Naitala ang epicenter ng lindol sa katimugang bahagi ng bansa kung saan maraming istruktura ang napinsala. Kabilang dito ang ilang kalsada at isang gusali sa Hualien County kung saan 4 na individual ang natrap. Patuloy ang search and rescue operations ng mga otoridad. Sa Haiti, libo-libong residente ang nag-iipon na ng tubig bilang paghahanda sa pinangangambahang pananalasa ng bagyong Fiona sa bansa. Bukod rito, inabisuhan din ang mga mamamayan ng Port-au-Prince, ang kabisera ng Haiti, na manatili sa kanilang tahanan dahil sa lumalalang tensyon, bulsod ng iba't ibang protesta. Sa kasalukuyan, binabayo ng bagyong Fiona ang Dominican Republic at Puerto Rico. Samantala, aabot na sa 100 ang naiulat na nasawi sa border conflict sa pagitan ng Kyrgyzstan and Tajikistan. Ito'y sa kabila ng kanilang pinagkasunduan na tigil putukan. 2 sa bayan ng Kyrgyzstan ang muling kinubkob ng mga tropa ng Tajikistan, kabilang na ang paliparan ng Batken. Libo-libong residente na rin ang lumikas dahil sa nagpapatuloy na putukan. Joy Salamatin para sa Bayan. Sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II, agad na nagsimula ang pamumuno ng kanyang anak na si Prince Charles na ngayon ay si King Charles III. Ngunit bukod sa kanya, nakatuon ngayon ang mata ng publiko sa mga posibleng sumunod sa kanya sa trono. Ang line of succession ng British monarchy, alamin natin sa Sentro ng Balita ni Kenneth Pasyente. Kasunod ng pagpanaw ng longest monarch na si Queen Elizabeth II, nabago ang royal line of succession sa kung sino ang nakatakdang susunod na mamumuno sa British monarchy. At sa pagkawala ng reyna, ay iniatang ang kanyang responsibilidad sa kanyang panganay na anak na si King Charles III at ang kanyang asawang si Camilla na dating Duchess of Cornwall, ang ngayoy Queen Consort. Agad na iprinoklama bilang hari ng England si Charles sa pamamagitan ng isang accession ceremony. Pero hindi pa tiyak ang petsa kung kailan gagawin ang koronasyon ng bagong monarch. At dahil sa pagkakatalaga ni King Charles III, nangangahulugang first in line na sa British throne ang panganay niyang anak na si William, na ngayoy Prince of Wales. Second in line naman sa British throne si Prince George, ang panganay na anak ni William at Princess of Wales na si Kate. Pangatlo at pang-apat naman sa royal line of succession ang mga kapatid ni Prince George na sina Princess Charlotte at Prince Louis, habang ang kapatid naman ni Prince William na si Prince Harry ang fifth in line. Ibig sabihin, ang mga anak ng Duke and Duchess of Sussex, Harry at Meghan na sina Archie at Lilibeth ang pang-6 at pang-7 sa hanay ng mga tagapagmana sa British throne. Kabilang din sa royal succession ang iba pang anak ni Queen Elizabeth. Pang-8 si Duke of York, Prince Andrew na sinundan ng mga anak at apo nito. Pang-13 si Prince Edward, Earl of Wessex, at pang-14 at 15 ang kanyang mga anak. Habang si Prince Royal Anne, na kaisa-isang anak na babae ng reyna, ang pang-16 sa succession na susundan ng pamilya nito. Ang succession para sa British throne ay regulated ng parliamentary statute na nakabase sa constitutional development ng 17th century na pinagtibay ng Bill of Rights noong 1689 at Act of Settlement taong 1701. Kenneth Pasyente para sa Bayan. Sa ating pamamaalam sa isa sa pinaka-maimpluwensyang tao sa buong mundo,
Ating balikan ang mga legasiya ni Queen Elizabeth II na tumatak sa ilang henerasyon, mapaprominente man o ordinaryong mamamayan. Ihatid sa atin yan ni Naomi Tiburcio. Sa loob ng 70 taon sa trono, naging bahagi na ng buhay ng United Kingdom at ng buong mundo si Queen Elizabeth II, ang longest-serving monarch ng Britanya. Pero sino nga ba si Queen Elizabeth II at paano siya naging isa sa pinakamaimpluwensyang individual sa kasaysayan? Si Queen Elizabeth ay ipinanganak bilang Elizabeth Alexandra Mary Windsor noong April 21, 1926. Siya ang panganay na anak ni Prince Albert, Duke of York, at ni Lady Elizabeth Bowes-Lyon. Noong 1936, nagbitiw sa trono ang kanyang tiyuhin si King Edward VIII. Dahil dito, ang kanyang ama na si Prince Albert ay siyang naging si King George VI. Noong World War II, si Princess Elizabeth ang naging kauna-unahang miyembro ng royal family na naging full-time active member ng armed service nang siya ay sumali sa Auxiliary Territorial Service. At noong 1947, ikinasal si Elizabeth sa dating prinsipe ng Greece at Denmark na si Lieutenant Philip Mountbatten ng Royal Navy at nagkaroon ng 4 na anak na sina Charles, Anne, Andrew at Edward. Sa pagpanaw ng kanyang ama noong 1953, tuluyan nang naging reyna ng United Kingdom si Queen Elizabeth sa edad na 25 taong gulang. Sa kanyang maagang panunungkulan, una niyang naging Prime Minister si Winston Churchill at matapos ang 70 taon, umabot sa 15 Prime Minister ang hinirang ni Queen Elizabeth II. Sa loob ng 7 dekada, pinamunuan niya ang United Kingdom sa kabila ng epekto ng World War II, ang paglipat ng British Empire sa isang Commonwealth at ang pag-alis ng Britanya sa European Union. Binago ni Queen Elizabeth ang imahe ng British monarchy. Ginawa niya itong moderno at malapit sa publiko. Nagsimula ito nang buksan niya ang kanyang coronation sa publiko sa tulong ng live broadcast. Pinangunahan rin niya ang mga royal visit at public events na nooy hindi ginagawa ng mga British monarch. Sa murang edad ay inalay niya ang kanyang buhay sa pagsiservisyo. Bilang reyna, naging maimpluwensya ang kanyang pagtangkilik sa charity. Nitong 2021, pumanaw naman ang kanyang asawang si Prince Philip, ang Duke of Edinburgh, matapos ang kanilang 73 taong pagsasama. Sa kabila ng mga pagsubok, napanatili ni Queen Elizabeth ang kanyang katatagan at dedikasyon, bagay na umukit sa kanyang pangalan sa kasaysayan ng mundo. I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and to the service of our great imperial family to which we all belong. Naomi Tiburcio, para sa Bayan. At bagamat hindi tayo mga subjects ng Britanya, ng monarkiya, ay marami rin sa ating bansa ang tunay na humanga kay Queen Elizabeth II. So mamayang hapon po, bilang pamaalam po sa kanya ng buong mundo, meron pong state funeral na maaari niyong matunghayan dito po mismo sa ating himpilan, alas 4 po ng hapon. At yan po ang sentro ng mga balita hanggang sa mga oras na ito. At sa inyo mga konkretong impormasyon at serbisyong may aksyon, ako po si Aljo Bendijo para sa Bayan. At ako naman po si Angelique Lazo para sa Bayan. At mga kababayan, ito na po ang ating countdown. Yan, 97 days na lamang po at Pasko na. At hanggang bukas po muli dito lamang sa balanseng balitaan at napapanahong talakayan. Ito po ang Sentro Balita.
matapos ang matagumpay na state visit sa Indonesia at Singapore. Abangan ang unang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika at ang pagharap niya sa pinakamalaking pagpupulong ng mga lider sa mundo. Live from New York, tunghaya ang talumpati ng Pangulo sa harap ng mahigit 100 heads of state at delegado mula sa iba't ibang bansa upang talakayin ang mga isyong kinakaharap ng bayan sa kasalukuyan. Subaybayan ang mga updates sa Free TV at sa lahat ng online platforms ng PTV. The President's U.S. State Visit and Speech at the 77th United Nations General Assembly. Isa na namang makasaysayang coverage. Hatid ng inyong People's Television. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Health Watch, alertong pangkalusugan. Isang update ukol sa COVID-19 health and safety protocols sa bansa. Optional o voluntary na ang pagsusuot ng face mask sa mga open space o non-crowded outdoor area na may sapat na ventilasyon. Ang mga senior citizen, immunocompromised at hindi pa fully vaccinated ay hinihikayat pa rin magsuot ng face mask kapag nasa labas ng bahay. Samantala, ang pagsusuot ng face mask ay required pa rin sa lahat ng indoor setting, pati na ang pampublikong transportasyon at outdoor setting kung saan hindi maaari ang physical distancing. At dahil hindi pa rin nawawala ang COVID-19, maiging kunin natin ang dagdag na proteksyon at magpabakuna sa lalong madaling panahon. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Ang Moderna vaccine ay ginawa sa United States, mainly funded by the National Health Institute sa US, sa grupo nila ni Anthony Fauci. Kaya in terms of reputation, maganda talaga ang bakuna na to at talagang inaasahan natin na isa siya sa mga bakuna na mas matagal at durable ang protection sa atin. Matapos ang Pfizer vaccine, ating kilalanin ang ikalawang COVID-19 vaccine na mula sa Estados Unidos, ang Moderna. Pero paalala lang ha, sabi ng mga eksperto, ligtas at epektibo ang anumang bakuna na may EUA mula sa FDA. So sa sitwasyon natin ngayon, sa pandemic, mataas pa rin ang transmission at mataas ang kaso. With that in mind, mataas pa rin ang hawaan at pangalawang reason nito is limited ang supply ng bakuna. Kung hihintayin natin at meron tayong tinatawag na brand preference, mas maging delikado sa atin yan. Saan nga ba gawa ang Moderna vaccine? Ang Moderna vaccine ay isang bagong platform ng mga bakuna na ginagamit natin ngayon. Kagaya ng Pfizer na ginamitan ito ng genetic material ng virus using the mRNA. So itong mRNA, nagsisend siya ng signal pag ibabakuna doon sa tao to stimulate para mag-produce tayo ng antibody against the COVID virus. Ito isang bakuna na so far sa mga bakunang ginagawa ngayon against COVID na masasabi natin bagong teknolohiya
pero isa sa mga safe and highly effective vaccine kagaya rin ng Pfizer vaccine. So, sa indikasyon sa bakunang ito ng Moderna, ang makatanggap lang ay edad 18 pataas. Ang pagbibigay dito ay yung unang dose, katapos yung pangalawang dose after 4th week. So 28 days ang pagitan. Kagaya ng ibang COVID-19 vaccines, ang Moderna ay mayroong temperaturang sinusunod upang mapanatili ang kalidad ng bakuna. Okay, so ang bakunang ito, yung sa storage, yung hindi pa siya gagamitin, dapat nandun siya sa -60 to -80. Pero pag tatanggalin na siya doon sa storage tapos dadalhin doon sa vaccination site, pwede siyang ilalagay sa room air, room temperature, pero dapat hindi lalampas ng 5 oras na dapat ibibigay siya. Yung sa ice box naman, ma-maintain mo lang yung temperature na yun. -4 yun. Ma-maintain mo lang yun, mga 5 to 7 days yan. So medyo mataas-taas pa naman. Base sa personal na karanasan, napatunayan ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na ligtas at epektibo ang Moderna. Well, I'm one of those that received was vaccinated as early as January of this year because we were attending the inauguration of President Biden, and I was fully vaccinated after 1 month. And it's the best thing that could ever happen to you. You feel liberated. And so Moderna and Pfizer have been proven to be really very effective. It's well worth it because you will feel safer. If there's a little side effect, that's just a little discomfort, but nothing like being safe from being seriously ill or even dying. Isa-isahin natin ang efficacy rate ng Moderna vaccine. Okay, so yung efficacy ay ito yung paraan na ma-evaluate natin na yung ginagawa itong trial, inobserbahan nila yung nakatanggap ng bakuna at yung hindi nakatanggap ng bakuna. At nakita doon sa clinical trial na yung mga nakatanggap ng bakuna kumpara doon sa mga hindi nakatanggap ng bakuna, mas maraming nagka-COVID doon sa hindi nakatanggap ng bakuna. So doon sa clinical trial, interim data, nakitaan na ang Moderna vaccine is effective sa pag-protect us from symptomatic COVID, mild to moderate, 94%. So mataas siya na protection. Doon naman sa mga severe form, 100% ang protection niya. Doon naman sa mga may edad na, kagaya ng 65 years old and above, it ranges from 80 up to 90%. So isa siya sa mga bakuna na maski may edad tayo, kampante tayo na mataas ang protection natin, kagaya din ng mga ibang bakuna na Pfizer at saka AstraZeneca. Tapos across all ages, ethnicity, race at saka mga comorbidities, nagtala siya ng 85% efficacy rate. Nilinaw din ni Ambassador Romualdez ang mga issue kung bakit tila kakaunti ang supply ng bakuna sa mga maliliit na bansa gaya ng Pilipinas. Many countries, I know that there is an accusation that all the rich countries were able to sort of like hoard all of these vaccines. Well, I guess I wouldn't really call it hoarding, but I guess they were all trying to sort of like making it easier for them to be able to get these vaccines immediately to their citizens. And of course, the United States, being the leading manufacturer or developer of these vaccines, President Biden set out a goal. They're about 3 to 4% short of the 70%, which is supposed to be the herd immunity in getting people vaccinated to be able to make it safe, so to speak. That is the goal of the world, actually. And the COVAX facility is supposed to help in giving us that kind of herd immunity. And now, since many countries that have been able to get access to these vaccines immediately are now spreading it out. And we're hoping that the speed up of these vaccines being made available to all the countries, especially in our region, in the Asian region, will be coming in more. Patuloy din ang pag-aaral ng mga eksperto tungkol sa booster shot o yung tinatawag na reformulated Moderna vaccine. Yes, meron na silang tinatawag na third dose of Moderna na ongoing yung phase 2 trial nila ngayon. Ang tawag nito is reformulated Moderna vaccine that contains the variant 351. So ito yung plano nila na after receiving the 2 doses, meron silang isasabay na third dose as booster para lang tumataas ang antibody natin, including against variants of concern. We need to sort of like have a booster shot
because some of the vaccines that were already given or vaccinated with the other people, inoculated to people, may need these booster shots. So that's why we're really ordering more than what we maybe as of now we may not need it, but at the end of the year and early next year we will be needing all these vaccines. Dahil sa pagtutulungan ng pamahalaan at iba pang sektor, asahan ang karagdagang supply ng Moderna vaccine sa ating bansa. Well, the vaccines coming from Moderna will be, we have ordered 20 million of this, 7 million of which will go to the private sector and 13 million to the public sector. So the 20 million, we are targeting that it'll be delivered to the Philippines before the end of this year. The total number of vaccines that we're hoping to get, including Pfizer, Moderna, and Johnson & Johnson, will probably be anywhere between 70 to 80 million doses. O ayan ha, marami ng supply ng bakuna. Ano pang hinihintay mo? May vaccination schedule ka na ba? Palagi po nating pakatandaan, sa bawat turok ng bakuna, di lang ikaw ang protektado, kundi maging ang iyong pamilya at komunidad. Ano man yung bakunang ibibigay sa iyo, ito ay subok, ito ay safe, ito ay effective, aprobado ito ng Philippine FDA natin, at nakita natin na lahat ng bakuna ngayon ay will prevent severe and critical stage ng COVID. There is no doubt that the COVID-19 vaccines are the most effective way to fight the virus. This has been proven here in the United States, as we all know. And that's the reason why we worked closely with Secretary Carlitos Galvez in bringing in the Moderna vaccines. So we're urging everyone to take the vaccines. Whatever the vaccines available, the kind of freedom that we've been used to being able to move around will come back to us as soon as everyone is vaccinated. Ang Sputnik V ay na-develop sa pagtutulungan ng Gamaleya National Research Center of Epidemiology and Microbiology at ng Russian Direct Investment Fund sa Moscow, Russia. Yung temperature na handling, storage, nando siya sa minus 15 to minus 25 degrees or minus 20 degrees centigrade. So freezing condition siya, kaya medyo special ang handling niya, medyo manageable pa siya. So pero still, kinailangang ma-orient ang mga mag-handle nito, magta-transport kasi pwedeng mawala ang potency ng isang bakuna pag nawala sa dapat na storage condition niya. So freezing condition. Kagaya ng AstraZeneca, ang Sputnik V ay base sa isang non-replicating adenovirus. Ngunit imbes na chimpanzee vector, human vector ang gamit nito. So yung viral vector na ginagamit ng Gamaleya or ng Sputnik 5 ng Russia ay adenovirus vector. Yung ginagamit ng Gamaleya ay dalawang adenovirus vectors, AD26 at saka AD5. Dalawang dose yun na nung re-review namin ang proposal nila ay 21 days apart. Yung first dose at saka yung second dose. Effective siya. Nung re-review ng vaccine expert panel at saka nung ibang expert panels na binuo ng gobyerno natin, mataas ang probability na magkaroon tayo ng protection using the Gamaleya vaccine. Paano tayo mapoprotektahan ng Sputnik V? Yung antibodies na na-produce against the spike should attach or bind and neutralize or inhibit the virus. Meron ding binding antibodies, nagbabind lang, pwedeng nag-neutralize, pwedeng hindi. Pero in both cases, mataas yung kanilang antibody titer na tinatawag. So maraming antibodies ang napoproduce and that means yun na ang nagiging basis ng efficacy niya. Ayon sa vaccine expert panel, mataas ang efficacy rate ng Sputnik V. Dun sa second interim data, ang nakita natin nasa around 22,714 to be exact. Mas marami na yun, mas marami na yung sample size, nasa 91% ang efficacy niya. Ang overall value, you can peg it at around 91.6 ang efficacy. Mataas ang efficacy rate niya, nasa 90s din against severe disease.
Okay, so sabihin nun, pag na-vaccinate ka ng Gamaleya vaccine, ng Sputnik 5, ang probability mo na maging severe yung disease, yung symptoms, tapos ma-hospitalize ka, mababa. Kasi ang efficacy rate ng virus ay nasa above 90% sa mga elderly. Sa mga above 60, ang efficacy rate niya nasa 91.8%. So mataas yung efficacy rate niya. So masyadong don't be worried about efficacy too much. Because really what needs to happen is you need to get vaccinated. And the best vaccine is the vaccine that's available for you to take. Tanong ng iba, hanggang kailan nga ba magiging epektibo ang bakunang itinurok sa kanila laban sa COVID-19, kagaya ng Sputnik V? Itutuloy pa ang pag-monitor sa kanila, ang pagkuha ng dugo sa mga nabakunahan after 12 months until siguro ay mga 2 years. Hindi natin alam kung after 12 months o tapos na yung 9 months, makita natin na ay ang dami lang walang antibody or mababa ang level ng antibody. Magko-consider tayo mag-recommend third dose. Pero hindi lang third dose na yun din ang ibibigay na bakuna, kundi baka yung updated version na may kasama ng variants doon sa formulation ng bakuna. Patuloy din ang pag-aaral ng mga siyentipiko kung paano mababakunahan ang younger group. At bukod doon, inaaral din na nila yung pagbibigay ng bakuna sa younger population. Kasi gusto natin makapture lahat. Aral na sa 6 months to 11 years ng children. Marami pang vaccine brands ang inaasahang darating sa bansa. Malaking tulong kung tayo ay makikiisa sa malawakang vaccination drive upang makamit ang population protection. Yun yung laman ng vaccines na yun na makakatulong para hindi lang maging healthy tayo pero mas stimulate natin yung economy pabalik dun sa normal na lahat ng tao ay malusog na nakikinabang. Yun ang key message na dapat maisapuso ng mga kababayan natin para makuha nila yung available vaccine dun sa kanilang mga LGUs at saka sa kanilang mga bayan. Mahigit 70 taong panunungkulan, isa sa longest reigning monarch sa kasaysayan. Minahal at itinangi ng kanyang mga nasasakupan at ng buong mundo. Sama-sama nating panoorin ang state funeral of Her Majesty Queen Elizabeth II ngayong Lunes alas 4 ng hapon, live mula sa Westminster Abbey sa London. Isang natatanging pag-alala hatid sa inyo ng PTV. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporto po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Roadwatch. Iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas,
kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Public service for me is a calling. Hindi ako pwedeng tumigil sa mission namin, sir. To improve the quality of life of farmers, provide more livelihood opportunities. I love what I'm doing, lalo pa, very close to my heart, very close to my advocacy, which is to serve and to advance and promote the rights of my fellow indigenous people. My profession is my passion. Yung aking interest at ang aking expertise ay magkatugma. At dahil doon, marami po akong nagagawa. Sa aking kapwa-kawani, lahat po tayo ay may kakayanan. Gamitin po natin ito para maiangat ang ating serbisyo. Taus-pusong pasasalamat mula sa inyong PTV. Hindi lang sila basta guro sa silid-aralan. Kaibigan silang malalapitan sa oras ng pangangailangan. Magulang na umaakay sa tamang landas ng buhay. Mga bayaning tagapagtaguyod ng magandang kinabukasan. Salamat sa mahalagang papel na inyong ginagampanan para sa kabataan at sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO game. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Luzon, Visayas at Mindanao. It's a lucky Monday, September 19, 2022. 97 days before Christmas. Excited na ba kayo maglaro at manalo? Dahil Lunes ngayon, unang araw ng linggo, panibagong pag-asa, isang linggong nag-uumapaw na saya at sorpresa ang hatid ng PCSO Lottery Draw. Sama-sama ulit tayong mag-aabang ng mga masaswerteng numero na mananalo ng mga exciting prizes at multi-million jackpot prizes sa ating 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. draws. Kaya make sure na may tickets kayo para sa mga Lotto games natin araw-araw para hindi ma-miss ang chance manalo ng mga exciting cash prizes. At syempre, samahan niyo na rin po kami sa pagbola ng mga buwanang numbers tuwing 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. draws na live pong mapapanood
dito po sa PTV Network at sa ating mga live streaming channels. Sa paghatid ng swerte at panalo, makakasama natin ang mga representatives mula sa PCSO and the Commission on Audit at ang ating PCSO Draw Team member. Pilipinas, kung ready na kayo, ready na rin ang mga exciting prizes na magmumula sa Lucky 3 at 2 numbers. Tara, let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Lotto players, 3 times daily ang pagbola sa 3D Lotto game. Every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. 3 numbers nyo, instant 4,500 pesos ang cash prize kapag nag-match sa ating 3D Lotto winning combination in exact order by playing the Rambolito system play. 750 pesos or 1,500 pesos ang exciting cash prizes na pwedeng mapanalunan. And now we have our 3D Lotto winning numbers. For the first number, we have 7, the second number, 0, and the third number, the number 4. Again, the official 3D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw. 7, 0, and 4 in exact order. Alamin naman natin ang swerte ng 2-number combination mo dito sa 2D Lotto game. Lotto players, nasa 2D Lotto game na po tayo. 10 pesos nyo, papalitan natin yan ng instant 4,000 pesos. Kailangan lang yung 2-number combination nasa ticket mo ay mag-match sa mapipiling 2D Lotto winning combination in exact order. 2,000 pesos naman ang cash prize kung kayo ay naglaro at nanalo using the Rambolito system play. Okay, there you have it. Nakapili na ng 2D Lotto winning numbers. For the first number, we have 30, and the second number, the number 9. Recapping the 2D Lotto winning numbers for the 2 p.m. draw, we have 30 and 9 in exact order. Maayong hapon para sa mga STL players natin dyan sa Visayas at Mindanao. Kung kayo ay sumali sa ginanap na STL Departmentalized Draw kaninang 10:30 a.m., aalamin natin ang mga lucky combinations sa pagbabalik ng PCSO Lottery Draw. Dahil big time ang suporta at pagtangkilik ninyo sa mga Lotto games, big time good vibes din ang hatid ng PCSO para sa inyo. The PCSO is giving away limited edition gift checks through the Gift of a Lifetime project. Good as cash ang mga gift checks na may denominations na 100 pesos at 200 pesos. Pwede itong gamitin na pambayad sa pagbili ng inyong mga favorite Lotto game tickets. Kapag nakatanggap kayo ng Gift of a Lifetime gift checks, dalhin lamang ang mga ito sa pinakamalapit na Lotto outlet at ibigay sa teller para i-process ang validation ng gift checks ninyo. Pwede ding magtungo sa PCSO main office o sa pinakamalapit na PCSO branch office for claiming. Pero tandaan, huwag magtangkang i-validate ang gift check on your own gamit ang QR code.
Once na accidentally na-validate yan online using your own devices, mabo-void or matatag ng claimed ang gift check ninyo. Sayang naman! Distribution and redemption period of the Gift of a Lifetime gift checks is until December 31, 2022. For more information, visit the PCSO website. Para sa mga nag-aabang ng resulta ng ating mga SEL draws dyan sa Visayas at Mindanao. For the 10:30 a.m. SEL departmentalized draws for the Visayas, excluding Guimaras, Negros Occidental, and Bacolod City. Here are the winning numbers. For the STL Pares, we have 35 and 13 in exact order. For STL Swar 2, we have 3 and 6 in exact order. And for the STL Swar 3, the winning combination is 1, 0, and 8 in exact order. And for the 10:30 a.m. STL departmentalized draws for Mindanao, excluding Davao City and Zamboanga del Sur, here are the results. For the STL Pares, we have 2 and 37 in exact order. For STL Swar 2, we have 8 and 7 in exact order. And for the STL Swar 3, we have 9, 8, and 2 in exact order. Congratulations, SEL winners! Ang iba pang mahalagang impormasyon na dapat niyong malaman, isusunod natin yan sa segment na What You Should Know. Importante po para sa PCSO ang kalusugan ng ating mga kababayan. Kaya naman, para sa mga nagtatanong kung saan may libreng konsulta para sa inyong karamdaman, patuloy ang aming Medical Services Department sa paghahatid ng free medical and dental outpatient services para sa inyo. Sa mga gustong makatanggap ng libreng check-up, pumunta lang sa aming tanggapan sa San Marcelino, Manila Satellite Office from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. First come, first serve po ang ipinatutupad, kaya mas maganda kung agahan ninyo ang pagpunta. Fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng serbisyo, kaya make sure dala po ninyo ang inyong mga vaccination cards. Mahigpiting ipinatutupad ang health and safety protocol sa clinic para masiguro ang kaligtasan ng lahat. At para naman sa ating mga players, may reminders kami para sa inyo. Yung Lucky Pick 3 at yung Suerte Searing Facebook pages ay hindi po konektado sa aming tanggapan. Illegal po ang mga yan. Tandaan, sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives lamang bumili ng tickets para siguradong legit ang game na sinasalihan nyo. And another reminder, ang Global Tech at ang Peryahan Games ay hindi din po konektado sa PCSO. Ipagbigay alam po niyo sa amin o sa kapulisan kung may nagpapalaro ng Peryahan Games sa inyong lugar. Tumawag lamang sa hotline number 0998-135-4952. Ang ilan pang mahalagang paalala mula sa PCSO, eto po, panoorin natin. Protektahan ang sarili sa banta ng COVID-19. Siguruhing sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols sa mga PCSO game outlets. Mag-physical distancing. May mga floor markers sa mga PCSO outlets para masiguro ang tamang distansya sa pagitan ng mga ticket buyers. Sa pagbili ng tickets, ugaliing mag-face mask at tandaan, no face mask, no ticket. Para na rin sa pansariling kaligtasan, gumamit ng sariling ballpen. Para naman sa mga agents and tellers, bukod sa pagsusuot ng face mask, makabubuting gumamit ng money tray. Tiyakin ang regular disinfection sa mga Lotto outlet. Mainam din kung may mga hand sanitizers para sa outlet personnel and ticket buyers. At ugaliing maghugas ng kamay pag-uwi ng bahay. Pangalagaan natin ang ating sarili. Sa ating pakikiisa at pagsasama-sama, kaya nating labanan ang COVID-19.
Ipinagbibigay alam sa lahat ang pagbabago sa alituntunin sa paghingi ng tulong para sa gamot na pang-chemotherapy, post-kidney or liver transplantation, hemophilia at ipuitin injection sa ilalim ng PCSO Medical Access Program. Lahat ng kahilingan para sa nasabing mga gamot ay kailangan ng kalakip na official price quotation galing sa mga retailers, drugstores, pharmacies, ospital o dialysis centers na accredited ng PCSO. Para sa kumpletong listahan, bisitahin ang PCSO website. I-click ang e-services tab at i-click ang list of medicine providers accepting PCSO guarantee letters nationwide. Para sa karagdagang kaalaman, magpadala ng mensahe sa email address na pcsomain.charity@pcso.gov.ph para sa NCR. Maaari ring makipag-ugnayan sa Charity Assistance Department sa telepono bilang 8366, 3329 o kaya sa pinakamalapit na branch office na matatagpuan sa directory ng PCSO website. It's recap time. Let's start with the 2D Lotto winning numbers. We have 30 and 9 in exact order. For 3D Lotto, we have 7, 0, and 4 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Ipa-validate na agad ang inyong mga winning tickets para sa pag-claim ng inyong premyo. Baka po abutin pa ng expiration date yung mga yan. To know how to claim your prizes, panoorin natin ito. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO main office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Magkita-kita po ulit tayo mamaya sa ating 5 p.m. draw. Hatid pa rin namin ang mga favorite games na 2D Lotto at 3D Lotto game para pa rin sa exciting cash prizes ng 2D Lotto at 3D Lotto games. Para naman sa ating jackpot estimate mamayang gabi sa ating Mega Lotto 645, ang estimated jackpot prize ay 50 million pesos, habang sa Grand Lotto 655 maaring umabot o mas sumigit pa sa 182 million pesos. At para bukas sa Lotto 642, 5.9 million pesos. At sa Super Lotto 649, it's 86 million pesos. At sa Ultra Lotto 658, 80 million pesos. Para po sa PCSO Fest Celebrado the 3rd, maraming salamat po. Mahigit 70 taong panunungkulan, isa sa longest reigning monarch sa kasaysayan. Minahal at itinangi ng kanyang mga nasasakupan at ng buong mundo. Sama-sama nating panoorin ang state funeral of Her Majesty Queen Elizabeth II ngayong Lunes, alas 4 ng hapon, live mula sa Westminster Abbey sa London. Isang natatanging pag-alala, hatid sa inyo ng PTV. My inaugural state visits
to our two important ASEAN neighbors were fruitful and engaging. Ito po ang isa sa mga ipinangako ko nung nakaraang SONA at na isusulong natin ang foreign investment upang lumakas ang ating ekonomiya. Gagawin namin lahat ng inyong pamahalaan na itong mga sinimulaan dito sa una kong state visit ay maging makabuluhan at may itatapos natin hanggang maramdaman na ng pangkaraniwan na taong bayan ang investment na yan. Ang lahat ng ito ay para sa ating mga kababayan, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. The Georgian Qvevri is buried entirely under the ground. Burying it entirely under the ground means it's harnessing the natural temperature of the earth. So we take the grapes that the earth gives us, we put them down into the womb of the earth, There's lots of ideas and thoughts about what natural wine is, but the ancient way of making wine that's more than 8,000 years old in Georgia is a very hands-off, non-interventional, gentle and natural way in order to have grapes make their own metamorphic journey from grape juice to wine. So I'm a painter, an artist by profession. Went to school in Virginia and then went on to study in Baltimore at the Maryland Institute College of Art in the painting department, and then finished with a master's degree in painting in Moscow. But I've come to wear a couple of different hats. In Georgia, kind of my adopted homeland. I came for the first time in 1995, seeking out traditional polyphonic songs. And that work spilled into winemaking. So this style of wine is a wine style that Georgia has become quite famous for. The outside world has coined the term orange wine. Many Georgian producers prefer amber. This is Chkhaveri from the mountains of Achara. This is a project we call Phoenix Tears. Yes, pheasants and phoenixes. Cheers. When we started Pheasant's Tears, 2006, at that time there was only a handful of natural winemakers that were bottling and labeling their wine and offering it on the local market and abroad.
And now there's about 100 that we know of, and probably more that aren't bottling their wines or getting ready to bottle their wines, and this all happened in about a 15-year period of time. Okay. Okay, Kargadaris. Kargadaris Martla. Jerobi desya. Kamuti. Meu momi kwato ramio shendagelo gorgai sanato. He said he knows the story. Gela's more camera shy. So yeah, I was painting in a vineyard, and Gela showed up on a tractor. And he's kind of calling across above the voice of the motor, saying, "You don't know me, but I know about you. My name is Gela Patalashvili, and be my guest tonight for dinner." And here's this guy on a loud tractor screaming above the motor, and I can barely hear what he's saying, so it's quite annoying actually. And I said, "If you want to talk to me, please turn off the tractor." And he said, "I can't. I'm on a flat place and I have no starter." And then a few days later he called me and he said, "I want to give you a row of my vineyard. I'm the guy on the tractor." And I said, "Thank you, I don't need your vineyard." And he said, "I'm a man of my word. I already gave it to you. I'm not sure if I love this guy or hate him." But I went to his house for dinner, and he was as passionate about wine and trying to save some of the ancient varieties and growing grapes in the unique regions that I had been about painting and traditional folk singing polyphonic Georgian songs. So we decided to start Pheasant's Tears basically as a cellar that would not apologize for making authentic Georgian wine. If you have wine and you don't have a place to share the wine, it's like an artist that has no gallery to show their works. So we started restaurants very shortly after. Sia datsere Johnny's to his round the Samoigas to Tresvigamomixanet. John Jolie da Zeti, California. With the restaurants, there was a similar approach of looking at how could we bring some more diversity back to the culinary traditions. Sea buckthorn, ginger, chili, garlic, and sea buckthorn oil. Alguém é salpete que tá machine. Okay. Sorry, kada saya ba? Abi marja sabah. With the wine, when we first started out, not only did we not have much experience, but people didn't know much at all about Georgian wine. And so we were traveling a little bit with maps and photos of Georgian grapes and terroir, and now, 15 years later, we're in about 25 different countries and brought back a lot of unique and ancient grape varieties, and working in regions that were almost abandoned during Soviet times. I first heard about Georgia from a recording I purchased in 1991 in Richmond, Virginia, on Georgian polyphonic songs. And I dreamt to come to Georgia then, but Georgia was fraught with war and after its separation from the Soviet Union, so it wasn't easy for foreigners to travel here then. I went on to study in Moscow, and in '95 I got invited by a Tbilisian family to visit, and Georgia had been this kind of almost mythical land of poets and great food and great wine and mesmerizing singing. So I came expecting it to be wonderful, and it was even much more than I had imagined and dreamt of.
And in '98, when I finished my degree in Moscow, pretty much the next day I was on a plane and have been calling Georgia home ever since. So Keta, who I lived with for many years and is the mother of my children, is a fantastic polyphonic singer. And we have two children, Lazare, who's now 20, and then Guanza, my daughter. Right now, she's 17, going on 18. ჩემთვის კაიყვინო არის უბრალოდ ამ სუთად ცოტა საცალკეა. თანინი, მჟავიანობა და ხილი, ანუ ინტეგრირებული არ არის. მაგრამ ეს არ ნიშნავს, რომ არ გახდება ინტეგრირებული, უბრალოდ ეხლა რაღაცა When Georgia pulled away from the Soviet Union, it was like the winery said, okay, we should study what kind of wine is being made everywhere else in the world, what is the biggest market for that kind of wine, and then we need to try to do the same thing. I think a country that has 8,000 years of history of making wine, its own unique vessel that has 525 of its own grape varieties, has the luxury of not needing to make a Me Too wine. The wineries that have celebrated the aspects of Georgian winemaking that make it truly unique have ended up being the ones that had the greatest impact in sophisticated culinary and wine scenes. There has been maybe some tension between views of wine consultants or large wineries that had a different vision for Georgia's development, and me speaking about the idea of boutiqueness, of unique varieties, of working organically. And it's a fine line to help foster and encourage something that you think is positive and beautiful in the culture without people feeling that you're trying to teach them how to respect their own culture, right? Yeah, so this probably in about 10 days to 2 weeks is already going to be ready. Like, I never thought of myself as a businessman. I very much think of myself as an artist. But even if my projects have been in activities, works and projects of the heart, first and foremost, and more culturally and passion-driven, they do have to be sustainable, and they do have to employ people, and they do have to be able to pay their bills. So there is a side of it that is running a business. A lot of the ideas I had and dreams I had were made possible because of the amount of people that passionately invested in helping to make it happen, and it became not working for John's ideas and dreams, but it became their own.
Mahigit 70 taong panunungkulan, isa sa longest reigning monarch sa kasaysayan. Minahal at itinangi ng kanyang mga nasasakupan at ng buong mundo. Sama-sama nating panoorin ang state funeral of Her Majesty Queen Elizabeth II ngayong Lunes, alas 4 ng hapon, live mula sa Westminster Abbey sa London. Isang natatanging pag-alala, hatid sa inyo ng PTV. Apudno. Osto, tan paspas dyan pa ng ipatsuman. Mapiyal, para Chipagilian. Vaccination, mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand, base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health. Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot. Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Para sa bayan! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Matapos ang Sinovac, heto naman ang bakunang AstraZeneca. Sa tulong ng 2 dalubhasa mula sa Vaccine Expert Panel, kilatisin nating mabuti ang Oxford AstraZeneca vaccine. I'm Dr. Nina Gloriani and I chair the Vaccine Expert Panel of the Department of Science and Technology. Ito po yung body that evaluates and selects and recommends the vaccines that we will use here in the country. I'm Dr. Ron Jean Solante, an adult infectious disease specialist and also member of the Vaccine Expert Panel of the Department of Science and Technology. AstraZeneca na vaccine ay na-test sa mga 18 years and above. Hanggang mayroon silang actually counting 65 hanggang 70 years old. So 18 years above. So technically mga adults itong pwedeng bakunahan ng AstraZeneca. Doon sa pagsusuri sa mga eksperto, nakikita nila na pag binibigay yung bakuna between 9 to 12 weeks, mas maganda ang nagiging reaction ng katawan natin in terms of pagbuo ng antibody laban sa COVID-19 virus. Ayon sa mga eksperto, mula sa isang uri ng unggoy ang main component ng AstraZeneca vaccine. Paano nga ba na-develop ang bakunang ito?
Oxford University, like many universities, dyan nag-uumpisa kasi mga research, no? So, ginamit nila yung chimpanzee na adenovirus, then inoffer nila sa AstraZeneca. Naging partnership ito. Of course, AstraZeneca is a big pharmaceutical company. So, sila yung may kapasidad para makapag-manufacture. So, kaya naging magandang academe and private partnership. So, ang basehan ng bakuna ay kung gagawa ka ng panangga ng panlaban sa spike, hindi makakapasok yung virus sa katawan. Pag itinurok sa ating katawan, yung sequence na yon ng spike ay magiging spike, ma-express siya as spike proteins at makikita ng ating immune system at lalabanan ito. Ang paglaban ay magpo-produce siya ng mga antibodies o yung mga tinatawag nating T-cells na magiging parang mga sundalo na lalaban dun sa virus pag na-expose tayo dito. So, ganun yung kaniyang how it works, yung AstraZeneca vaccine. Ang Oxford AstraZeneca ang pangalawang bakuna na nabigyan ng Emergency Use Authorization ng FDA sa bansa. Dahil na rin sa mataas na efficacy rate nito. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng efficacy? Protection against COVID disease or against asymptomatic infection. So pag nabakunahan ka ba, mapoprotektahan ka ba against the disease or against infection man lang? So protection ang efficacy. Unang-una, the efficacy or overall efficacy in the prevention of symptomatic COVID, no? So nandun siya 70%. Yung efficacy in the prevention of COVID in more than 60 years old, between 70 to 80%. Now, in the prevention of COVID, severe COVID, and at the same time, prevent niya yung hospitalization, 100% siya. Nakikita natin doon sa phase 3 clinical trial, yung vaccine efficacy across age group, across ethnicity, race, and underlying conditions, yung efficacy niya is more than 90%. Hindi lamang ang biglaang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 ang ikinababahala ng publiko at kinakaharap ng hamon ng ating gobyerno. Dagdag din dito ang mga mutation o ang bagong variants ng COVID-19. Epektibo nga ba ang bakunang AstraZeneca laban dito? Banggitin natin itong mga bagong variant, no? Kasi ito yung nakikita natin na magiging threat, no, sa efficacy ng mga COVID vaccine. For AstraZeneca, based doon sa phase 3 clinical trial, they are 74% effective against the UK variant, no? But for the South African variant, no, doon sa study, nagiging 10% lang ang efficacy niya. Gusto ko lang klaruhin, no? Although that 10% efficacy is really low, pero doon sa actual na nabakunahan, ang nangyari, hindi nag-develop ng severe na infection ang nabakunahan. Ang totoo dito, maski mababa ang nakikitang efficacy, pero in actual response doon sa katawan ng mga nabakunahan, protektado pa rin sila against the severe COVID. Samantala, nilinaw ng Vaccine Expert Panel na ang mungkahi ng FDA na pansamantalang itigil ang paggamit ng AstraZeneca ay hindi nangangahulugang hindi na ito ligtas at epektibo. Well, una-muna, pag may serious adverse events, kahit anong bakuna, under the regulatory authorities, kailangan i-pause, itigil, pansamantala, para maimbestigahan ang pangyayari kung ito ay mai-ascribe ninyo sa bakuna or due to some other causes. Pangalawa, ang blood clot o yung tinatawag natin sa English, thromboembolic phenomenon, ay natural na nangyayari sa general population na mga may sakit po ng heart disease. May mga ibang bansa, mostly sa Europe, no? Kasi nung nakita nila na after nakatanggap ng bakuna ng AstraZeneca, medyo may mga ngilang kaso na nag-develop ng stroke, no? Because of the blood clot. Pero nung pagsusuri nila after several days, based doon sa data safety monitoring board nila, nakita nila na yung pag-develop ng mga blood clots sa mga nabakunahan was not directly caused by the vaccine. The benefits of the AstraZeneca vaccine far outweigh the risk
of the vaccine. Huwag dapat tayong mabahala dahil sa kasalukuyan, walang naitatala na kaso ng blood clotting sa bansa. Patuloy din ang pagmamonitor ng DOH sa kalusugan ng mga Pilipinong nakatanggap na ng first dose ng AstraZeneca. Napatunayan ng Vaccine Expert Panel na ligtas at epektibo ang bakunang Oxford AstraZeneca laban sa COVID-19. Ligtas ang AstraZeneca dahil nakita na namin na ang napoproduce dito mga side effects ay yun lang normal na nakikita natin. Napatunayan na sa ilang mga clinical trials all over the world, so at least in 4 big countries, at yung safety profile niya ay natignan na namin pong mabuti. So magagamit natin siya at siya rin po ay hindi lang ligtas, siya po ay epektibo para makaprotect sa COVID-19. At this point, talagang I would highly encourage our healthcare workers and all those vulnerable population na part of the priority population na pwedeng makatanggap ng bakuna to please have yourself vaccinated. Nagsimula lamang bilang isang outbreak sa Wuhan, China, ang pandemyang COVID-19 na kinakaharap pa rin hanggang sa ngayon ng buong mundo. Sa paglipas ng panahon at sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, nagkakaroon na rin ng mga bagong variants ang virus mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit paano nga ba nagkaroon ng mga bagong variants ang virus na ito? Ang tanong, epektibo pa ba ang mga bakuna laban dito? Sa ngayon, umabot na sa mahigit 153 million ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Ayon sa mga eksperto, dahil sa pagdami nito, hindi imposible na magkaroon ng mutations at ma-develop ang mga bagong variants ng coronavirus. We need to remember that the SARS-CoV-2 virus is an RNA virus, and some amino acids change, they structurally change. These changes sometimes are beneficial to the virus in the sense that it helps its increased transmission. Yung ating mga viruses at the moment, they multiply, di ba? Mag-replicate yung virus. Hindi siya perfect, nagkakaroon ng mga errors. So itong mga errors, nagka-accumulate, nagkakaroon ng mutation yung virus, at nagkakaroon tayo ng variant. Pero gusto ko lang din sabihin na yung pagkakaroon ng mutation ng virus is a normal process sa kanyang replication. Mayroong dalawang kategorya ang mga variants. Ito ay ang variant of interest at ang variant of concern. Itinuturing na variant of interest ang virus kapag ito ay nakitaan ng kaunting pagbabago sa mga naunang variants. Ngunit wala pang kumpirmasyon kung ito ba ay mas nakakahawa o may epekto sa mga bakuna o gamot. A variant of interest when we see early changes, but we are not clear what its epidemiological impact is, what its impact will be on treatment and vaccines, and what its impact on transmission is. Mayroon ding natuklasang bagong variant sa ating bansa. Ito ay ang P3. Ito rin ay natuklasan sa United Kingdom, Japan at iba pang mga bansa. Ngunit ito ay tinuturing pa rin na isang variant of interest. The P3 variant at this point of time still remains a variant of interest. So because we don't see a clear issue where the P3 variant is recorded either in levels of increased transmissibility or increased severity of disease or other factors that I mentioned. The P3 variant, which is genetically linked to the P1 Brazilian variant, but doesn't seem to have those factors that are associated with the P1 variant, and so we currently consider the P3 variant as a variant of interest and not a variant of concern. Kapag ang isang variant naman ay kumpirmadong mas nakakahawa o nagiging sanhi ng severe disease o may epekto sa mga bakuna, ito ay maituturing na variant of concern. In terms of variants of concern naman, ito naman po yung mga variants na sinasabi natin na
may mga evidence na merong increased transmissibility or increased pathogenicity or the possibility na parang may immune evasion. Kung baga, pwede silang mag-escape sa mga immune system na na-develop ng tao either through vaccination or through natural infection. Sa Pilipinas, mayroon ng naitalang ilang variant of concern. So if we go back to what we have now in the Philippines, we have, through the work carried out through enhanced biosurveillance in the country, detected 3 of the variants of concern that have been identified globally. That is the B117 variant, which was initially detected in September in the United Kingdom. It's the B135 variant, which was initially detected in South Africa a little later, probably October of last year. And it is the P1 variant, which was initially detected in Amazonia in Brazil and Japan. So these 3 variants are variants of concern. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ang B117 na natagpuan sa United Kingdom ay sinasabing 50% ang kakayahang mas makahawa o magdulot ng mas malalang impeksyon sa katawan. Gayon din ang B1351 na natagpuan sa South Africa. Maaari rin itong makalagpas sa ating immune system at sa ibang mga bakunang ginawa laban dito. At ang P1 naman na natagpuan sa Brazil ay maaari ring makalagpas sa ating immune system at maaaring mabawasan ang efficacy ng mga bakuna laban dito. Ngunit hindi lahat. Nagkaroon ng mga balita na ang ilan sa mga COVID-19 vaccines ay hindi epektibo laban sa ibang mga bagong variants. Dapat ba tayong matakot dito? Let me be clear, there's no report about it being not effective. The initial study that came out of South Africa was in a very small sample of people. But as I mentioned right at the beginning, the purpose of the vaccine is at this point of time to prevent severe disease and death. And from that perspective, the vaccine is still effective. So, I would like to emphasize to our audience na yung maraming mga vaccines, kung minsan, iba-iba ang range ng kanilang efficacy, di ba? Efficacy, it can range from 10, 20, 50, mayroon namang 95. These are all based on development of mild cases, no? Pero itong mga vaccines that have been approved for vaccination, lahat sila from 90 to 100% are very effective at preventing severe or critical cases. Kaya naman, kasabay ng pagkalat ng iba't ibang variants, patuloy pa rin ang pagdevelop ng mga bakuna laban sa COVID-19 at sa mga bagong variants nito. The manufacturers of those vaccines are looking at how they can structurally alter the vaccines to increase their efficacy. And that is also an expected dynamic process that will happen over time. But from what we know now, it's clear that the use of available vaccines is critically more important to protect people from severe disease and death, and that should be our focus at this point of time. So, in anticipation din na magkakaroon ng mga variants, actually gumagawa na rin itong ating mga vaccine developers ng second generation as well as third generation vaccines na kasi nakikita natin dahil na rin sa global effort na mag-share ng data at ng sequences, nakikita nila na for example, merong reduced efficacy because there is a mutation in the E484 or in some other regions of the spike protein. Kaya nagde-design sila ng second generation vaccine. So probably it will be safe to anticipate that we might have to get booster shots in the future. Ngayon, upang mapigilan ang pag-mutate ng virus, kinakailangan ding mapigilan ang pagkalat nito sa pamamagitan ng pagsunod sa minimum public health standards. Dahil kapag ating napigilan ang transmission ng virus, nawawalan din ito ng pagkakataong mag-mutate. So the secret is that we limit that opportunity for mutations occur by doing early control wherever transmission, because if we limit the transmission, the opportunities for mutation and new variants occurring becomes less. So this should be our approach anywhere. That's why we say that even if you're vaccinated, you still need to wear your mask, you still need to follow the minimum public health standards, because what we know is that if you get the vaccine, you will not get severe disease and you will not die. Of course, paigihin natin talaga yung vaccination. We really have to, it's a race, no? Vaccination is a race. We have to win over these variants and over this virus. So we really have to double time on our vaccination. Kaya kung may oportunidad tayo magpa-vaccinate, grab it.
Nagsimula lamang bilang isang outbreak sa Wuhan, China, ang pandemyang COVID-19 na kinakaharap pa rin hanggang sa ngayon ng buong mundo. Sa paglipas ng panahon at sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, nagkakaroon na rin ng mga bagong variants ang virus mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit paano nga ba nagkaroon ng mga bagong variants ang virus na ito? Ang tanong, epektibo pa ba ang mga bakuna laban dito? Sa ngayon, umabot na sa mahigit 153 million ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Ayon sa mga eksperto, dahil sa pagdami nito, hindi imposible na magkaroon ng mutations at ma-develop ang mga bagong variants ng coronavirus. We need to remember that the SARS-CoV-2 virus is an RNA virus. And some amino acids change, they structurally change. These changes sometimes are beneficial to the virus in the sense that it helps its increased transmission. Yung ating mga virus at the moment, they multiply, di ba? Mag-replicate yung virus. Hindi siya perfect, nagkakaroon ng mga errors. So itong mga errors, nag-accumulate, nagkakaroon ng mutation yung virus at nagkakaroon tayo ng variant. Pero gusto ko lang din sabihin na yung pagkakaroon ng mutation ng virus is a normal process sa kanyang replication. Mayroong dalawang kategorya ang mga variants. Ito ay ang variant of interest at ang variant of concern. Itinuturing na variant of interest ang virus kapag ito ay nakitaan ng kaunting pagbabago sa mga naunang variants. Ngunit wala pang kumpirmasyon kung ito ba ay mas nakakahawa o may epekto sa mga bakuna o gamot. A variant of interest when we see early changes, but we are not clear what its epidemiological impact is, what its impact will be on treatment and vaccines, and what its impact on transmission is. Mayroon ding natuklasang bagong variant sa ating bansa. Ito ay ang P3. Ito rin ay natuklasan sa United Kingdom, Japan at iba pang mga bansa. Ngunit ito ay tinuturing pa rin na isang variant of interest. The P3 variant at this point of time still remains a variant of interest. So because we don't see a clear issue where the P3 variant is recorded either in levels of increased transmissibility or increased severity of disease or other factors that I mentioned. The P3 variant, which is genetically linked to the P1 Brazilian variant, but doesn't seem to have those factors that are associated with the P1 variant. And so we currently consider the P3 variant as a variant of interest and not a variant of concern. Kapag ang isang variant naman ay kumpirmadong mas nakakahawa o nagiging sanhi ng severe disease o may epekto sa mga bakuna, ito ay maituturing na variant of concern. In terms of variants of concern naman, ito naman po yung mga variants na sinasabi natin na may mga evidence na merong increased transmissibility or increased pathogenicity or the possibility na parang may immune evasion. Kung baga, pwede silang mag-escape sa mga immune system na na-develop ng tao either through vaccination or through natural infection. Sa Pilipinas, mayroon nang naitalang ilang variant of concern. So if we go back to what we have now in the Philippines, we have, through the work carried out through enhanced biosurveillance in the country, detected 3 of the variants of concern that have been identified globally. That is the B117 variant, which was initially detected in September in the United Kingdom. It's the B135 variant, which was initially detected in South Africa a little later, probably October of last year. And it is the P1 variant, which was initially detected in Amazonia in Brazil and Japan. So these 3 variants are variants of concern. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention o CDC, ang B117 na natagpuan sa United Kingdom ay sinasabing 50% ang kakayahang mas makahawa o magdulot ng mas malalang impeksyon sa katawan. Gayon din ang B1351 na natagpuan sa South Africa. Maaari rin itong makalagpas sa ating immune system
system at sa ibang mga bakunang ginawa laban dito. At ang P1 naman na natagpuan sa Brazil ay maaari ring makalagpas sa ating immune system at maaaring mabawasan ang efficacy ng mga bakuna laban dito. Ngunit hindi lahat. Nagkaroon ng mga balita na ang ilan sa mga COVID-19 vaccines ay hindi epektibo laban sa ibang mga bagong variants. Dapat ba tayong matakot dito? Let me be clear, there's no report about it being not effective. The initial study that came out of South Africa was in a very small sample of people. But as I mentioned right at the beginning, the purpose of the vaccine is at this point of time to prevent severe disease and death. And from that perspective, the vaccine is still effective. So, I would like to emphasize to our audience na yung maraming mga vaccines, kung minsan, iba-iba ang range ng kanilang efficacy, di ba? Efficacy, it can range from 10, 20, 50, mayroon namang 95. These are all based on development of mild cases, no? Pero itong mga vaccines that have been approved for vaccination, lahat sila from 90 to 100% are very effective at preventing severe or critical cases. Kaya naman, kasabay ng pagkalat ng iba't ibang variants, patuloy pa rin ang pagdevelop ng mga bakuna laban sa COVID-19 at sa mga bagong variants nito. The manufacturers of those vaccines are looking at how they can structurally alter the vaccines to increase their efficacy. And that is also an expected dynamic process that will happen over time. But from what we know now, it's clear that the use of available vaccines is critically more important to protect people from severe disease and death. And that should be our focus at this point of time. So, in anticipation din na magkakaroon ng mga variants, actually gumagawa na rin itong ating mga vaccine developers ng second generation as well as third generation vaccines na kasi nakikita natin dahil na rin sa global effort na mag-share ng data at ng sequences, nakikita nila na for example, mayroong reduced efficacy because there is a mutation in the E484 or in some other regions of the spike protein. Kaya nagde-design sila ng second generation vaccine. So probably it will be safe to anticipate that we might have to get booster shots in the future. Ngayon, upang mapigilan ang pag-mutate ng virus, kinakailangan ding mapigilan ang pagkalat nito sa pamamagitan ng pagsunod sa minimum public health standards. Dahil kapag ating napigilan ang transmission ng virus, nawawalan din ito ng pagkakataong mag-mutate. So the secret is that we limit that opportunity for mutations occur by doing early control wherever transmission, because if we limit the transmission, the opportunities for mutation and new variants occurring becomes less. So this should be our approach anywhere. That's why we say that even if you're vaccinated, you still need to wear your mask. You still need to follow the minimum public health standards, because what we know is that if you get the vaccine, you will not get severe disease and you will not die. Of course, paigihin natin talaga yung vaccination. We really have to. It's a race, no? Vaccination is a race. We have to win over these variants and over this virus. So we really have to double time on our vaccination. Kaya kung may oportunidad tayo magpa-vaccinate, Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Nagbigay ng tribute si Queen Consort Camilla kay Queen Elizabeth II. Sa Twitter post ng The Royal Family, binalikan ng Queen Consort ang kabutihang loob ng yumaong reyna. Isa rin aniya sa hindi malilimutang katangian ni Queen Elizabeth II ang sense of humor at pagiging palangiti nito. Si Camilla, Duchess of Cornwall, ay opisyal na itinalaga noon ni Queen Elizabeth II bilang Queen Consort ni Prince Charles sakaling maging hari ito. Inihayag doon ng yumaong reyna ang kanyang suporta kay Camilla noong kanyang Platinum Jubilee. She could see and she laughed about it and said, "Look, I'm terribly sorry." She did, you know, she had a good sense of humor. Something that is more unusual. That when she smiles, you know, they light up her whole face. I'll always remember that smile. You know, that smile is unforgettable.
Isang gabi bago ang kanyang state funeral, inilabas ng royal family ang never-before-seen photo ni Queen Elizabeth II sa one last official photo ng yumaong reyna. Suot niya ang signature 3-strand pearl necklace, ang pearl earrings habang nakangiti. Naka-periwinkle dress ang reyna, kung saan kapansin-pansin ang kanyang stunning blue brooches na gawa sa aquamarine diamond. Ang naturang brooches ay iniregalo noon ng kanyang ama na si King George VI noong kanyang ika-18 kaarawan. Ayon sa royal family, kinuha ang naturang larawan noong Platinum Jubilee ni Queen Elizabeth II kung saan ipinagdiwang ang kanyang 70 years sa trono. Mula sa Windsor Castle, nakatakdang magprosesyon mamaya ang royal family patungo sa St. George Chapel kung saan ilalagak ang labi ni Queen Elizabeth II. Para sa detalye, may report si Joyce Salamati. Puspusan ang naging paghahanda ng Buckingham Palace at ng royal family. Katunayan, inilatag nito ang mga aktibidad para sa state funeral na inaasahang tatagal ng 12 oras. Pasado alas 10:30 oras sa United Kingdom, ililipat ang labi ng reyna mula Westminster Hall patungong Westminster Abbey sa pangunguna ng Royal Navy ni King Charles III at mga miyembro ng royal family. Alas 11 ng umaga ay opisyal na sisimula ng funeral service na dadaluhan ng nasa 2,000 miyembro ng royal family, foreign dignitaries at mga kinatawan ng Commonwealth nations. Pagsapit ng alas 11:55, magtatapos ang service sa 2 minutong katahimikan sa buong United Kingdom. Susundan ito ng paglilipat ng kabaong ng reyna sa gun carriage para sa prosesyon sa London. Alauna ng tanghali, oras pa rin sa UK, ay inaasahang dadating ang labi ng reyna sa Wellington Arch. Ililipat ang kabaong sa State Hearse at saka dadalhin sa Windsor Castle. Alas 3 ng hapon, magsisimula ang long walk procession kung saan sasama sa prosesyon ang royal family. Maglalakad sila mula sa Windsor Castle patungong St. George Chapel kung saan isang committal service ang isasagawa pagsapit ng alas 4. Susundan ito ng isang private interment service sa King George VI Memorial Chapel dakong alas 7:30 ng gabi, kung saan itatabi sa kabaong ni Prince Philip ang kabaong ni Queen Elizabeth II at ibababa sa Royal Vault. Joyce Salamatin para sa Bayan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts sa @PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon. Mahigit 70 taong panunungkulan, isa sa longest reigning monarch sa kasaysayan. Minahal at itinangi ng kanyang mga nasasakupan at ng buong mundo. Sama-sama nating panoorin ang state funeral of Her Majesty Queen Elizabeth II ngayong Lunes, alas 4 ng hapon, live mula sa Westminster Abbey sa London. Isang natatanging pag-alala, hatid sa inyo ng PTV. Matapos ang matagumpay na state visit sa Indonesia at Singapore, abangan ang unang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika at ang pagharap niya sa pinakamalaking pagpupulong ng mga lider sa mundo. Live from New York, tunghayan ang talumpati ng Pangulo sa harap ng mahigit 100 heads of state at delegado mula sa iba't ibang bansa upang talakayin ang mga isyong kinakaharap ng bayan sa kasalukuyan. Subaybayan ang mga updates sa Free TV at sa lahat ng online platforms ng PTV. The President's U.S. State Visit and Speech at the 77th United Nations General Assembly. Isa na namang makasaysayang coverage. Hatid ng inyong People's Television.
susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang umaga, Pilipinas. Lunes, ika-19 ng Setyembre 2022. Alamin natin ngayon ang update patungkol sa proposed 2023 national budget, mga proyektong tututukan sa BARM, pati na rin ang COVID-19 situation sa bansa at iba pang isyong pangkalusugan kasama ang mga eksperto at kinatawan ng pamalaan. Ako po inyong likod, Aljo Bendijo, at ito ang public briefing, #LagingHandaPH. Alamin natin ang mga pangyayari kaugnay ng formal na pagbubukas ng Bangsamoro Transition Authority Parliament Session at iba pang update sa mga plano at programa ng BTA mula kay Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ibrahim ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Magandang umaga po, Minister Ibrahim. Kumusta po kayo? Okay naman po. Good morning sa inyong lahat. Opo. Sir, this is Aljo Bendijo. Muli po kayong muli po kayong na-reappoint bilang interim chief minister ng BARM. In-expect niyo po ba ito? Bilang chief minister, ano po ang mga ipagpapatuloy niyo at isusulong pa para po sa BTA, sir? Well, unang-una actually, nagpapasalamat kami kay President Bongbong Marcos na itong extension ng transition period. Siya po ang nag-appoint ng bagong BTA members, member ng parliament, at sinunod po niya kung ano yung nasasaad sa batas. Opo. At saka sa agreement. Kasi po, ang nasasaad po sa agreement at saka sa batas, during the transition period, yung MILF po ang mag-lead sa gobyerno. So, bilang MILF chairman, ako po ay umaasa na kami po ang ma-appoint. So, true to that, yung pong nominees namin na 41 as provided po in the law na as a leading government ay yun po, sinunod niya, in-appoint niya yung 41 na nominees namin. So kaya nagkaroon po kami ng inaugural session last 15 September po dito sa BARM compound. Opo, sa pagdalo po ng Pangulong Marcos Jr. sa inaugural ceremony last week, ano po ang ilan sa mga napag-usapan ninyo at maging ang tiniyak ng Pangulo para po sa kapakanan ng Bangsamoro government, sir? Well, unang-una, inilatag namin sa kanya yung lahat ng achievement namin during the past 3 years. So, malaki po ang achievement namin at natutuwa po siya na talagang yung meaningful talaga yung achievement namin. Apat po ang very significant achievement. Una po yung pag-decline ng poverty. From 2020 hanggang 2022, bumaba po ang poverty incidence sa BARM at steady po yung pagbaba niya. And it is from 51.6% to 49.6%. So bumaba po ng double digit. Then sa investment sa BARM, from 4 billion in 2020, tumaas po kami ng 2.8 billion in 2021. Then sa economy po,
tumaas din yung economy namin from by 7.5% in 2021. Then it sets record na fastest growing region in PH in 2022. So yan po ang mga very significant na achievement ng BARM transition period for the past 3 years. So we are after na iniratag namin po ito sa kanya, sabi niya, yes, I'm very happy na you have done your best during the 3 years, at pero you will have still more challenge in the next 3 years, and you are assured na buo ang suporta namin sa inyo during the 3 years period. So yun po ang comment ng Presidente. Okay. Opo. Sir, nasa 20 cabinet bills ang target na ihain ng BTA. Tama ho ba sa formal na pagsisimula ng sesyon? Kabilang ang ilan sa mga priority codes. Ano po ito, Chief Minister? Ano po ang iba pang mga unang-una o prioridad na maisulong po ng BTA, sir? Well, unang-una nga yung mayroon 3 code na hindi natapos. So, yun ang kasama doon sa 2020. 20 na bill na ipafile namin in the opening, during this opening session ng Parliament. Una po yung local government code. Na-file na rin ito last time pero hindi natapos. So we have to refile it in the next Parliament. So kasama yung electoral code na natapos na rin, and ipafile din namin. And then pati na po yung revenue code ay ipafile din namin within this within the first BTA inaugural session. Kaugnay po sa Kaugnay po sa pagbalangkas naman ng electoral code at local governance code, Chief Minister, are we confident, kumpiyansa ba tayo na matatapos ito by the end of the year? Nasaan na po tayo pagdating sa usaping ito? Well, yun nga, yung local government code na file na noong pang first, during the first BTA, pero i-refile na lang namin. So, we are hoping na itong 3 codes will be completed within the year, or the latest would be first quarter of next year. So, yun po ang namin, target namin. Okay. Sa ngayon po, bukod po sa paghahanda sa 2025 elections, ano pa ang mga priority agenda na tututukan po ng transition team bago matapos ang taon, sir? Well, tuloy pa rin yung 4 na priority namin. Unang-una, yung medical and health services. At saka pangalawa is yung education po. Pangalawa, then pangatlo po sa priority namin is strategic infrastructure, at pang-apat po is social services. So yan po ang 4 na yan ay patuloy pa rin na during the second BTA ay yun pa rin ang magiging priority namin. We have accomplished substantively on this field, pero we need to do more during the second phase. Yun po. Opo. Sa pagkakaroon ng bagong elected parliament leaders, gaano kalaking tulong po ito para sa ating preparasyon, paghanda para sa halalan ngayong pong 2025 at ang pagsulong ng autonomy? Ano po ang aasahan natin sa mga susunod na taon pa para po sa BARM?
Sir. Well, unang-una po ay nasisiyahan kami na the composition now of the new BTA, member of the parliament, lahat po ng revolutionary group are already on board. Yung pong MNLF, dalawang faction po yan. Yung faction ng SEMA Group at saka yung kay Nur Miswari. And luckily po, ngayon ay una pong nagpumasok sa BTA yung grupo ni Mosema, pero ngayon po ay kasama na po kay Nur Miswari. Yun po ang... So inaasahan natin na next year magkakaroon ng magandang pagsasama yung mga revolutionary group. Iginalaman po namin ang inyong mensahe o paalala po para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po dyan sa BARM. Opo, sir. Well, sa lahat ng ating mga kababayan, we would like to call on everyone to help us. Tulungan ninyo po ang BARM government. Despite nasa transition period pa lang tayo, pero we need the support of everybody in the BARM and also the national government. So, yun po ang kailangan namin, ang suporta. We promise that we will do our best in order to accomplish what is needed for us to accomplish during the transition period. So yun po ang marami pong salamat sa inyong sa PTV, sa inyong Aljo at saka sa lahat ng mga management ng PTV station. Thank you po. Maraming salamat po sa paglalaan ninyo ng oras sa amin, Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ibrahim ng BARM. Ingat po, sir. Thank you. Thank you. Matala, dumating na sa Estados Unidos si Pangulo Ferdinand Marcos Jr. kung saan kabilang nga sa kanyang aktibidad doon ay ang kanyang pagharap sa United Nations General Assembly. Ngunit bago yan, binisita muna ng punong ehekutibo ang ating mga kababayan doon mula New York, USA. Atin sa atin yan mula kay Alan Francisco Alan. Aljo, umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makakapulong niya si United States President Joe Biden. Andito na kasi Aljo sa United States si Pangulong Marcos Jr. para dumalo sa United Nations General Assembly. Kaninang tanghali sila dumating dito sa US kasama ang kanyang delegasyon, kabilang na si First Lady Lisa Marcos, anak na si Congressman Sandro Marcos, ilang cabinet officials at iba pa. Bukod kay Biden, umaasa rin si Pangulong Marcos na makakapagpulong din siya sa iba pang world leaders na dadalo sa UN General Assembly. Alam niyo po, yung nakikita natin kung minsan sa television, yung dun sa malaking hall nila, nag-i-speech, sa pagkatapos po ng mga malalaking speech ay nagkikita-kita, mag-uusap-usap kami na bilateral, multilateral, kung ano pa, mga iba't ibang meeting. Kaya't yun ay napaka-importante rin. Kaya't ginawa namin na nakapagplano kami at humingi kami ng panahon dito sa mga napunta rito para sa General Assembly. Napunta sila rito, ay sabi ko pagkakataon na natin at hindi natin silang mapupuntahan sa kanilang bansa, dito na natin silang kakausapin. Una na rin naiulat, Aljo, na may kipagpulong ang Pangulong Marcos kay UN Secretary General sa September 20 mismo, petsa dito sa US. Magsasalita si Pangulong Marcos sa General Assembly. Inaasang tatalakayin niya ang tungkol sa food security ng Pilipinas, agriculture, renewable energy, climate change at ang pagtutulungan ng Pilipinas at iba pang mga bansa. Sabi ng Pangulo, ipaliliwanag niya sa General Assembly kung kumusta na ang Pilipinas, kabilang na ang aniyay mga pinaganda sa bansa para sa pagpasok ng mga investment o namumuhunan. Ang lahat ng yan, Aljo, ay sinabi niya sa katatapos lang na meeting naman niya sa Filipino community sa New Jersey Performing Arts Center o Performing Arts Center, kung saan nagkumustahan ang mga Pinoy dito at si Pangulong Marcos. May iba pang activities dito sa US ang Pangulo hanggang sa magbalik sa bansa sa September 25, araw riyan sa Pilipinas. At yan ang balita, Aljo. Okay, maraming salamat na Alan Francisco. End of pandemic-19,
nakikita na ng World Health Organization. Yan po ang ating tatalakayin at iba pang issue kaugnay ng COVID-19 situation sa bansa with Dr. Ron Jean Sulante, isang infectious diseases expert. Magandang umaga po, Dr. Sulante. Good morning, Aljo. Ano po reaksyon ninyo po sa sinabi, Doktor, ng World Health Organization na nakikita na nila ang end o pagtatapos na? Ipinagdarasal po natin yan. Ito pong pandemya, COVID-19. Applicable ba ito sa Pilipinas? At nakikita na rin ba ninyo ang katapusan na talaga o end ng COVID-19 sa Pilipinas, Doc? Yes, that is based on the observation of the WHO head na lahat ng mga WHO regions are already reporting a significant decrease, no, in the number of new cases and the number of new deaths, no. Now, kumbaga sa atin ganun ba rin ang nangyayari, no? So sa ngayon, hindi ko pa nakikita na yung ganung pananaw, no? Because although mas mababa ang mga kaso natin ngayon kumpara noong January or noong September last year, pero tuloy-tuloy pa rin na meron tayong community transmission, especially with this BA.5 variant, no? And in fact, sa data natin ngayon, marami-raming regions ang moderate risk, although hindi ganun kataas, at yung healthcare utilization rate natin ay mababa pa rin, no? Pero Aljo, nakikita dito sa datos ng WHO, ang Philippines ay fifth among globally reporting new death on a weekly basis, no, last week. So ang ibig nating sabihin dito, kung matatanaw man natin, hindi pa siguro within the next 2 or 3 months, no, kasi mataas-taas pa rin ang mga or meron pa rin mga kaso tayong nakikita. Ano po ang inyong palagay na dapat gawin? Hindi lamang ng ating pamahalaan, kundi tayo rin, no, lahat, mga Pilipino, para masabi natin na malapit na talagang masugpo ang COVID-19 sa Pilipinas, Dok? Well, sa ganitong paraan, no, palagi nating i-remind ang publiko, no, na malaki ang bagay na magagawa natin as an individual, no. Una dyan, yung pagsuot ng face mask, especially indoor and even outdoor, no, sa mga matataong lugar. Pangalawa, yung pagpa-booster natin, no, sana tumaas pa yung boosted population natin, especially the vulnerable population ng 2 dose at saka yung general population ng isang first booster, no? Dahil ang pagtaas ng boosted population percentage, isa sa mga nakikita natin na magiging solusyon na mas mapabilis ang pagbaba ng mga kaso natin, no? At pangatlo, di tayo kampante sa mga tinatawag natin ngayon mga face-to-face, no, yung mga gatherings or yung mga crowded area, dahil marami pa rin nahahawaan, especially na yung mga walang bakuna at yung mga partially vaccinated. So at this point, kailangan pa rin i-remind ang mga tao doon sa mga importanteng hakbang natin na sana tuloy-tuloy at mapataas pa natin para at least makikita natin yung end ng pandemic. Sa inyo pong statement doon sa isang panayam, Doktor, sinabi ninyo na in terms of pandemic health protocols, face mask should be the last to go. Ibig sabihin nun na magsusot muna tayo ng face mask. Ano po masasabi ninyo at ngayon nga ay opisyal nang ipinatupad, ito pong voluntary na o optional na pagsusuot ng face mask sa outdoor settings? Well, ang ibig sabihin natin dyan, no, hindi natin pa rin ini-encourage na magtanggal pa rin tayo ng face mask, no? Kaya palagi nating reminding everyone, no, maski sinasabi na voluntary or optional, mas maigi pa rin, magsuot pa rin tayo ng face mask, especially pag hindi tayo sigurado sa sarili natin, especially when we are the vulnerable population or meron tayong mga comorbidities or yung mga matatanda, or meron tayong inuwian sa bahay na mas pwede nating mahawaan, no? Kasi ngayon, ang taas ng household transmission ng COVID, no? Makikita natin, pamilya ang nagkakasakit,
tapos yung mga matatanda ang napupunta sa hospital, no? So, I mean, even if that's voluntary, I would still encourage everyone to wear their face mask even outdoors. Tanong mula sa ating kasamahan sa media kay Lay Alvis, doktor ng GMA News. Ang kanyang tanong, with the increased mobility, resumption of face-to-face classes, and easing of face mask mandate, inaasahan daw bang lalo pang tataas ang COVID-19 cases? Second, ang tanong niya, since this COVID-19 is something we have to live with, ano daw po ang mga dapat nating gawin? Well, yung sa unang tanong, no, expected yan na tataas ang mga kaso dahil bakit, no? Mababa ang boosted population natin. Alam natin na itong BA.5, which is now globally the most dominant variant, talagang mahawaan tayo nito, no? Kung hindi tayo magsuot ng face mask at hindi tayo mag-ingat sa mga pagtitipon-tipon, no? And more particularly sa mga sa pagbabakuna, no? So ang kailangan natin talagang gawin ngayon, no? Dapat we have to be very careful, and what we need is protect the vulnerable population, kasi sa nakikita natin sa mga hospital ngayon, ang nadadala yung mga vulnerable population. On the second statement, kung we have to live with the virus, yes, we can do that, no? Pero hindi kagaya nung wala pa yung virus. We can live with it as long as yung mga health protocol pa-follow natin, as long as most of us will receive the booster. Especially, the booster will prevent severe death. Its value in terms of hindi tayo mag-develop ng severe infection and hindi tayo madadala sa hospital. And those are important hakbang para at least when we live with the virus, nandun pa rin yung protection at nandun pa rin yung pag-iingat natin against the virus. Mula po kay Rafael Bosano ng ABS-CBN, may tanong po siya, Doktor. At ito kanyang tanong, ilang buwan na rin mababa ang bilang ng mga nagkakasakit. Sa puntong ito, masasabi ba nating dumating na tayo sa panahon na stable na ang numero? Pagpapataas ba ng booster rates ang kulang para masabing endemic na ang COVID-19 sa Pilipinas? Well, sa ngayon, hindi ko pa masasabi kung on a personal note, no, na magiging stable ang mga kaso. Ang importante lang dito na yung trending ng kaso natin pababa, pataas, no? But not significantly nakikita natin yung biglang pagtaas, no? So makikita natin yung positivity rate natin naglalaro na lang between 12 to 15%, and there are regions na mas mababa pa sa 10%, no? So in a way, kailangan pa rin, no, na we need to monitor the cases at sa sinabi ko na kanina, even if the cases are stable, no, but I think there are population na kailangan nating i-monitor. And ito rin yung nakikita natin sa mga hospital na na-admit because of their comorbidities dahil sa COVID naging unstable, and some of them really have a severe form of pneumonia. Mula pa rin kay Lay Alvis ng GMA News, ang kanyang tanong po, Doktor, sa inyong obserbasyon, ano ang profile ng COVID patients na na-admit ngayon sa ospital? Well, kadalasan sa nakikita namin ngayon are those 60 years old and above, no? And a lot of them have 2 or even 3 comorbidities, no? And itong mga na-admit ngayon ay na-admit dahil not necessarily because of pneumonia, but because of their comorbidities, no? Pero meron ding mangilan-ngilan na talagang ang presentation nila is pneumonia, nahirapang huminga, yung iba nag-stroke, nagdudugo yung brain, no, or yung hemorrhage, yung iba naman severe infection sa abdomen, and yung iba atake sa puso, no? So I mean, the comorbidities are the ones that are dominating now among these COVID patients, because alam natin pag meron tayong COVID, yung tinatawag natin na pamamaga sa mga major organs, no, kagaya ng lungs, kagaya ng puso, atay at sa bato, will make this patient go to the hospital because of that.
Dahil po sa kasalukuyang COVID-19 situation ng Pilipinas, pabor ba kayo, Doc, na panahon na para payagan na rin ang pamimigay ng second booster shot sa general population? Sa ngayon, nakikita natin na ang first booster is still an important vaccination, no? And we have a data to say to tell you that with the first booster, the protection against severe infection, against death is like 80 to 85% within the first 3 months, no? Medyo bababa yan on the 4th to 5th month, no? So I think kailangan nating titingnan kung kailangan natin ng second booster after the 6th month na makuha mo yung first booster, kasi dito nakikita na talagang bababa ang protection, and even among the severe infection 6 months after the first booster. Opo. Sinabi din ninyo na pabor kayong i-redefine ang term na fully vaccinated. Ano po ang magiging bagong definition ng fully vaccinated? Kumaproba ng pagbago ng definition nito, Doktor? Yes, no, talagang gusto nating mangyari yan dahil alam natin na ang primary vaccine series, na yun yung unang definition sa fully vaccinated, ay hindi na tugma doon sa protection na gusto natin, especially against infection and against severe COVID, no? Kaya pag sinasabing fully vaccinated, sana karagdagan dito yung first booster sa general population or second booster doon sa vulnerable population with comorbidities and doon sa mga immunocompromised. So yun yung tinatawag natin na updated vaccine status. Opo. May posibilidad ba, Doc, na gawing every 6 months o yearly na ang pagpapaturok ng COVID-19 vaccine? Lahat ba ng tao ay dapat kumuha nito o may specific group of people lang? Yes, dapat Aljo, no? magpapakuna? There's a possibility, no, na pag magiging regular ang pagbabakuna sa atin, no? Like an annual vaccination, especially kung hindi pa natin masugpo itong COVID na to, because ang unang-una dyan, bumababa ang bisa ng mga bakuna 6 to 8 months after. So, ibig sabihin, there's a possibility na pwede tayong magkahawaan pa rin. So, I think isa yan sa mga nakikita sa mga expert ngayon na baka merong annual vaccination or biannual vaccination sa mga vulnerable siguro ang magiging priority dyan kung meron man tayong annual vaccination. Mensahe o paalala na lang po, Doktor, sa ating pong mga kababayan. Yes, no. So alam natin na nagsasabi na ang WHO na papalapit na yung end ng pandemic, no. Pero hindi yan rason na magiging kampante tayo dahil nandito pa rin yung hawaan, nandito pa rin ang severe infection na nakikita natin sa mga hospital. So unang-una, always follow the health protocol, pagsuot ng face mask, at pangalawa yung pagtanggap ng booster vaccination sa general population at doon sa mga vulnerable population. Salamat, Aljo. Maraming salamat, Dr. Ron Jean Solante, isang infectious diseases expert. Ingat po, Doc. Thank you. Alamin naman natin ang update sa 2023 Proposed National Budget Deliberations sa Kamara at makakasama natin si House Committee on Appropriations Senior Vice Chairperson at Marikina City 2nd District Representative Stella Kimbo. Magandang umaga po, Ma'am Congresswoman Kimbo. Magandang umaga. Yes, ma'am. Sir Aljo, can you hear me? Yes, ma'am. Loud and clear. Good morning, ma'am. Opo. Good morning po. Sinabi po ng House Committee on Appropriations noon na nais ninyong i-expedite ang hearing at target ninyong matapos ito by September 16. Anong pakiramdam ninyo na na-achieve ninyo ang inyong target date, ma'am? Well, syempre, tuwa po kami no, na ang target date na September 16 for the budget briefings po ay nagawa naman po namin. So, it's very orderly. And so ngayon, ready na po tayo. Mag-uumpisa na ang plenary debates tomorrow. So mag-umpisa tayo with the DBCC, ibig sabihin yung ating economic managers, and tuloy-tuloy lang po ang plenary debates until September 28. Opo. Anong mga paraan ang ginawa po ng House Committee on Appropriations, ma'am, para ma-achieve ang inyo pong target date?
Well, syempre nagkaroon tayo ng mga simultaneous briefings. Sinigurado natin na lahat ng members of Congress ay magkaroon ng alternative communication lines, so to speak, sa mga agencies. So yung mga merong very specific concerns tungkol sa kanilang district, pwede na nilang i-raise yan sa kanilang mga regional districts. So yun po, may simultaneous briefings, and at the same time, sa ating budget briefings, naging very strict din tayo sa ating time management. Ang pagko-question ng mga congressman, 5 minutes lang talaga. At nasunod naman po most of the time. Ang National Expenditure Program po o itong proposed national budget for next year ay 5.268 trillion piso. Ito po ay highest National Expenditure Program o NEP in Philippine history, Congresswoman. Matapos ang hearing ng kada ahensya, ano po nakikita ninyong dahilan? Bakit po tumaas ang proposed budget for next year? Well, actually, every year naman po is tumataas naman talaga every year ang ating budget, no? Hindi lang naman kasi dahil inflation, kundi talaga nagkakaroon ng more needs, especially as the population grows. And ngayon, mas malaki ang need natin dahil kailangan natin pagtrabahuan ang pagbangon ng ating economy. So tama-tama po, bumabalik na po ang ating face-to-face classes, and at the same time, yung mga sectors tulad ng agriculture sector na talagang napag-iwanan previously ay mabibigyan ng sapat na attention. So agriculture, as you know, is one of the agencies na may pinaka-malaking budget growth, and kami naman, lahat ng members talagang sun dito kasi nga napag-iwanan ang agriculture sector. Based on your observations, ano po mga proyekto o aspeto ang pinagtutunan po ng pansin ng kada ahensya ngayon, ma'am? Well, of course, ang bawat ahensya, tingin, it's really yung pagbangon, yung pag-recover after the pandemic. Yun ang tinutunan. Yan ang general na theme in line with the socio-economic agenda of the President. And at the same time, meron din napapansin namin, may efforts to digitalize. I think na na-recognize na rin naman ng bawat ahensya na it's about time na kailangan talaga natin mag-digital pivot nang sa ganon, mas magiging efficient ang mga agencies sa pag-deliver ng mga public services. Opo. Sinabi naman ni House Deputy Minority Leader Franz Castro na tapusin na raw ang tradisyon ng ito pong pag-extend ng parliamentary courtesy sa Office of the President, Office of the Vice President at iba pang ahensya, ma'am, na pinangungunahan po ng top officials ng Pilipinas during budget deliberations. Ano po inyong masasabi sa opinion o inyong opinion po tungkol rito? Well, una sa lahat, it has been a long-standing tradition, and tingin ko naman bilang tradition, it's something that we to respect. And at the same time, lilinawin ko lang po, no, yung nangyari naman po is we extend the parliamentary courtesy for the budget briefing. Lilinawin ko po na pagdating sa plenary debates ay makakasama pa rin naman po ang OP pati OVP. So patuloy pa rin naman po ang on that. And lilinawin ko lang kasi akala namin na inaprubahan namin ng mabilisan. Hindi naman po, dahil hindi pa naman na-approve ang itanong budget. We begin plenary debates tomorrow. Ang approval na mangyayari po ay the earliest will happen on September 28. May tanong po ang ating kasamaan sa media mula po kay Ian Cruz ng GMA7. Ang kanya pong tanong, ma'am, the Department of Education has proposed a budget of 532 million pesos for special education of itong SPED for the fiscal year 2023. Unfortunately, the budget for SPED was not considered in the NEP. Is there still a chance to appropriate funds for SPED?
Oo nga po eh. Actually, linawin ko na lang po, no? So, ang dahilan kung bakit natin tinitake up dito sa Congress ang NEP is precisely to make adjustments. Kasi wala namang budget na perfect at kailangan ng another pair of eyes, ika nga, para kilatisin kung ano yung proposed budget ng executive at mapaganda pa. And of course, the only consideration, of course, is hindi dapat magbago yung ceiling natin na 5.268 trillion. And having said that, of course, very importante ang needs no ng special education. Kailangan yan kasi siyempre may mga special needs ang ibang learners natin. And so on our end, mabuti nga po na lumabas ang ganitong klaseng concerns. May pagkakataon pa tayo. So, after the plenary debates on September 28, hopefully kapag matapos natin ang schedule natin and we are on track, doon din tayo magkakaroon ng tinatawag of period of amendments. And it's at that point in time na pwede pong mag-propose ang ating mga members ng kanilang mga napupusuan na amendment. So this is obviously one area na pwede natin i-address by way of an amendment. Ano po ang inasahan ninyong magiging takbo ng deliberasyon sa plenaryo bukas, ma'am? Opo, so inaasahan natin na sana maging orderly katulad ng ating budget briefings. Naasahan naman natin na ang minority will play their very important role of yung fiscalizers. So talagang sila yung parang counter force, di ba? So kami po sa majority, dedepensahan po namin ang budget, no? So magkakaroon ng balitaktakan, magkakaroon ng debate between the majority and the minority members. So the minority will be there to fiscalize, ang majority naman will be there to defend the budget. Kasi itong legislative measure naman na to, co-authors itong mga members natin in the majority. Opo. Kailan ninyo target na matapos po ang deliberation, ma'am? Ano ang may papangako ninyo sa ating mga kababayan dito po sa pagsisimula ng deliberasyon bukas? So mapapangako natin sa ating mga kababayan na kikilatisin natin ng mabuti itong budget natin. Hindi naman komot gagawin natin ito in 7 days ay ibig sabihin shortcut ay hindi po. Kami po ay handa to stay until midnight or even beyond midnight if necessary. Basta sa amin po gagawin natin ang lahat para makilatis natin ng mabuti. Ang sa ganon, yung mga problema katulad nitong special education na may kakulangan ng pondo, para pwede naman natin ma-address. So, yan ang ating inaasahan. And of course, yung full cooperation and full support ng ating House members, whether they are with the majority or the minority, yan din naman po ang inaasahan natin. So hopefully, if all things go well, by September 28 ay pwede na natin tapusin ang period of debate, bubuksan din natin ang period of amendments, and kapag naman ma-certify na urgent ang bill na to, which is typically the case, pwede na rin po natin aprubahan on third reading itong bill natin on September 28. Alright, maraming salamat po sa pagsama sa amin, House Committee on Appropriations, Senior Vice Chairperson and Marikina City 2nd District Representative, Ma'am Stella Kimbo. Stay safe po, ma'am. Salamat po, mabuhay po kayo. Opo. Samantala, nilinaw po ng DepEd, Department of Education, na hindi nila isinasantabi ang mga pangangailangan ng mga mag-aaral na nasa ilalim ng Special Education o SPED. Ang si DepEd, 532 million pesos ang ipinapanukala nilang pondo para sa SPED program, pero sa kabila ng hakbang na ahensya na maaprubahan ang naturang pondo, hindi ito na ikonsidera sa National Expenditure Program ng DBM, gayon din ang dalawa pang programa ng Education Department. Tiniyak naman ng ahensya na sa kabila nito patuloy na nakikipag-ugnayan ang gagawaran sa Kongreso para makahanap ng ibang paraan para po makapaglaan ng pondo sa naturang programa. Ginawa ng DepEd ang payag matapos lumabas ang ilang report na hindi ito naglalaan ng pondo
para sa Special Education Program. Batala kinatawa naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang kapatid na si Irene Marcos Araneta sa state funeral ni Queen Elizabeth II. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, baka kasama ng presidential sister ang kanyang asawa na si Gregorio Araneta III sa pagdalo sa mga nakahanay na aktibidad sa state funeral ng pumanaw na reyna, kabilang na ang tradisyonal na lying-in state. Batalay nilunsad naman ng Davao City Police Office ang Oplan Kalinaw nito lamang Biyernes. Ito yung pangalawang Oplan Kalinaw. Ang detalye ng balitang yan ihatid sa atin ni Julius Pacot ng PTV Davao. Sa layuning mas mapalago pa at mapaganda ang relasyon ng kapulisan at komunidad at mapuksa ang kriminalidad at terorismo sa Davao City, ay inilunsad ng Davao City Police Office o DCPO ang Oplan Kalinaw 2 noong araw ng Biyernes sa Barangay Sentro, Agdao. Batay sa pahayag mula sa Davao City Government, ang naturang programa ay pinangunahan ng Davao City Police Office o DCPO, kung saan naabot sa 300 mga residente ang naka-avail ng libreng mga serbisyo tulad ng general check-up, COVID-19 vaccination, business and financial literacy seminar, vehicle pre-registration, legal advice, libreng gupit at iba pa. Kasama ng DCPO ang Task Force Davao, City Disaster Risk Reduction and Management Office, Civil Security Unit at iba pang ahensya ng lokal na pamahalaan. Ilan sa mga lumahak rin sa naturang programa ang mga national government agencies at mga nabibilang sa pribadong organisasyon. Ayon kay DCPO Director Police Colonel Alberto Lupas, napatunayan ng epektibo ang Oplan Kalinaw magmula ng una itong inilunsad noong taong 2018. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pacot para sa Bayan. At upang tiyak na maabot po ang dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan sa Pilipinas, pinangunahan po ni Senador Bongo ang pagpapatayo ng mga super health centers sa iba't ibang lugar sa bansa. Ang detalye sa report na ito. Nitong Setyembre 15 ay personal na nasaksihan ni Senador Christopher Bongo at Senador Robin Hood Padilla ang groundbreaking ng Super Health Center sa lalawigan ng Atimonan, Quezon. Bilang chair ng Senate Committee on Health and Demography, inihayag ni Go ang kanyang pagsuporta para sa pagpapatayo ng iba't ibang Super Health Center sa bansa bilang bahagi ng kanyang pangako na matiyak na maaabot ng dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan ang mga Pilipino lalo na sa malalayong probinsya at lugar. Ang Super Health Center po ay mas malaki lang po sa rural health center, pero mas maliit siya sa hospital. May birthing facilities, laboratory, emergency cases po, isolation, para po matugunan kagad, magamot yung mga kababayan natin na hindi na kailangan pang pumunta sa malalayong hospital. Kung immediate treatment po kagad, yan po ang Super Health Center. The more we should invest right now sa ating healthcare system. Dahil wag na nating antayin pang dumating na lamang pandemya sa buhay natin na hindi po tayo handa. Maging proactive po tayo dahil hindi natin alam kung ito na bang huling pandemya darating sa buhay natin. Naging susi rin si Senador Bongo sa pagtulak para sa kakailanganing pondo para sa 2022 Health Facilities Enhancement Program na magagamit para sa pagpapatayo ng 305 Super Health Centers sa buong bansa. Ang mga Super Health Centers na ito ay magbibigay ng iba't ibang serbisyong pangkalusugan katulad ng database management, outpatient, birthing, isolation, diagnostic laboratory tulad ng X-ray at ultrasound, pharmacy at ambulatory surgical unit. Ang iba pang serbisyo ay EENT o Eye, Ear, Nose and Throat Service, oncology centers, physical therapy at rehabilitation center, telemedicine na kung saan ang mga malalayong pasyente ay maaaring magpakonsulta sa kanilang nararamdaman. Bilang karagdagan sa Super Health Center sa Atimonan, magtatayo rin sila sa Agdangan, Alabat, Katanuan, Dolores, Gumaca, Infanta, Lopez, Mauban at Perez.
Nauna na ring sinaksihan ni Senador Bongo at Senador Robin Hood Padilla ang groundbreaking ng Super Health Center sa Tagkawayan, Quezon. 11 po, 11 Super Health Center po itatayo sa inyong probinsya po dito. Matapos ang groundbreaking, personal namang namahagi ng tulong si Go at Padilla sa 375 na mag-aaral sa Atimonan. Sila ay nakatanggap ng vitamins, grocery packs, shirts, masks at pagkain. Nakatanggap din ng ilang individual ng sapatos at cellphone. Namahagi rin ang senador ng bisikleta at bolang pang basketball at volleyball para sa mga kabataan. Hinikayat din ni Go ang mga ito na sumali at lumahok sa iba't ibang uri ng sports at lumayo sa iligal na droga at iba pang masasamang bisyo. Maraming salamat po sa ating mga partner agency para po sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Samantala, eto na, 77 araw na lang, Pasko na. Maraming salamat po sa pagtutok sa amin ngayong umaga. Hanggang bukas, sa po inyong lingkod Aljo Bendijo. Ito ang public briefing, #LagingHanda-PH. Kaya natin to. Kaya natin to. My inaugural state visits to our two important ASEAN neighbors were fruitful and engaging. Ito po ang isa sa mga ipinangako ko nung nakaraang SONA at na isusulong natin ang foreign investment upang lumakas ang ating ekonomiya. Gagawin namin lahat ng inyong pamahalaan na itong mga sinimulaan dito sa una kong state visit ay maging makabuluhan at maitatapos natin hanggang maramdaman na ng pangkaraniwan na taong bayan ang investment na yan. Ang lahat ng ito ay para sa ating mga kababayan, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Nasa Britanya na ang ilang world leaders at kinatawan ng ilang bansa para dumalo sa state funeral ni Queen Elizabeth II. Kabilang dito sina US President Joe Biden, kasama ang kanyang asawa na si First Lady Jill Biden. Inaasahan ding dadalo sina French President Emmanuel Macron, Canadian Prime Minister Justin Trudeau, Ukrainian First Lady Olena Zelenska, gayon din ang hari at reyna ng Espanya na sina King Felipe at VI at Queen Letizia. Si Presidential Sister Irene Marcos Araneta ang inaasahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang kanyang special representative. Samantala, hindi inimbitahan ng British Crown ang mga leader ng Russia, Belarus, Syria, Afghanistan at Venezuela. Sa pambihirang pagkakataon, muling nasaksihan ng buong mundo na nagsama-sama ang grandchildren o mga apo ni Queen Elizabeth II. Sa lying-in state ceremony, nagsagawa ng vigil ang mga apo ng yumaong reyna. Pinangunahan nito nina Prince William at Prince Harry, Duke of Sussex. Taimtim at matiyagang nagbantay ang kanyang mga apo sa palibot ng kanyang kabaong sa Westminster Hall sa London bilang tanda ng paggalang at pagkilala. Naroon din sina Princess Beatrice, Princess Eugene, Zara Tyndall, Peter Phillips, Lady Louise Windsor, James Windsor at Viscount Severn. Tunghayan natin ang tagpong ito.
Mabigat na responsibilidad ang nakaatang sa susunod na mamumuno sa British monarchy, kasunod ng pagpanaw ni Queen Elizabeth II. Sino-sino nga ba mga nasa British line of succession sa iniwang trono ng yumaong reyna? Panoorin natin ito. Kasunod ng pagpanaw ng longest monarch na si Queen Elizabeth II, nabago ang royal line of succession sa kung sino ang nakatakdang susunod na mamumuno sa British monarchy. At sa pagkawala ng reyna ay iniatang ang kanyang responsibilidad sa kanyang panganay na anak na si King Charles III at ang kanyang asawang si Camilla na dating Duchess of Cornwall, ang ngayoy Queen Consort. Agad na iprinoklama bilang hari ng England si Charles sa pamamagitan ng isang accession ceremony. Pero hindi pa tiyak ang petsa kung kailan gagawin ang koronasyon ng bagong monarch. At dahil sa pagkakatalaga ni King Charles III, nangangahulugang first in line na sa British throne ang panganay niyang anak na si William, na ngayoy Prince of Wales. Second in line naman sa British throne si Prince George, ang panganay na anak ni William at Princess of Wales na si Kate. Pangatlo at pang-apat naman sa royal line of succession ang mga kapatid ni Prince George na sina Princess Charlotte at Prince Louis, habang ang kapatid naman ni Prince William na si Prince Harry ang fifth in line. Ibig sabihin, ang mga anak ng Duke and Duchess of Sussex, Harry at Meghan na sina Archie at Lilibeth ang pang-anim at pang-pito sa hanay ng mga tagapagmana sa British throne. Kabilang din sa royal succession ang iba pang anak ni Queen Elizabeth. Pang-walo si Duke of York Prince Andrew na sinundan ng mga anak at apo nito. Pang-13 si Prince Edward, Earl of Wessex, at pang-14 at 15 ang kanyang mga anak. Habang si Prince Royal Anne, na kaisa-isang anak na babae ng reyna, ang pang-16 sa succession na susundan ng pamilya nito. Ang succession para sa British throne ay regulated ng parliamentary statute na nakabase sa constitutional development ng 17th century na pinagtibay ng Bill of Rights noong 1689 at Act of Settlement taong 1701. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts sa @PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Road Watch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Road Watch, hatid ng inyong PTV.
I really like watching cartoons and animations on TV and YouTube, but I never got a chance to make one of those. But when I was at the 4th grade, my teacher told me about this program called Scratch, where you can animate and make games. I was really fascinated on the possibilities that you can make animations and games. There's a lot of possibilities. But I feel like I need to learn more about Scratch. I really love watching cartoons, watching animations on TV and on YouTube, but I never got the chance to create one of those. But until one day when I was in the 4th grade, my teacher taught us how to use this program called Scratch. You can make animations and games on it. I was like amazed on the many possibilities to make games and animations. But I feel like I want to learn more about this application. So I started learning courses on this place called Scratchy. I learned a lot about Scratch on that place. And that's also the place where I knew about Asean Cyber Kids Camp. I knew this was once in a lifetime opportunity. I wanted to represent Indonesia. I want to show that Indonesia's young community are capable of making animations and games on Scratch with our creativity. I also want to represent Indonesia, that we can win this competition. That is why I joined. I met so many people on there. I learned all about their culture there. After winning 2nd place, I was really motivated on continuing to create animations and games on Scratch. So I started learning more and more, and in fact, until now, I still make animations. To all of you in Southeast Asia, stop wasting time playing games and watching animation. I encourage you to join this program. Do something that is useful, like learning how to code animations and play games. Imagination can be real if you make it real. Hai, saya Haja Narmona Saliana Suzi, boleh dikenali sebagai Mona, selaku Presiden Malam Minggu Pusat Belia daripada Brunei Darussalam. So, Malam Minggu Pusat Belia adalah platform bagi para belia untuk menampilkan aktiviti mereka daripada hobi dan ditampilkan segala kreativiti mereka dengan inisiatif dengan berkarya, berjarah dan berlurih untuk menampilkan kepada orang ramai inisiatif-inisiatif mereka. Dan disitulah Malam Minggu Pusat Belia membantu belia-belia kita ni dan juga komuniti negara Brunei Darussalam dengan lebih kondusif menuju ke wawasan negara 2035. Okay, peranan saya adalah untuk memberikan kepada dorongan dan juga inisiatif kepada belia-belia dan juga komuniti di luar sana untuk mengeluarkan mereka daripada poverty, kemiskinan yang ada di Brunei Darussalam. So, pada tahun ini, Malam Minggu Pusat Belia
adalah tahun kedua untuk mengikuti Day of Action dengan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Dengan itu kami ada menjalankan beberapa aktiviti-aktiviti kesukarelawan untuk membantu komuniti dan juga kepada vulnerable group yang ditarget. Sepertinya adalah komuniti di Kampung Katok B yang mana kami membina jati diri dorang, mendisiplinkan dorang dengan kebersihan dan juga budaya sehat. Seperti aktiviti-aktiviti yang dijalankan adalah seperti hiking dan sambil itu beriadah juga, memperkenalkan sesama sendiri orang because of COVID-19 kita ni tersekat dengan keluar di sana. Antara aktiviti yang akan diadakan juga adalah aktiviti senam riadah bersama dengan pelbagai grup yang kami target adalah belia-belia dan juga beberapa komuniti daripada luar sana. Jadi perkumpulan ini adalah orang dikatakan perkumpulan yang sehat dan juga memberikan networking kepada sesama sendiri. Seperti yang kita tahu, maskot SEA Games Brunei pada tahun 1999 adalah Awang Budiman. Jadi pada aktiviti projek-projek Day of Action 2020, Malam Minggu Pusat Belia akan menyerapkan apa itu Awang Budiman dan siapakah Awang Budiman, kerana belia-belia masa sekarang masih belum mengetahui siapakah Awang Budiman. Dari di sanalah kami mengajar indirectly approach of pemahaman apa itu Awang Budiman dan siapa Awang Budiman. Dan projek kedua adalah membantu kesedaran terhadap orang ramai dengan menerima golongan-golongan daripada Down syndrome. Kerana Down syndrome mereka juga manusia, mereka juga punya perasaan dan juga mereka ingin di penerimaan daripada orang ramai, kerana mereka pun ingin bekerja, mereka pun ingin berdikari sendiri seperti orang lain juga. Jadi Malam Minggu Pusat Belia dalam projek ini create awareness untuk membantu mereka-mereka tersebut dengan harapan dan hasrat impian daripada golongan Down syndrome akan tercapai suatu hari nanti, insya-Allah. Kalau dikatakan projek about Down syndrome itu adalah satu yang unik di negara Brunei Darussalam, because of kalau di negara luar memang barang itu sudah common for them, tapi di Brunei masih memerlukan platform-platform seperti ini untuk create awareness for orang ramai membuka minda dan menerima penerimaan mereka. Pasal mereka juga perlukan bantuan seperti ini di negara kita ni sendiri. Kalau bukan kita ni yang bertindak seperti ini, siapa lagi kan? Sedikit pesanan kepada negara-negara ASEAN di luar sana, berharap agar kita dapat mencontohi sesama sendiri dan mengikuti segala aktiviti yang bermanfaat ni kepada kita ni semua. Jadi kemungkinan kita ni dapat orang exchange ideas, topik pengetahuan ataupun macam mana untuk menaikkan, mempertabatkan lagi cara orang memang about breaking of the poverty of cycle is not easy out there. Everything, I think almost everywhere in ASEAN we face the same thing, but I hope and I wish that this is one of the way that we can tackle this problem as an Asians, one nation, one country, one we unite together. I am Mona Seliana, a Bruneian, and this is my ASEAN story. Narito ang ilang mahalagang impormasyon tungkol sa COVID-19 Omicron variant BA.5. Unang na-identify ng World Health Organization ang BA.5 variant noong Enero sa South Africa. Ang variant na ito ay pinaniniwalaang highly transmissible at evasive dahil kaya nitong labanan ang immunity na hatid ng prior infection at bakuna. Dahil dito, patuloy na tumataas ang mga kaso ng COVID-19 hindi lamang sa bansa,
kundi maging sa buong mundo. Gaya ng mga naunang variant ng Omicron, ang mga sintomas ng BA.5 ay ang mga sumusunod. Upang maiwasan ang paglaganap nito, huwag kalimutang magpabakuna at magpa-booster. At lagi pa ring sundin ang minimum public health standards. Mag-ingat at maging alerto. Isang paalala mula sa PTV. Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Disaster Watch. Mga dapat tandaan pagkatapos ng lindol. Pagkatapos ng pagyanig, lumabas ng maayos. Huwag gamitin ang elevator. Suriin ang sarili at mga kasamahan kung may natamong sugat. Patayin ang main switch ng kuryente at tubig. Pati na rin ang tangking LPG. Makinig sa balita at maghanda sa mga posibleng aftershock. Huwag malito. Dapat laging listo. Diskateng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV. Disaster Watch. Mahalagang impormasyon tungkol sa VFS o Valley Fault System. Ang Valley Fault System ay isang active fault na tumatagos sa Kalakhang, Maynila at sa mga kalapit nitong lalawigan. Ang West Valley Fault ay may habang 100 kilometro at kayang lumika ng 7.2 magnitude na lindol. Apektado nito ang mga lalawigan ng Cavite, Laguna at Rizal, pati ang ilang lungsod sa Maynila at ilang bayang sa Bulacan. Ang East Valley Fault ay may habang 10 kilometro at tumatagos sa mga bayan ng Rodriguez at San Mateo sa Rizal. Kaya nito lumika ng magnitude 6.2 na lindol. Iba yung paghahanda ang kinakailangan sa panahong nagbabadya ang sakuna. Makilahok sa mga earthquake drill sa inyong komunidad. Maglista ng mga emergency number na dapat tawagan. Suriin ang bahay at gusali kung paano mapapatibay. Maglaan ng emergency kit kung kailangan lumikas. At alamin ang pinakamalapit na evacuation site sa inyong lugar. Tandaan, kahandaan ang susi sa kaligtasan. Huwag malito. Dapat laging listo. Ang susunod na programa ay Rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. What about the bridge? Is the bridge okay? Long ago, a great river flowed fast through the land. No matter how sturdy a bridge the villagers built, it was never sturdy enough to withstand the force of the great river, made fuller and faster by heavy rain. Oh no! No! Our bridge! Our bridge! The village spent a whole month building that bridge. All that hard work, dashed to bits in mere moments. Destroyed!
So now, how am I supposed to get over to the next village to sell my fish? Somewhere there must be a man who can build us a bridge that won't fall apart. Come to think of it, I've heard about a carpenter who's supposed to be pretty good. How about a carpenter? A carpenter, you say? The carpenter to which the villager referred lived in a town on the other side of the mountain. His name was Yahe. The two villagers paid a visit to Yahe with the intention of asking him to build a bridge over the great river. A bridge over a river? Without a bridge, we can't call for a doctor to care for our children if they get sick. I understand your situation, but I've never built a bridge before. I'm sure you'll do fine. Your skills as a carpenter are very well known. On our way here, we met an old man who recommended you specifically. You be looking for an expert carpenter, eh? You best be calling at Yahe's then for sure. Oh, that's nice to hear. And a pretty young lady also complimented your work. The houses that Yahe builds are the best. Stop, you're embarrassing me. I know. We'll name the bridge after you. How's that? Yahe Bridge. Yahe Bridge? You'll be famous, remembered for all time. We beg of you, build a bridge for us. Please? Oh, please. All right, I'll take the job. You will? Yes, so you can stop worrying. I'll build you a good, strong bridge. Oh, thank you. Thank you. Yahe? Was it wise to promise them a bridge without seeing the river that it crosses first? You're such a pushover. How complicated can it be for a carpenter like me? I'll just nail a few boards together. You really think so? Don't worry. I'll go take a look at the river first thing tomorrow. Is this for real? I've never seen a river move this fast before. I wonder how deep it is. In you go! Huh? It can't be bottomless. How do I build a bridge over a river like this? I just don't have a clue. What's that? And I was having such a nice nap. Huh? Was it you who threw the stone into the river? Oh dear! An oak! An oak! An ogre! I didn't know you were in there! Oh, please forgive me! You stay put! By what name are you called? My name is Yahe. And is something troubling you, Yahe? Huh? I'm asking if something's troubling you. Never mind. I'm asking you a question and you'll answer me. Okay. The villagers want me to build them a bridge. A particularly strong bridge over this river. A bridge? Yes, but I don't have a clue how I'm going to do that. No idea at all. I'm stumped. Is that all? You humans, what a sorry bunch you are. You get so worked up over the most insignificant things. I can help you out. If you want, that is. You can? Come back here tomorrow morning. I think you'll be pleasantly surprised. You'll find a magnificent bridge waiting for you. A bridge built in one night? Really? Untruths roll off the tongues of humans with such ease. Ogres, however, do not lie. In return... In return? My help is not free, naturally. You will give me something I want. Ah, yes! Your eyeballs will do nicely. My eyeballs? I'll fry 'em up and eat 'em. No, anything but that. I know. I have a better idea.
How about we name the bridge after you? We'll use your name, okay? My name? I like that. Ogre's Bridge. Catchy, isn't it? Ogre's Bridge? Something different, perhaps? I may be an ogre, but I do have a name. Right, yes. Well, of course you do. I think I'd rather have your eyeballs. So, tomorrow then. Looking forward to it. But... there he goes. Well, of course the ogre would get upset being called ogre. Would you want people saying to you, "Hey, human," or "Yo, carpenter"? So you're saying it's okay that he'll take my eyeballs? Oh, don't worry. Even an ogre can't build a bridge overnight. That's plain impossible. Yeah, I guess you're right. You're so gullible. Tomorrow go down to the river. It will look the same as it did today. But the next day, when Yahe went down to the river, He really did it! What a magnificent bridge! Well, what did you expect? I told you ogres keep their word. So I'll be taking my payment now. Your eyeballs, please. But, My kids haven't had eyeballs for ages. They're looking forward to tonight's supper. Yeah, but once you've eaten my eyeballs, the fun is over, right? But your name on a bridge, known for as long as the bridge stands, that's a long, long time. But if you're gonna call it Ogre's Bridge, no! My name isn't Ogre! Okay then, what is your name? Tell me. Yes, that's it. Instead of me telling you, I think you should guess. I'll give you until tomorrow to figure it out. If you guess correctly, you can keep your eyeballs. However, if you are wrong, well, you're wrong then. Then I will take both your eyeballs. Sweetheart, you have to leave. Get away from here. That ogre really will take your eyeballs. I can't. The ogre kept his word, so I have to keep my end of the bargain. But sweetheart! I've decided. Now, do you know where the ogres live? Their village? The only way to find out that ogre's name is to go to the village. No, don't go there. It's a terrifying place. I'm terrified, all right. But I have to be brave. I have to go there. If you must. I think their village is on the far side of Mount Senkaku. I remember being told as a child to keep away from that area because it was where the ogres lived. The far side of Mount Senkaku? I'm already quite deep into the mountains. The ogre's village must be around here someplace. Looks like a cave. Oh! Huh? I think I just heard voices. Okay, I'm going inside. What a creepy place. I'm not afraid. If I don't think I'm afraid, I won't be afraid. Wow. 1, Oni Ichi snoozing all day. Snoring, snoring, snoozing all day. 2, Oni Jiro eats his vegetables. Loves cooked carrots, eats his vegetables. 3, Oni Zo likes to take a walk.
Instead of having lunch, he likes to take a walk. Yeah! 4, Onio, he's such a nice boy. Nicer Ogre than kids. the other boys, such a nice boy. 5, Onigoro doesn't like the noise. Rumbling thunder doesn't like the noise. 6, Oniroku has a favorite meal. Half-cooked eyeballs. That's his favorite meal. Yeah, yeah, Likes yeah, half-cooked yeah. eyeballs? Favorite meal? Hey, kids! Supper time! Hey, Dad! Are we having human eyeballs for supper? Not tonight. But I'll bring some home tomorrow, okay? You guys are heavy! Eyeballs, yeah! Eyeballs, yeah! I can't wait either! So the next day, Well now, did you happen to figure out my name? Yes, sir. Your name is, Oni, Come on! If you know it, then say it! Oni... Well, huh? Oni... Well, Oni... what? Oni... Well? I forgot! You forgot? What kind of lame excuse is that? But it's the truth! It's on the tip of my tongue, really! A promise is a promise. If you can't say my name, then I will have your eyeballs! No! Think back. Remember that song. 1, Oni Ichi snoozing all day. Snoring, snoozing all day. It was a counting song. 1 is Oniichi, 2 is Onichiro, 3 is... I love eyeballs! Half-cooked! Oniroku! What? Your name is Oniroku! You're right. My name is Oniroku. But how in the world did you know that? Yesterday, I went to your village. Ogre Village? Yeah. I heard your kids singing a counting song. All humans are afraid of us. No one comes near the village. Well, I was afraid at first too. But your kids are so cute. Of course, they're my kids after all. Yes, they are. So... I'll honor our agreement. You did guess my name, so I won't take your eyeballs. Thank you. The bridge? Consider it my present to you. Oh, Oniroku. See ya. Goodbye, Yahoo! Oniroku! Thank you for this magnificent bridge. the bridge that Oniroku built was named Oniroku Bridge. I got fish here! Lots of fish! Fish for sale! Fresh fish! And so it is said that the bridge stood for many years through heavy rains and high water. The best bridge builder, Oniroku, best builder in the land, yes he was. The best bridge builder, Oniroku, over any river, over any river, any river. Health Watch, alertong pangkalusugan. Isang update ukol sa COVID-19 health and safety protocols sa bansa. Optional o voluntary na ang pagsusuot ng face mask sa mga open space o non-crowded outdoor area na may sapat na ventilasyon. Ang mga senior citizen, immunocompromised at hindi pa fully vaccinated ay hinihikayat pa rin magsuot ng face mask kapag nasa labas ng bahay. Samantala, ang pagsusuot ng face mask ay required pa rin sa lahat ng indoor setting, pati na ang pampublikong transportasyon at outdoor setting kung saan hindi maaari ang physical distancing. At dahil hindi pa rin nawawala ang COVID-19, maiging kunin natin ang dagdag na proteksyon at magpapakuna sa lalong madaling panahon. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo.
napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. My inaugural state visits to our two important ASEAN neighbors were fruitful and engaging. Ito po ang isa sa mga ipinangako ko nung nakaraang SONA at na isusulong natin ang foreign investment upang lumakas ang ating ekonomiya. Gagawin namin lahat ng inyong pamahalaan na itong mga sinimulaan dito sa una kong state visit ay maging makabuluhan at maitatapos natin hanggang maramdaman na ng pangkaraniwan na taong bayan ang investment na yan. Ang lahat ng ito ay para sa ating mga kababayan, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Ang matapang na news anchor at komentarista sasabak muli sa matinding isyung pambayan. Good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo po ay muling magsama-sama sa umagang ito. Mike Abel Live. Kitik na pagpabalita at pagtatalakay sa mga headlines mapapanood tuwing umaga. Simulcast on radio nationwide over Radyo Pilipinas. Mike Abel Live. Dito lang sa inyong People's Television. Matapos ang matagumpay na state visit sa Indonesia at Singapore, abangan ang unang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika at ang pagharap niya sa pinakamalaking pagpupulong ng mga lider sa mundo. Live from New York, tunghayan ang talumpati ng Pangulo sa harap ng mahigit 100 heads of state at delegado mula sa iba't ibang bansa upang talakayin ang mga isyong kinakaharap ng bayan sa kasalukuyan. Subaybayan ang mga updates sa Free TV at sa lahat ng online platforms ng PTV. The President's U.S. State Visit and Speech at the 77th United Nations General Assembly. Isa na namang makasaysayang coverage. Hatid ng inyong People's Television. Para sa bayan. Ngayong gabi sa Ulat Bayan, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dadalo sa United Nations General Assembly. Filipino community sa New York City unang hinarap at kinilala ng Pangulo. Kayo po ang nagdadala ng dangal sa ating bansa. Dito sa nakaraang pandemya ay wala po akong narinig na pagpuri ng mga heads of states ng iba kung hindi Pilipino lamang ang nababanggit. Pangulong Marcos Jr. binalikan ang love story nila ni First Lady Lisa Marcos sa New York City. Record ng mga dayuhan dito sa Pilipinas, hirit ng Philippine National Police sa Immigration Bureau para maiwasan ang mga illegal na pogo. Bong Navarro sumuko sa NBI kasunod ng inilabas na arrest warrant sa kanyang kasong act of lasciviousness. Taiwan niyanig ng magnitude 6.8 na lindol. At state funeral kay Queen Elizabeth II isasagawa ngayong gabi. Eksklusibong coverage sa paghahatid sa huling hantungan ng namayapang reyna ihahatid ng PTV.
Magandang gabi, Pilipinas. Bayan gaya ng mga naunang foreign travel, hinarap muna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga kababayan natin sa Amerika. Dito ay muling kinilala ng Pangulo ang mga Pinoy frontliners na bukang bibig-an niya ng mga foreign leaders dahil sa husay at pagtsatsaga nitong pandemya. May ulat si Alan Francisco. Masayang sinalubong ng mga Pilipino sa New Jersey Performing Arts Center si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama ni Pangulong Marcos Jr. ang misis niyang si First Lady Liza Marcos, anak na si Congressman Sentro Marcos at ilang cabinet officials. Ang Meeting with the Filipino event na ito ang unang aktibidad ni Pangulong Marcos nang dumating kaninang tanghali, oras sa Estados Unidos. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni President Marcos ang mga OFW dahil sa kanilang ambag sa pagbangon ng ekonomiya ng Pilipinas mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. And the rest to the almost 4.5 million Filipinos here in the United States for the role you play and will continue to play in advancing the interests of the Philippines and the Filipino people here in this part of the world. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kayo po ang nagdadala ng dangal sa ating bansa. Si Teddy, na isang physical therapist aide mula sa New Jersey, hindi napigilan maging emosyonal habang inaalala ang mga naging talumpati ni Pangulong Marcos. Ako'y lubos na nagpapasalamat. Nakita ko po ang ating mahal na Pangulo. Dahil ako po'y naniniwala sa ating Pangulo na siya pong karapat-dapat at siya po magbabangon ng buhay ng kapwa nating Pilipino. Siya po magbabalik ng dangal, siya po magbabalik at mag-aangat ang buhay ng bawat Pilipino sa Pilipinas. Habang si John, aminadong balak maging US citizen, pero dahil sa aniyay pamumuno ni Marcos, nais niyang magpaka-dual citizen o muling ibalik ang Filipino citizenship niya. Lalo na kaming na-inspire. Kaya yun, marami talaga nga nagdo-dual citizen ngayon. Pero so far ako, at least hindi pa ako US citizen. On the way there, pero talagang nakaka-inspire kasi lalo kaming nananabik na umuwi sa aming bahay. Nakatakdang mag-deliver ng Philippine National Statement si President Marcos Jr. sa 77th United Nations General Assembly sa September 20. Laman aniya ng kanyang magiging talumpati ang hadikain para sa bansa sa pag-unlad ng mga Pilipino. Kailangan natin ayusin ang ating ekonomiya. Kaya po, ay kailangan natin makipag-partner at makipag-usap sa lahat ng iba't ibang bansa. Nang sa ganun, ay makapagtulungan tayo na makalabas, makaahon dito sa sitwasyon na ating rinaranasan ngayon. But while we are here, hindi lamang ang mga leader ng iba't ibang bansa, kung hindi rin ang mga namumuno ng malalaking korporasyon, ng malalaking negosyo, at para ipaliwanag sa kanila na ang Pilipinas ganito na at marami kaming binago, marami kaming pinaganda para sa inyong pagpasok sa inyong mga investment doon sa Pilipinas. And sa ganun, ay baka masasabi natin patuloy na palapit na tayo doon sa ating pinapangarap na ang Pilipino ay hindi na kailangan umalis ng Pilipinas para maghanap ng trabaho. Binigyang diin din ng punong ehekutibo ang commitment ng Pilipinas sa mga layunin ng UN gaya ng pagtataguyod ng international dialogue at cooperation. Ibabahagi rin aniya ni Marcos ang pananaw ng bansa sa mga isyong pandaigdig. Sa mga susunod na araw, nakatakda ring makipagpulong si President Marcos sa iba't ibang world leaders, business people at mga potential investors. Umaasa rin siya na makakapulong niya si United States President Joe Biden. Alan Francisco, para sa Bayan. At sa muling ang pagtungtong ni President Ferdinand Marcos Jr. sa New York, makalipas ang 25 taon, binalikan niya ang mga masasayang alaala nila ni First Lady Liza Marcos sa lungsod. May ulat si Dexter Ganibe. Isa ang New York City sa mga tinuturing na most romantic city sa buong United States of America dahil sa mga parke at pasyalan ng mga magsing-irog. At sa kanyang unang pagbisita sa New York City, hindi pinalagpas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkakataon na balikan ang matamis na alaala nila ni First Lady Liza Marcos. Ang New York ay may special na kahulugan talaga yan sa aming mag-asawa.
Dahil dito kami sa New York kami nagkakilala. Sa harap ng Filipino community sa New Jersey, ikwinento ng Pangulo kung paano sila nagkakilala ng kanyang kabiyak. Noong 86, si Lisa ay isang abogada nga. Nagkita kami nagkakilala kami in court. Sa korte habang inaantay ko yung kaso ng mother ko, siya naman ay bumibisita dahil kaibigan niya yung isang abogado namin. At ayun. Siguro mga tatlong taon niya ako linigawan. Ayon sa Pangulo, nasa 25 taon na rin ang nakalipas nang huli silang makabisita dito at nakita ang mga pagbabago. Madalas din anya siya noon sa New York City, habang si Atty. Liza naman ay nagtatrabahong abogado doon ng hanggang 7 taon. Tuwan-tuwa kami nung papasok kami. New Jersey Turnpike, nakikita ko lahat ng mga dinadaanan ko. Dahil sa Philadelphia ako, actually Cherry Hill, New Jersey. Oh. Doon ako nakatira nung nasa Philadelphia, nag-aaral ako sa University of Pennsylvania. Kaya hirit ng Pangulo sa kanyang anak na si Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos. Kaya Sandro, magpasalamat ka sa New York, kundi sa New York wala ka. Bukod kay Congressman Sandro, kasama rin ng Pangulo at First Lady sa New York ang dalawa pa nilang anak na sina Simon at Vinny. Dexter Ganibe, para sa Bayan. Samantala, magandang balita sa mga motorista, magkakaroon po ng big-time oil price rollback ang ilang kumpanya ng langis bukas. May ulat si Naomi Tiburcio. Sa gitna ng tuloy-tuloy na pagulan at mabigat na trapiko, ang ilang gasolinahan magpapatupad ng big-time oil price rollback bukas. Ang sumusunod na mga kumpanya magpapatupad ng 4 na piso at 15 sentimong rollback sa kada litro ng diesel at 4 na piso at 45 sentimong rollback sa kada litro ng kerosene. Pero walang magiging paggalaw sa presyo ng gasolina. Dahil dito, may mga natuwa at may mga nadismaya sa paggalaw ng presyo ng krudo. Kami mga taksi, kunti lang naman ang kinikita namin, tapos hindi pa ibababa. Pag bumaba ang diesel, dapat ibababa rin ang gasolina. Maganda rin po at medyo bababa po ang diesel. Napaka-traffic po ngayon sir, sa sobrang dami ng sasakyan ngayon, halos sa isang ikot namin sir, maabot kami ng 1 kalahating oras. Ang diesel po sir, sa isang litro po isang ikot namin Ayon sa Department of Energy, bunsod pa rin ang rollback ng humihinang demand dahil sa lockdown sa China at ang inaasahang interest rate hike ng mga central bank. Pero bakit nga ba walang paggalaw sa presyo ng gasolina? Sa gasolina kasi, hindi naman palaging pareho sila ng galaw ng diesel. Sa gasolina, medyo robust ang pangangailangan, lalo na sa bansang Amerika kasi ang gasolina ang ginagamit nila sa mga cars nila. Alaman na natin na driving season pa rin sa US, na summer pa rin sa kanila. So, ibig sabihin, mataas yung presyo ng gasolina. Ayon sa DOE, hindi nawawala ang posibilidad na magpatuloy ang bawas presyo ng petrolyo hanggang sa susunod na linggo. Kung may mga lingering factors para bumaba ang presyo, kamukha yung COVID-19 surge sa China. Alam naman natin na malaking consumer ng petroleum products ang China. Tapos yung sinabi ko ngang increase sa interest rates na ni-implement ng malalaking bansa sa Europa at saka sa Amerika. Pag nagtuloy-tuloy din naman ito, may chance na bumaba talaga yung petroleum products. Naomi Tiburcio, para sa Bayan. Sinampahan ng kasong administratibo at kriminal ng NIA o National Irrigation Administration ang 2 opisyal sa Legal Service Department ng ahensya. Ayon kay NIA Administrator Benny Antiporda, bunga ito ng anyay kapabayaan, paglabag sa standards of professionalism, inefficiency at incompetence at gross ignorance of the law ng 2 opisyal. Ang kapabayaan nila anya ay nagresulta sa pagbabayad ng NIA ng 2 milyong pisong multa matapos matalo sa kaso laban sa isang kumpanya hinggil sa hindi umano natapos na rehabilitasyon at modification project ng Upper Pampanga River Irrigation System. Hindi aniya ito mangyayari kung maayos na natugunan ng 2 opisyal ng ahensya ang kaso.
Pabor ang ilang senador at maging ang Finance Department na ipatigil ng operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Samantala, bukod sa pagsalakay sa mga iligal na POGO, binubusisi na rin ng PNP ang record ng libo-libong Chinese nationals na nagtatrabaho sa POGO. May ulat si Patrick De Jesus. Pinaigting ng Philippine National Police ang crackdown sa mga illegal na pogo sa bansa dahil na rin sa sunod-sunod na ulat ng kidnapping at human trafficking na kanilang kinasasangkutan. Una nang nakipagpulong ang PNP sa PAGCOR at Bureau of Immigration para mapabilis ang pagkalap sa record ng mga pogo. Sinabi naman ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na base sa huling pagtataya ay 800,000 Chinese nationals ang nasa bansa at posible anyang marami sa mga ito ang undocumented na. Binigyang diin ng PNP ang kahalagaan ng pagkakaroon ng maayos na record ng mga dayuhang nagtatrabaho dito sa bansa, lalo na yung mga nasa POGO industry. At hanggat maaari nga raw, dapat mayroon silang police o NBI clearance at patiyak na wala silang criminal record sa kanilang bansa na pinanggalingan. We do not really know these people who are entering our country, na baka pumupunta sila rito na yun pala ay tinatakasan din nila yung justisya sa kanila. Sabi ko nga is this is the first time na ang PNP po is engaging po yung mga POGO because in the past talagang hindi ho pumapasok ang PNP sa POGO until sa time na may mga krimen na nangyayari dito sa atin. Sa isang pagdinig, ilang senador din ang nagpahayag ng kanilang saloobin kung kailangan pa ba ang POGO sa bansa. Dito ay sinabi mismo ni Finance Secretary Benjamin Jokno na kung siya ang tatanungin, dapat nang itigil ang POGO dahil sa social cost nito. Buwaba na rin sa 3.9 billion pesos ang kinita ng gobyerno mula sa POGO noong nakaraang taon kumpara sa 7.2 billion pesos noong 2020. What are your thoughts on POGO? Are we going to expand it or shall we just leave it as is, or like Isabong, ban it entirely for failure to regulate it adequately? In fact, China has discontinued. Well, China has declared it illegal. Even Cambodia has. And it also has a reputational risk because people will ask, why are they going to the Philippines? Why they discontinue sa China, they discontinue sa Cambodia. Why are they going to the Philippines? Maybe because we are loose or we're not strict on our rules. Si Senador Ronald Bato de la Rosa naman bilang chairman ng Committee on Public Order and Illegal Drugs, nainiwalang pera ang nasa likod ng mga napapadala sa kidnapping at krimen na konektado sa POGO. Nakatakda rin niyang kausapin ng mga kapwa senador kung irerekomenda na sa Pangulo na itigil ang POGO. I-recommend na istriktuhan ang regulation nila just in case yung kumpanya naman ng ibang POGO na Filipino ang operator tapos religiously nagbabayad ng buwis tapos matino ang operation nila, hindi sila na-involved sa mga yung mga trafficking at yung mga kidnapping na sinasabi natin. Patrick De Jesus para sa Bayan. Sa ibang balita, patuloy na itinatanggi ng aktor na si Vong Navarro ang akusasyon sa kanya ng model stylist na si Denise Cornejo na dahilan ng paglalabas ng warrant of arrest sa kanya. May ulat si Jillian Geronimo. Voluntaryong sumuko sa mga otoridad si Vong Navarro kaninang umaga matapos makatanggap ng arrest warrant mula sa Metropolitan Trial Court Branch 116 ng Taguig City kaugnay sa kasong isinampa sa kanya noong 2014 ng model stylist na si Denise Cornejo. Nakakita ang hukuman ng probable cause na isa lang sa pagdinig si Navarro para sa acts of lasciviousness base sa isa sa mga reklamong isinampa ni Cornejo noon. Ayon sa kanyang affidavit, inakusahan ni Cornejo ang aktor ng rape na sinabi niyang nangyari partikular noong January 17 at 22 taong 2014. Nauna na itong ibinasura ng DOJ para sa lack of probable cause noong 2018 at 2020, ngunit binuksan ulit ng Court of Appeals 14th Division. Pinagpapiansa ang aktor ng 36,000 pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Hindi pa makapaglabas ng karagdagang impormasyon ng NBI dahil nasa proseso pa ang kaso sa ngayon. Right now, I cannot give information kung saan natin siya
dadalhin after kung hindi mabayaran yung kanyang piyansa. But right now, pinoprocess pa rin naman ang kanyang deal. Sinabi ng NBI spokesperson na si Atty. Giselle Garcia Dumlao na nakasumite na sila ng return warrant of arrest sa MTC Branch 116. Samantala muling itinanggi ng aktor ang reklamo sa kanya at tiniyak ang kanyang mga taga-suporta na itutuloy niya ang kanyang trabaho bilang noontime TV host. Niwala kami na kami yung biktima, kami yung inobligado dito at pilit makukuha namin yung justice. Jillian Jeronimo para sa Bayan. Naging mapayapa ang ginawang plebisito sa probinsya ng Maguindanao nitong nakaraang linggo. Dahil bumoto ng yes, ang mga residente ng Maguindanao ay mahati ang probinsya sa dalawang probinsya. Isa naman itong welcome development para sa Philippine National Police. Inatasan ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang PNP Directorate for Plans na bumuo ng dalawang bagong Police Provincial Office para sa lalawigan. Sa ngayon ay hahatiin muna ang puwersa ng kasalukuyang Maguindanao Provincial Police Office para bantayan ang mga bagong probinsya. Umaasa naman ang pulisya na magiging daan ang paghahati sa Maguindanao upang maging mapayapa na ito. So definitely, yung peace and security doon, yung terorismo, yung mga pugs doon ay unti-unting mawawala na yan. Dahil makita mo ang buhos ng nakarang administration, even itong administration na to is towards the development of Mindanao. Ginagawa na ng paraan ng DepEd upang mapondohan ang programa para sa special education ng mga mag-aaral na may special needs. Hindi kasi inaprobahan ng mga kongresista ang 32 million pesos na panukalang pondo para sa SPED program. May ulat si Kenneth Pasyente. Nasa 151 ang children with special needs ang naka-enroll sa ilalim ng Special Education Program o SPED ng Lagro Elementary School sa Quezon City. Bawat isa sa kanila may iba't ibang pangangailangan. Ang ilan kasi ay na-diagnose ng autism, ang iba ay may hearing disability, kung hindi man ay may intellectual disability. Ayon sa pamunuan ng eskwelahan, iba't ibang programa ang kanilang ipinatutupad sa ilalim ng SPED. Depende na rin ito sa pangangailangan ng estudyante, kaya napakahalaga na magkaroon ng pondo para sa programa. Mahalaga po kasi syempre may mga pangangailangan din ang SPED program ng bawat school. So, kung meron special budget allotted for SPED program, the more na mai-enhance namin ang learning ng mga bata kung ano po yung pangangailangan nila. Sa datos na ibinigay ng Lagro Elementary School, 110,000 ang SPED fund na inilaan sa kanila noong 2021 at tumaas ito sa 180,000 pesos ngayong taon dahil na rin sa pagbabalik ng face-to-face classes. At sa mas mataas na pondong isinusulong ng DepEd para sa susunod na taon, umaasa ang eskwelahan. Hoping that this coming 2023, the budget for SPED program there will be an additional amount or bigger than the previous years. Hindi pwedeng mawala kasi nakafocus tayo sa education ng bata. Sa budget hearing ng DepEd sa Kamara kamakailan, nabatid na sa kabila ng paglalaan ng pondo ng ahensya sa SPED, hindi ito nakalusot sa 2023 National Expenditure Program, bagay na nilinaw ng DepEd. Giit ng ahensya, hindi nila isinasantabi ang mga pangangailangan ng mga mag-aaral na nasa ilalim ng Special Education o SPED. Binigyang diin ng DepEd, 532 million pesos ang ipinanukala nilang pondo para sa Special Education Program. Pero sa kabila ng hakbang ng ahensya na maaprubahan ng naturang pondo, hindi ito na ikonsidera sa National Expenditure Program ng DBM. Gayon din ang dalawa pang programa ng Education Department. Tiniyak naman ng DepEd na patuloy silang nakikipag-ugnayan sa Kongreso para makahanap ng iba pang paraan para makapaglaan ng pondo para sa naturang programa. Ginawa ng DepEd ang pahayag matapos lumabas ang ilang report na hindi ito naglalaan ng pondo para sa SPED. Kenneth Pasyente para sa Bayan. Magiging otomatiko na ang pagtaas o pagbaba ng pasahe sa pampublikong transportasyon sa pamamagitan ito ng benchmarking na plano ipatupad ng LTFRB. May ulat si Karen Velianda.
Tatlo sa pamilya ni CJ ang namamasahe araw-araw. Ang mister na pumapasok sa trabaho at ang kanyang anak na nag-aaral. Kaya naman labis na apektado ang kanyang pagbabudget sa inanunsyong sabay-sabay na magtataas ng pasahe ang mga jeep, bus at taxi sa October 3. Pag-aalala niya, baka masundan pa ito kung di pa rin bumaba ang presyo ng petrolyo. Sunod-sunod po yung pagtaas. Baka sa sunod po, tataas na naman po ulit. Di ba po katataas lang? 11, tapos magto-12 na naman. So baka sa susunod, tataas na naman po ulit. Kaya mabigat po talaga, ma'am. Pero ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kinalma ang mga pasahero. Ayon kay Chairperson Cheloy Grafila, pinag-aaralan na nila ngayon ang pagtatakda ng benchmark kung kailan dapat gumalaw ang pasahe bilang proteksyon ng mga commuter. Napag-agrihan namin ng board last week na magkakaroon kami ng benchmarking na if ever na merong level kaming siset na pag bumaba yung price of oil sa level na yon, magkakaroon ng motopropyo na price adjustment. Yung kinonsider namin na level ng prices of oil ay 8-month period, hindi lang yung ngayon. Target ng LTFRB na mailabas ngayong buwan ang binabalangka sa benchmark na otomatikong baga-adjust ng pasahe. Kasi meron naman power ang board na mag-set ng rate hike based doon sa 019-037 na MC namin. Pero we will have to consult them also on before we will issue kasi wala naman kami pwedeng ilabas na syempre magko-consult kami sa lahat ng stakeholders. Sa 3 na Oktubre, aakyat na sa 12 pesos ang pasahe sa traditional jeepney, 14 pesos sa mga modern jeep at may dagdag pang 30 to 40 centavos kada kilometro. Habang 2 pesos ang dagdag pasahe sa city at provincial bus, iba pa ang succeeding kilometers at 45 pesos sa flag down rate sa mga taxi. Pero kinakailangan muna nilang kumuha ng fare matrix bago ito mapatupad. Positibo naman ang ilang transport group tulad ng mga provincial bus na sa pamamagitan ng taas pasahe ay madadagdagan na ang mga bumabiyaheng bus sa kalsada. Yung pagtaas na pagbigay nila ng dagdag pasahe, magkakaroon ng impact yan sa mga aming mga bankero na pagbigyan nila kami, pautangin nila ulit kami ng dagdag na kapital para may pagawa namin yung mga bus na more than 2 years na, magti 3 years na hindi tumatakbo. So malaking factor yan para yung mga bankero namin ay tumulong ulit. Ngayong araw din ay nagtungo sa LTFRB ang samahan ng mga jeepney para pag-usapan ang 50 ruta ng pampublikong transportasyon na nakatakdang buksan ng LTFRB ngayong linggo. Karen Villanda para sa Bayan. Sa pagbabalik ng Ulat Bayan, longest reigning monarch ng Britanya na si Queen Elizabeth II, kilalanin natin at alamin natin ang kanyang mga nagawa. At bagong hari ng London, kilalanin natin, huwag kayong bibitiw dahil magbabalik pa ang Ulat Bayan PTV special coverage para sa state funeral kay Queen Elizabeth II pagkatapos ng 5 p.m. Lotto draw. My inaugural state visits to our two important Asean neighbors were fruitful and engaging. Ito po ang isa sa mga ipinangako ko nung nakaraang SONA at na isusulong natin ang foreign investment upang lumakas ang ating ekonomiya. Gagawin namin lahat ng inyong pamahalaan na itong mga sinimulaan dito sa una kong state visit ay maging makabuluhan at maitatapos natin hanggang maramdaman na ng pangkaraniwan na taong bayan ang investment na yan. Ang lahat ng ito ay para sa ating mga kababayan, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO game. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Luzon, Visayas at Mindanao, nagbabalik po ang PCSO Lottery Draw. At sa ating mga Lotto players dyan, handa na po ba kayong manalo ulit ng libu-libong papremyo? 2 oras na para sa second set ng mga exciting cash prizes ngayong pong Monday, September 19, 2022. And 97 days na lamang po before Christmas. Kaya tara na, maglaro at magsaya. At syempre, para manalo dito sa 5 p.m. edition ng ating PCSO Lottery Draw. Okay mga kaibigan, isang maswerteng hapon po sa lahat ng ating mga players na nakasubaybay po ngayon sa PTV Network at syempre sa ating official live streaming channels sa Facebook man o sa YouTube. Okay, ready na po mga tickets at sabay-sabay po natin nga alamin ang ating mga winning combinations. Pero ang tanong, sino-sino kaya ang saswertihin ngayong hapon? Kaya good luck po sa lahat, sa inyong lahat. Okay, makakasama ko po maglalaro ngayong hapon ng ating mga representatives from PCSO and the Commission on Audit. At narito rin ang ating PCSO Draw Team member. Okay, game time na po tayo mga kaibigan. Mga lucky numbers para sa 3D Lotto and 2D Lotto. I-ready na? Let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating drawing representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. '3D Lotto players, 3 times daily po ang pagbola ng mga numero para sa ating 3D Lotto game every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. And it's so easy to play and win in this game. 3 numbers po ninyo, instant 4,500 pesos in cash prize kapag nag-match po ito sa ating 3D Lotto winning combination in exact order. And playing the Rambolito system play wins you 750 pesos or 1,500 pesos. Okay, we have our 3D Lotto winning numbers mga kaibigan. For the first number, we have A0. The second number is number 3. And for the third number, we have the number 1. Okay, once again, the official 3D Lotto winning combination for our 5 p.m. draw is 0, 3, and 1 in exact order. Okay mga kaibigan, alamin naman po natin kung maswerte ang dalawang numero na nasa ticket ninyo. Tara na, let's play 2D Lotto! Okay, Lotto players, nasa 2D Lotto game na po tayo. At 10 pesos po ninyo, papalitan natin yan ng instant 4,000 pesos. Kailangan lang yung 2-number combination na nasa ticket po ninyo ay mag-match sa mapipiling 2D Lotto winning combination in exact order. At 2,000 pesos naman pong cash prize kung kayo'y naglaro at nanalo using the Rambolito system play. Okay, there you have it. Nakapili na po tayo ng ating 2D Lotto winning numbers. For our first number, we have 24,
And for the second number, we have the number 10. Okay, recapping our 2D Lotto winning numbers. For the 5 p.m. draw, we have 24 and 10 in exact order. Maayong hapon, Visayas at Mindanao. Doon po sa nag-aabang ng resulta ng 3 p.m. STL Departmentalized Draws, ihahatid po natin yan sa pagbabalik ng PCSO Lottery Draw. Dahil big time ang suporta at pagtangkilik ninyo sa mga Lotto games, big time good vibes din ang hatid ng PCSO para sa inyo. The PCSO is giving away limited edition gift checks through the Gift of a Lifetime project. Good as cash ang mga gift checks na may denominations na 100 pesos at 200 pesos. Pwede itong gamitin na pambayad sa pagbili ng inyong mga favorite Lotto game tickets. Kapag nakatanggap kayo ng Gift of a Lifetime gift checks, dalhin lamang ang mga ito sa pinakamalapit na Lotto outlet at ibigay sa teller para i-process ang validation ng gift checks ninyo. Pwede ding magtungo sa PCSO main office o sa pinakamalapit na PCSO branch office for claiming. Pero tandaan, huwag magtangkang i-validate ang gift check on your own gamit ang QR code. Once na accidentally na-validate yan online using your own devices, mabo-void or matatag ng claimed ang gift check ninyo. Sayang naman! Distribution and redemption period of the Gift of a Lifetime gift checks is until December 31, 2022. For more information, visit the PCSO website. STL players, kung kayo po'y sumali kanina sa ginanap na 3 p.m. STL Departmentalized Draws dyan sa Visayas, excluding Guimaras, Negros Occidental, and Bacolod City, narito po ang ating mga winning numbers. For the STL Pares, we have 9 and 17 in exact order. STL Sword 2, we have 0 and 8 in exact order. And for our STL Sword 3, the winning combination is 7, 5, and 6 in exact order. Okay, para naman po sa 3 p.m. STL Departmentalized Draws for Mindanao, excluding Davao City and Zamboanga del Sur, here are the results. For the STL Pares, we have 9 and 12 in exact order. Para sa STL Sword 2, we have 4 and 9 in exact order. And for our STL Sword 3, the numbers are 4, 2, and 8 in exact order. Okay, congratulations po sa ating mga STL winners at ang mga mahahalagang impormasyon mula sa PCSO. Isusunod po natin yan sa segment na What You Should Know. Okay, importante po para sa PCSO ang kalusugan ng ating mga kababayan. Kaya naman po, para sa nagtatanong kung saan nga ba mayroong libreng konsulta or check-up para sa inyong karamdaman, patuloy po ang aming Medical Services Department sa paghahatid ng free medical and dental outpatient services para po sa inyo. Sa mga gusto makatanggap ng libreng check-up, okay, pumunta lamang po sa aming tanggapan sa San Marcelino, Manila Satellite Office from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. First come, first served pong pinatutupad, kaya mas maganda mga kaibigan kung agahan po natin ang pagpunta. Fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng serbisyo, kaya make sure po dala ninyo ang inyong mga vaccination cards. At mahigpit din pong pinatutupad ang health and safety protocols sa clinic para masiguro naman ang kaligtasan ng lahat. Okay, para naman po sa ating mga players dyan, may reminders po kami para sa inyo. Yung Lucky Pick 3 at yung Swertres Hearing Facebook pages ay hindi po konektado sa aming tanggapan. Take note mga kaibigan, illegal po ang mga yan. At tandaan, sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives lamang po bumili ng tickets para siguradong legit ang game na sinasalihan po ninyo.
And another reminder, yung Global Tech po at ang mga peryahan games, hindi rin po yan konektado sa PCSO. Ipagbigay alam niyo po sa amin or sa kapulisan kung may nagpapalaro po ng peryahan games sa inyong mga lugar. O tumawag lamang po sa hotline number 0998-135-4952. Okay, para sa ilang pa pong paalala mula sa PCSO, narito po, panoorin natin. Protektahan ang sarili sa banta ng COVID-19. Siguruhing sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols sa mga PCSO game outlets. Mag-physical distancing. May mga floor markers sa mga PCSO outlets para masiguro ang tamang distansya sa pagitan ng mga ticket buyers. Sa pagbili ng tickets, ugaliing mag-face mask at tandaan, no face mask, no ticket. Para na rin sa pansariling kaligtasan, gumamit ng sariling ballpen. Para naman sa mga agents and tellers, bukod sa pagsusuot ng face mask, makabubuting gumamit ng money tray. Tiyakin ang regular disinfection sa mga Lotto outlet. Mainam din kung may mga hand sanitizers para sa outlet personnel and ticket buyers. At ugaling maghugas ng kamay pag-uwi ng bahay. Pangalagaan natin ang ating sarili. Sa ating pakikiisa at pagsasama-sama, kaya nating labanan ang COVID-19. Ipinagbibigay alam sa lahat ang pagbabago sa alituntunin sa paghingi ng tulong para sa gamot na pang-chemotherapy, post-kidney or liver transplantation, hemophilia at ibuitin injection sa ilalim ng PCSO Medical Access Program. Lahat ng kahilingan para sa nasabing mga gamot ay kailangan ng kalakip na official price quotation galing sa mga retailers, drugstores, pharmacies, ospital o dialysis centers na accredited ng PCSO. Para sa kumpletong listahan, bisitahin ang PCSO website. I-click ang e-services tab at i-click ang list of medicine providers accepting PCSO guarantee letters nationwide. Para sa karagdagang kaalaman, magpadala ng mensahe sa email address na pcsomain.charity@pcso.gov.ph para sa NCR. Maaari ring makipag-ugnayan sa Charity Assistance Department sa telepono bilang 8366-3329 o kaya sa pinakamalapit na branch office na matatagpuan sa directory ng PCSO website. Okay, it's recap time. Starting off with our 2D Lotto winning numbers. We have 24 and 10 in exact order. At sa 3D Lotto, we have 0, 3, and 1 in exact order. Okay, congratulations po sa ating mga Lotto winners. At ipabalidate niyo po mga winning tickets niyo at baka abutan pa yan ang expiration date dahil may 1 year lamang po kayo para mag-claim ng inyong premyo. Okay, and to know how to claim your prizes, panoorin po natin ito. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO main office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Okay, samahan po kami para sa multimillion jackpot prizes. Mamaya po yan sa ating 9 p.m. draw. At ang ating mga games, we have the 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645 with an estimated jackpot prize of 50 million pesos. Habang sa Grand Lotto 655, napakalag po, 182 million pesos. At bukas naman, sa Lotto 642, jackpot estimate po ay 5.9 million pesos. Super Lotto 649,
with 86 million pesos. As sa Ultra Lotto 658, estimated jackpot prize, 80 million pesos. Okay, para po sa PCS ako pong lingkod, Jasper Espino, nagsasabing Pilipinas, mabuhay ka. Maraming salamat po. Matapos ang matagumpay na state visit sa Indonesia at Singapore, abangan ang unang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika at ang pagharap niya sa pinakamalaking pagpupulong ng mga lider sa mundo. Live from New York, tunghayan ang talumpati ng Pangulo sa harap ng mahigit 100 heads of state at delegado mula sa iba't ibang bansa, upang talakayin ang mga isyong kinakaharap ng bayan sa kasalukuyan. Subaybayan ang mga updates sa Free TV at sa lahat ng online platforms ng PTV. The President's U.S. State Visit and Speech at the 77th United Nations General Assembly. Isa na namang makasaysayang coverage. Hatid ng inyong People's Television. Health Watch, alertong pangkalusugan. Isang update ukol sa COVID-19 health and safety protocols sa bansa. Optional o voluntary na ang pagsusuot ng face mask sa mga open space o non-crowded outdoor area na may sapat na ventilasyon. Ang mga senior citizen, immunocompromised at hindi pa fully vaccinated ay hinihikayat pa rin magsuot ng face mask kapag nasa labas ng bahay. Samantala, ang pagsusuot ng face mask ay required pa rin sa lahat ng indoor setting, pati na ang pampublikong transportasyon at outdoor setting kung saan hindi maaari ang physical distancing. At dahil hindi pa rin nawawala ang COVID-19, maiging kunin natin ang dagdag na proteksyon at magpabakuna sa lalong madaling panahon. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Service for me is a calling. Hindi ako pwedeng tumigil sa misyon namin, sir. To improve the quality of life of farmers, provide more livelihood opportunities. I love what I'm doing, lalo pa. Very close to my heart, very close to my advocacy, which is to serve and to advance and promote the rights of my fellow indigenous people. My profession is my passion. Yung aking interest at ang aking expertise ay magkatugma. At dahil doon, marami po akong nagagawa. Sa aking kapwa-kawani, lahat po tayo ay may kakayanan. Gamitin po natin ito para maiangat ang ating serbisyo. Taus-pusong pasasalamat mula sa inyong PTV. Bayan, nakatutok pa rin po kayo sa PTV special coverage para po sa state funeral kay Queen Elizabeth II. At ngayong gabi oras po dito sa Pilipinas, ihahatid po sa kanyang huling hantungan ang itinuturing na pinakamatagal na reyna ng United Kingdom na si Queen Elizabeth II. Marami po kaming ihahatid na kwento kaugnay sa naging paglilingkod ng yumaong reyna, lalo na sa naging buhay, dedikasyon at debosyon na siyang hinangaan ng buong mundo. May makakasama rin tayo na eksperto kaugnay sa isasagawang state funeral kay Queen Elizabeth II para tulungan tayo sa paghahatid ng exclusive coverage ng libing ng longest ruling monarch ng Britanya. At bayan, simulan po natin sa pagkilala kay Queen Elizabeth II. Mula po sa kanyang pagkakasilang hanggang sa maging isa sa pinaka-maimpluwensyang leader sa buong mundo. May ulat si Naomi Tiburcio.
Sa loob ng 70 taon sa trono, naging bahagi na ng buhay ng United Kingdom at ng buong mundo si Queen Elizabeth II, ang longest-serving monarch ng Britanya. Pero sino nga ba si Queen Elizabeth II at paano siya naging isa sa pinakamaimpluwensyang individual sa kasaysayan? Si Queen Elizabeth ay ipinanganak bilang Elizabeth Alexandra Mary Windsor noong April 21, 1926. Siya ang panganay na anak ni Prince Albert, Duke of York at ni Lady Elizabeth Bowes-Lyon. Noong 1936, nagbitiw sa trono ang kanyang tiyuhin si King Edward VIII. Dahil dito, ang kanyang ama na si Prince Albert ay siyang naging si King George VI. Noong World War II, si Princess Elizabeth ang naging kauna-unahang miyembro ng royal family na naging full-time active member ng armed service nang siya ay sumali sa Auxiliary Territorial Service. At noong 1947, ikinasal si Elizabeth sa dating prinsipe ng Greece at Denmark na si Lieutenant Philip Mountbatten ng Royal Navy at nagkaroon ng 4 na anak na sina Charles, Anne, Andrew at Edward. Sa pagpanaw ng kanyang ama noong 1953, tuluyan ng naging reyna ng United Kingdom si Queen Elizabeth sa edad na 25 taong gulang. Sa kanyang maagang panunungkulan, una niyang naging Prime Minister si Winston Churchill at matapos ang 70 taon, umabot sa 15 Prime Minister ang hinirang ni Queen Elizabeth II. Sa loob ng 7 dekada, pinamunuan niya ang United Kingdom sa kabila ng epekto ng World War II, ang paglipat ng British Empire sa isang Commonwealth at ang pag-alis ng Britanya sa European Union. Binago ni Queen Elizabeth ang imahe ng British monarchy. Ginawa niya itong moderno at malapit sa publiko. Nagsimula ito nang buksan niya ang kanyang coronation sa publiko sa tulong ng live broadcast. Pinangunahan rin niya ang mga royal visit at public events na nooy hindi ginagawa ng mga British monarch. Sa murang edad ay inalay niya ang kanyang buhay sa pagsiservisyo. Bilang reyna, naging maimpluwensya ang kanyang pagtangkilik sa charity. Nitong 2021, pumanaw naman ang kanyang asawang si Prince Philip, ang Duke of Edinburgh, matapos ang kanilang 73 taong pagsasama. Sa kabila ng mga pagsubok, napanatili ni Queen Elizabeth ang kanyang katatagan at dedikasyon, bagay na umukit sa kanyang pangalan sa kasaysayan ng mundo. I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and to the service of our great imperial family to which we all belong. Naomi Tiburcio, para sa Bayan. Sa 7 dekada ng panunungkulan, maraming hamon at kontrobersya ang pinagdaanan ni Queen Elizabeth II. Mula sa pagkipag-ayos sa Germany matapos ang World War II hanggang sa pagpapaluwag sa mga alituntunin ng pagpapakasal ng royal family. Marami ring hamon na harapin ng bagong hari ng United Kingdom na si King Charles III. May ulat si Cecil Villarosa. Longest reigning monarch, ito ang titulong iniwanan ni Queen Elizabeth II bago siya bawian ng buhay sa edad na 96. Sa 7 dekada niyang panunungkulan bilang reyna ng Britanya, mabibigat na hamon din ang kanyang pinasan. Taong 1965 nang makilala si Queen Elizabeth bilang kauna-unahang head of state na nakipag-ayos sa bansang Germany matapos ang Second World War. Sa kabila ng mga pagpuna, itinuloy pa rin ng reyna ang kanyang state visit sa Germany dahil naman sa bigong kasal ng kanyang mga anak. Napilitan din ang reyna na paluwagin ang batas sa pagpapakasal ng royal family kung saan pinayagan muling ikasal sa iba ang mga nagdaan na sa divorce. Taong 2012 nang maganap ang makasaysayang pagbisita ni Queen Elizabeth sa Northern Ireland para maisaayos ang gusot matapos ang tensyon sa pagitan ng Britanya at Ireland noong 1968 hanggang 1998 na kumitil sa buhay ng 3,500 katao. 2021 nang mamatay ang kanyang kabiyak na si Prince Philip.
At Pebrero ngayong taon, hindi rin nakaligtas na tamaan ng sakit na COVID-19 ang reyna, pero mild lamang ang sintomas sa kanya. Sa pagkamatay ni Queen Elizabeth II, otomatiko namang sumunod sa kanyang trono si King Charles III, ang kanyang panganay na anak. Sa edad na 73 years old, si King Charles na ang pinakamatandang nagmana ng trono. Pero kaakibat ng pagtanggap ng trono, mamanahin din niya ang problemang naiwan ng reyna, gaya na lamang ng mabilis na pagtaas ng inflation, problema sa pagkain at enerhiya. Kilala din si King Charles sa pagiging hayag sa pagsasalita ukol sa mga kontrobersiya ng arkitektura, pagsasaka, kalusugan at isyu ng kapaligiran na naiugnay sa mga politikal na debate. Taliwas sa kanyang ina na maingat sa paghahayag ng kanyang personal na saloobin. Kaya naman isa sa mga inaabangan kung paano magagampanan ni King Charles ang constitutional monarchy na para magtagumpay ay kinakailangang maging neutral o pantay ang hari. Cecil Villarosa para sa Bayan. Katulad po ng ibang mga pamilya sa buong mundo, dumaan din sa pagsubok ang royal family. Katulad na lang ng tinawag ni Queen Elizabeth II ang taong 1992 na Annus Horribilis o Horrible Year. Bagay na matapang na hinarap ng yumaong reyna. May ulat si Jillian Geronimo. Tumatak sa buong mundo ang masaya, makulay at makapangyarihang royal family. Pero katulad ng mga ordinaryong tao at pamilya, sila man ay may mga naging hamon sa buhay na pinagpiestahan ng mga tao maging ng media. Sa kanyang Ruby Jubilee o ika-40 taon sa trono, matatandaang sinabi ni Queen Elizabeth II ang katagang Annus Horribilis o Horrible Year. Tinukoy niya dito ang taong 1992 kung saan dumating ang mga problema sa royal family na sa mata ng iba'y isang iskandalo. Sa taong ito, inanunsyo ng kanyang anak na si Prince Andrew ang intensyon niyang hiwalayan ang kanyang asawa noon na si Sarah Ferguson. Matapos ito, kumalat ang larawan ng Duchess at ng kanyang hinihinalang bagong kasintahan. Hiniwalayan rin ni Princess Anne ang kanyang asawa na si Mark Phillips dahil nagkaroon ito ng anak sa labas. Si Princess Anne ang kaisa-isang babaeng anak ni Queen Elizabeth. Sumunod naman na naging usapan ang relasyon ni na Prince Charles at Princess Diana dahil sa extramarital affairs. Nang maisapubliko ito, wala nang nagawa ang reyna kundi paghiwalay na lang silang dalawa. Inanunsyo naman ni Princess Diana ang kanilang divorce noong 1996. Kalaunan ay nagpakasal si Prince Charles, ngayon hari ng Inglaterra kay Camilla Bowles ang Queen Consort. Para sa isang pinunong tanyag at namuno sa mga political crisis, gera at iba pang civil unrest, ay matatag na hinarap ni Queen Elizabeth II ang pinakamalaking banta na nangyari sa sarili niyang pamilya. Isang katotohanan sa buhay ng tao na kahit tanyag, makapangyarihan ka man o mayaman ay may mga pangyayaring hindi mo kontrolado katulad ng kamatayan, katulad ng pagpanaw ni Queen Elizabeth II. Jillian Geronimo para sa Bayan. May bagong monarch ang United Kingdom sa katauhan ni King Charles III, dating kilalang Prince of Wales. Pangungunahan po niya ang pagdadala sa magandang kinabukasan sa Britanya. Sino naman ang susunod sa royal line of succession? Alamin po natin sa ulat ni Kenneth Pasyente. Kasunod ng pagpanaw ng longest monarch na si Queen Elizabeth II, nabago ang royal line of succession sa kung sino ang nakatakdang susunod na mamumuno sa British monarchy. At sa pagkawala ng reyna, ay iniatang ang kanyang responsibilidad sa kanyang panganay na anak na si King Charles III at ang kanyang asawang si Camilla na dating Duchess of Cornwall, ang ngayoy Queen Consort. Agad na iprinoklama bilang hari ng England si Charles sa pamamagitan ng isang accession ceremony. Pero hindi pa tiyak ang petsa kung kailan gagawin ang koronasyon ng bagong monarch. At dahil sa pagkakatalaga ni King Charles III, nangangahulugang first in line na sa British throne ang panganay niyang anak na si William, na ngayoy Prince of Wales. Second in line naman sa British throne si Prince George, ang panganay na anak ni William at Princess of Wales na si Kate. Pangatlo at pang-apat naman sa royal line of succession ang mga kapatid ni Prince George na sina Princess Charlotte at Prince Louis, habang ang kapatid naman ni Prince William na si Prince Harry ang fifth in line. Ibig sabihin, ang mga anak ng Duke and Duchess of Sussex, Harry at Meghan na sina Archie at Lilibeth ang pang-anim at pang-pito sa hanay ng mga tagapagmana sa British throne.
Kabilang din sa royal succession ang iba pang anak ni Queen Elizabeth. Pang-8 si Duke of York Prince Andrew na sinundan ng mga anak at apo nito. Pang-13 si Prince Edward, Earl of Wessex, at pang-14 at 15 ang kanyang mga anak. Habang si Prince Royal Anne, nakaisa-isang anak na babae ng reyna, ang pang-16 sa succession na susundan ng pamilya nito. Ang succession para sa British throne ay regulated ng parliamentary statute na nakabase sa constitutional development ng 17th century na pinagtibay ng Bill of Rights noong 1689 at Act of Settlement taong 1701. Milya-milya man ang layo ay nakikiisa ang mga Pilipino sa pagdadalamhati ng pamilya ni yumaong Queen Elizabeth II. Malapit rin kasi sa puso ng naging longest ruling monarch ang mga Pinoy. Alamin natin kung bakit sa ulat ni Mela Lesmoras. Sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II, marami ang nagluksa sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang na ang mga Pilipino. Sa mga nagdaang panahon kasi ay ipinaramdam nito ang kanyang malasakit at pagpupugay sa ating lahi. Kaya naman, nasuklian ito ng umaapaw na paghahanga at pagmamahal. Nito lang July 12, 2022, ang Pilipinang nurse na si May Parsons ang tumanggap sa prestihiyosong George Cross Award na iginawad ng Reyna para sa UK National Health Service kung saan siya nagtatrabaho. Dito'y malapitang nakaharap at nakausap ni May ang longest reigning monarch, kaya naman lubos ang kanyang pagkamangha at pasasalamat. Kabilang din sa iba pang manggagawang Pilipino na kinilala ng Reyna sina Charito Romano, Minnie Clapax at Joy Ongkachoy na pawang mga nurse din. Gayon din naman si Roland Quitevis na isang driver. Ang ilan sa kanila, nakadaupang palad din mismo ang royal family. Habang ang iba pa, masaya na sa natamong parangal anumang paraan ang naging paggawad nito. Bukod naman dito, alam nyo bang nagkaroon din ng Filipina nanny sa pamilya ni Queen Elizabeth II? At ito ay si Lily Picho na nag-alaga noon kina Prince William at Prince Harry. Ayon sa historia ni si Professor Xiao Chua, tumatak na sa maraming Pilipino ang British royal family dahil na rin sa kanilang kabutihang loob. Yun yung makikita natin na kinikilala ng monarkiya, ng pamahalaang Briton, no? Yung mga Pilipino na nasa Britain at tinatanggap sila doon. Kaya naman sa ngayon, walang duda na lubos na ikinalulungkot ng ating mga kababayan ang pagpanaw ng Reyna at maging si Chua mismo ay tagahanga rin ito. Sumulat ako dyan kay Queen Elizabeth II, no? At maraming Pilipino na royal fans na sumusulat. At alam mo, sumasagot talaga yung office niya. No, talagang nagpapadala ng card, no, may mga binibigay. So kung pinapansin niya ng office niya yung mga Pilipino, no. Mela Lesmoras para sa Bayan. At Bayan, kaugnay pa rin po ng state funeral para po kay Queen Elizabeth II. Makakausap po natin ngayon si Dr. Froilan Calilong mula po sa University of Santo Tomas. Sir, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po sa ating mga tagapanood at sa lahat po ng tumatangkilik sa ating programa sa hapong ito. Okay, Dr. Calilong, para po sa kaalaman po nating lahat, ano po ba yung mga kaganapan o aasahan po sa isasagawa pong state funeral para po sa isang reyna, sir? Well, I would say na they really try to follow the usual protocol. Ano? Meron kasi talagang protocol para sa isang state funeral. Although I think may konting deviation dito, no? Dahil originally ginagawa ito sa St. George Chapel, ano? Pero ngayon is Westminster Abbey. No? So there's a bit of a difference, ano, na nakikita natin as compared before. But all the rest, I think yung morning, yung 10-day morning, yung pagbibigay ng minutes of silence, I think that really follows the culture and the traditional pattern ever since. Ganun talaga po yung proseso. Okay. Para po sa kaalaman po ng ating mga manonood, yung inyo pong napapanood po sa may bandang kaliwang screen, yan po ang live feed na mga kaganapan po sa London, kaugnay nga po ng isasagawang state funeral para po kay Queen Elizabeth II. So doon po ay 10:35 po almost ng umaga at 5:35 po dito po Manila time
So hapon po ngayon dito sa Pilipinas, pero doon po sa London ay umaga pa lamang po doon, 10:35 a.m. Alright, Dr. Kalilong, gaano ba katagal po ito usually? Ito pong state funeral na ito para po sa isang reyna. At ano po ang pagkakaiba po nito sa state funeral na ginagawa rin po dito sa Pilipinas? May malaking pagkakaiba po, no? Dahil unang-una, napakarami po ng mga dignitaries talaga, no? From all around the world. Will pay their last homage or last respects sa ating reyna. And then makikita natin, no, even the Philippines, even with the absence of our head of state, because he is currently in the United States right now, pinadala niya yung kanyang kapatid, si Irene Marcos Araneta, to be there, as his representative dito sa state funeral. So all of the heads of state of the world are actually in here. At matagal na kumaga seremonya dahil nga may mga rituals talaga bago siya dalhin sa kanyang huling hantungan. But it will depend on the tinatawag nating operation that has been laid out long before her death. Meron tayong tinatawag na Operation London Bridge. Okay, kung maalala natin, na talagang doon nakaangkla kung ano ba talaga yung mga gagawin na hakbang, seremonya at rituals patungkol sa paghahatid sa kanyang huling hantungan. Gaano ito katatagal, Professor, itong seremonya sa paghahatid sa huling hantungan kay Queen Elizabeth II? In usual cases, maaaring umabot siguro mga 2 to 3 hours ang usual na ceremony. But medyo matagal na kasi yung pinakahuling state funeral na nangyari. So there might be some changes, especially now that a lot of people actually, kung nakita natin yung outpouring talaga ng love, ng devotion doon sa reyna, talagang some people in Great Britain even had to wait for like 25 hours just to be able to see and pay their last respects to the Queen. So it may be longer than that. Tama ka, Professor, yung unang major state funeral nga iyan mula nang mamatay si dating Prime Minister Winston Churchill noong 1965. Gaano kahalaga itong anong simbolismo nito, Professor, sa Britanya? Kasi sinasabi multi-generational yung effect ni Queen Elizabeth II. Marami siyang henerasyon na nadaanan at sinasabing na yung overflowing ng love and respect sa kanya, hindi lamang bilang babae, kundi bilang reyna. Actually, kung makikita natin, 70 years is a very, very long time for a monarch. She actually is the longest monarch, actually, pangalawa doon sa kanyang great-great-grandmother, si Queen Victoria, kung maalala natin. Pero ang mahalaga natin siguro makita dito is yung kanyang naging papel, kung paano niya talaga in-steer yung Great Britain, the UK, as well as the Commonwealth, through all those tumultuous and turbulent times sa Britanya. Alam naman natin na si Queen Elizabeth talaga, after nung World War II, makikita natin hanggang sa Cold War era, post-Cold War era, hanggang sa panahon ngayon ng modernisasyon, globalization and everything, nakita natin kung paano niya talaga hinulma yung Britanya at nakita ng buong mundo how she was able to maintain yung grace and yung poise niya despite of the so many challenges that came across Great Britain. And I think this is very, very good. And I think this is why many people respect her so much, because she became the symbol of not only of unity but of strength. Kaya nga, if there's one word we could define her, yung nga binabanggit natin, is the steadfast. She became the bedrock of strength and stability na medyo challenged ngayon sa mga susunod na panahon dahil nga pinalitan na nga siya ng kanyang anak na si King Charles III. May mga hamon, may mga hamon na kakaharapin. But I hope that he will be able to withstand it in the same manner that Queen Elizabeth was able to hold her ground during her time. May mga malalaking pangalan, mga head of state na darating sa libing, Professor. Paano ba yun? By invitation ba yun? Or kusa na lang bang pupunta
doon sa libing, yung mga head of state po? Actually, if I'm not mistaken, this is by strict invitation to, no? Because there are some countries, as we know it, na hindi talaga imbitado, okay? Or hindi talaga po pwedeng dumalo. I think Russia was not given an invitation. North Korea was not given one, and if I'm not mistaken, Syria also was not allowed to take part in the occasion. So it's really per strict invitation yung pagdalo dito sa isang napakahalagang pagtitipon nito, no? Kasi nga, you have to understand, lahat ng mga world leaders nandito, no? So there is a very, very big amount of security factor, no, na nakapaloob dito sa okasyon na to. Sa pag-aaral mo, Professor, kay Queen Elizabeth II, paano ba yung kanyang naging pamumuno? Sinasabi nga niya, yung horrible year ay 1992, hindi pa dahil sa civil unrest, hindi pa dahil sa gera, dahil nakaraos siya dito sa mga panahong ito. So paano yung naging kanyang pamumuno sa Britanya at paano siyang napalapit sa puso, hindi lamang doon, kundi sa buong mundo? Siguro it's because of her unrelenting service, ano. Yun naman talaga ang naging anchorage niya, no. Yung definition natin ng monarchical duty na ginampanan niya ng maayos, hindi lamang doon sa pagtupad ng pagiging isang reyna, kundi doon sa talagang alis niya, no, doon sa kanyang posisyon, sa kanyang pwesto at pakikihalubilo sa mga tao. You remember that in the 70 years that she became the queen, I think she traveled close to around 250 countries, ano? So pinakita niya rito na pinagsabay niya yung pagiging nanay sa apat niyang mga anak, at the same time she proved to be a monarch for everyone. And this is not an easy thing to do, considering na nung panahon na yun, kakagaling natin sa gera, World War II, then nagkaroon tayo ng Cold War era, there were tensions between USSR and the USA, and then leading to this modern era, this computer age, the era of information age. It's not a very, very easy thing to do, but she was able to wield Great Britain through all of these challenges, and not only that, I think she passed it with flying colors. Okay. Professor Kalilong, kanina nabanggit mo yung mga pupunta doon sa state funeral. At ang ating pong Pilipinas, mayroon po tayong representante dyan, ang kapatid po ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na si Ms. Irene Marcos Araneta. At paano, in connection to that, Professor, paano po ba natin iko-connecta ito pong UK sa Pilipinas? Ano po ba ang koneksyon ng ating bansa sa kanila? Pakipaliwanag po ito, Professor. Well, hindi lang naman po sa Pilipinas talaga may koneksyon ang Britanya, no? Ang monarkiya actually, no? Kung titignan natin, even way back, meron na tayong na-establish talaga na relationship. Okay? This is actually consular diplomatic relationship or ties that we have closely established with Great Britain. Napakatagal ng panahon na yan. At makikita natin dito na many of us actually are fascinated with the idea of the monarchical setup, with monarchy. Because we get to be fascinated with the idea that in this modern age and time, meron pa rin tayong mga hari, meron pa rin mga reyna, may mga palasyo. So I think this is something na... Yun nga, Professor, kasi bata pa lang tayo, meron tayong royal fantasies. Mga royal watchers na rin tayo. Tsaka hindi, bata pa